na Panginoong Jesus. Amen. Tayo po muna pumalakpak po ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauuko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. At dobling paggalang po. Amen. Sa ating pong minamahal at kagalang-galang ng mga magulang sa ating dakilang pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At lagi po nating inaalala po mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda at ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos, maging sa mga beloved children, magandang umaga po sa mga buong beloved Almeda family, sa ating mga beloved elders na ating pong kapiling, sa mga beloved pastoral worker. Amen. Sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier. Amen. At ating pong beloved sister Ate Vines niya. At sa ating pong mga minamahal mga bisita, praise the Lord. Ating pong mga minamahal mga beloved viewers sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel. Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At ngayon po ay araw po ng linggo. Amen. Ating pong Sunday General Worship, tayo pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat tayo po, mga minamahal, ay magdiriwang, amen, ng Christmas Thanksgiving, pasasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Nasa buong taon ng 2024, mga minamahal, amen, tayo pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos, tayo patuloy na pinangahawakan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Maraming problema, mga suliranin, mga pagsubok dumating sa ating mga buhay, subalit patuloy tayong pinangahawakan, pinag-iingatan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kahit ang ating tanging maigaganti sa kabutihan ng ating dakilang Diyos, amen, ang siya'y patuloy na pasalamatan. Aklat po ng mga awit, Kabanatay 95, talatay 1 hanggang 3, ito po ang nakasulat, o magsiparito kayo, kayo magsiawit sa Panginoon. Tayo magkaingay na may kagalakan sa malaking bato na ating kaligtasan. Tayo magsiharap sa kanyang harapan na may pagpapasalamat. Tayo magkaingay na may kagalakan sa kanya na may mga pag-aawitan sapagkat ang Panginoon ay dakilang Diyos na dakilang hari sa lahat ng mga Diyos. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Nais ng ating dakilang Diyos na atin po siyang pasalamatan. Amen. Sa pamagitan ng mapapuring awitin, atin pong may papaabot ang ating taus-pusong pasasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ang pagpupuri sa ating dakilang Diyos, ito po ay nakalulugod sa Kanya. Amen. Sa langit po, mga minamahal, ang mga anak ng Diyos, walang tigil sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Segundo, kahit isang segundo, hindi tumitigil, diretso, mga minamahal, ang pagpupuri sa langit. Kahit dito pa lang sa lupa, tayo po ay tinuturuan, amen, na magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Nais ng ating dakilang Diyos, amen, yung magkaingay na may kagalakan. Ibig sabihin, mga minamahal, ating ipapalakpak ang ating mga kamay, amen, gagamitin po natin ang ating mga bibig sa pagbigkas ng mga papuring awitin, pag-awit, pagbigkas ng malakas ng hallelujah, praise the Lord, ang ating mga paa, iindak, ipadyak, italon po natin, mga minamahal, yan po ang nais ng ating dakilang Diyos. Amen. Yung talagang masigla, may kagalakan sa pagpupuri sa Kanya. Ang pagpupuri sa ating dakilang Diyos, ito po ay may kapangyarihan, mga minamahal. Amen. Kaya't napakalaga po, mga minamahal, amen, na tayo po ay maaga. Amen. Sa pagdalo, sa gawain ng ating dakilang Diyos. Upang makasama pa po tayo, mga minamahal, sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ano mang ating mga problema, amen, suliranin, mga karamdaman, mga daladala, mga minamahal, yung mga nagpapabigat sa mga tunay na anak ng Diyos, mga minamahal. Kapag ating pinuri ang ating dakilang Diyos, lahat ng mga yan, mga minamahal, amen, aalisin po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Tulad ng puno, mga minamahal, nakikita po natin ang mga puno, amen, kapag ito po ay nagpupuri, sumasayaw, nauhulog yung mga tuyong dahon, mga tuyong sanga, mga minamahal, amen. Yung ating mga problema, yung ating mga pagsubok na dinadala, mga minamahal, nararanasan, matutulad po doon sa mga dahon at mga tuyong sanga na nahuhulog. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At bago po tayo magpuri sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, ang lahat po ay inihiling na tumayo.
tayo po ay tumayo, ating itaas ang ating mga kamay, sama-sama po tayong manalangin mga minamahal, sama-sama po tayong dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda. Maraming pong salamat malapay noon sa pag-iingat po sa bawat sa amin. Kami po'y maluwalhating nakarating sa dakong ito. Marami pong salamat sa dakilang pagkakataon, pribileyo o malapay noon, sa kalayaan na kami patuloy makapagpuri, makapagpasalamat, sambahin ka sa Espiritu at katotohanan. At kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, malapit noon, nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang, saan man kami nasumpungan, sa mga oras na di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kabagan mo po kami patawarin, hugas sa linisin ng iyong banal na dugo bago sa krus ng Kalbaryo. Langis po malapit noon, bawat yugto ng iyong banal na gawain, mula po sa mga congregational singing, joyful solemn, sa mga beloved song leaders, sa mga beloved assist, malapino, samahan mo po, maging sa aming mga minamahal na mga kapatid, hallelujah, na magpapasalamat, magtetestify, malapino, magpapatutuo ng kadakilaan, kapangyarihan, kabutihan sa kanilang buhay. Samahan mo po sila malapinoon, i-guide mo po malapinoon ang makukuha ng mga magpapatutuo, maging sa mga mag-a-assist sa magpapatutuo malapinoon, sa mga special na awitin, na iaali po mga malapinoon na pinagpalang mga awit mula po sa kupunan ng Beloved Children's Choir, Beloved Adores Choir, Beloved Youth and Singles Choir, Beloved Jesus Finest Generation Choir. Malapinoon, bawat papuring awitin, bawat liriko, malapinoon. Kumilos ka sa aming kalagitnaan. Iyong ibuhos yung matamis at banal na presensya, malapinoon. Kailangan ka namin, o malapinoon. Hallelujah. Purpusin mo kami lahat ng Santong Espiritu sa aming pong pagbibigay, na aming kasapong bahagi at handog, malapinoon. Kahabagan mo po, lalong-lalo na malapinoon, ang mga nag-aalinlangan, hipuin mo pang alam puso, malapinoon, hallelujah. Bigyan mo po sila ng pagkakataon makasunod sa iyong banal na kalooban, sa pagbibigay ng may katapatan na kalagay sa pong bahagi at handog. Bigyan mo po ng pagkakakitaan o malapin negosyo, trabaho, ang nais magbigay, subalit walang maibigay. Pagpalain mo po malapinoon matatapat mong mga anak, na patuloy mo po silang ingatan sa punong kalamahal sa buhay. Kalakasan, kalusugan, mahabang buhay, ipagkaloob mo po sa kanilang trabaho, negosyo, pagpalain mo po malapinoon, na patuloy mo silang pangawakan hanggang sa muling pagbabalik. At higit sa lahat, o malapinoon, buksan mo po ang pangunawa, kaisipan na matagapakinig, hallelujah, sa ebanghelyo ng kaligtasan, o malapinoon. Tumimo sa aming mga puso't isipan yung banal na salita aming maipamuhay. Ikaw po maglagay ng mga salita, mensahe, o malapinoon. Pagpalain mo po ang aming pinagpalang mga aral sa araw na ito, malapinoon. Gamitin mo po siya, malapinoon, maging daluyan na masaganang pagpapala, malapinoon. Lakipan mo po ito ng kapangyarihan. At sa aming pong mga minamahal mga kapatid, malapinoon, na maglalakbay patungo po sa iyong banal na gawa, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labat man ang bansa. Pagpalain mo po sila malapinoon, na patuloy mo po silang ingatan, paratingin po mo ng maluwalhati sa iyong banal na gawain. I-provide mo po kanilang pamasahe, kanilang sasakyan, o malapinoon. Alisin mo po malapinoon, hallelujah, ang mga hadlang sa kanilang pagdalo sa iyong banal na gawain, malapinoon, na makawalang gana sa pagpupuri, o malapinoon. At sa panggalatang dalangin na aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. At narito po mga minamahal, ating pong beloved elder, beloved brother John Aquino, para po sa ating pong mga joyful songs. Praise the Lord. Hey, praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved Alvin. Sa mga sa may mahal tayo muling puri sa ating mga pasimang mawit po tayo sa maluwanay na uwitin sa ating mga pinspiration ng Cube G. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at saan pa daloy pagpapalain ang mga buhay namin.
ang mga buhay namin. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin, Lord, hallelujah. Pag-ibig na sa'y di nagmamali, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang karapat ng buong Diyos dakil sa lahat. Lord, hallelujah. As we gather, may your spirit work within us. As we gather, may we glorify your name, knowing well that my heart begin to worship will be blessed because we came. Yes, Lord, hallelujah. Will be blessed because we came. That steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. Lord, hallelujah. They're on you every morning. You every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. Steadfast love of the Lord never ceases. His mercies they will come to an end. They're with you every morning, with you every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. Sa aking dahilan, o lakasin mong tunay, puso'y may payapaan pag ikaw ang laging akbay. O Jesus, dinadalangin ko, Lord, hallelujah, sa iyo'y hilapin mo ang aking buhay, O Kristo. Hilaan sa pinalaguwain mo, buhay ko ang nagwakas.
ako'y iyong hinawag. Lord, agad hallelujah. Iiwanan ito sa hirap. Uuwi sa bayang maralan. Oh, Jesus, dinadalangin ko. Lord, agad hallelujah. Sa iyo'y lapit mo ang aking buhay, O Kristo. Hilaan sa banal na gawain mo sa aking kahinaan. Lord, hallelujah, puri ka, hallelujah. Oh, palagasin mo turay, puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging kakbay. Lugad haliw. Oh, Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y lapit mo ang aking buhay, O Kristo. Hilaan sa banal na gawain mo. Okay, ganda ng umagang kisaya ng buhay ko at isigla. At ako'y maghahanda at aawit ng papuri sa Kanya sa mga buwan nagawa ng Panginoon. Ay ganda ng si Kristo na ang iyong kasama. Tulad din ng isang umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing dito sa kadiliman, punong-puno ng hirap at pagdurusa. Sa mga sa Kanya lamang natama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo na kasama. Siyang tanging daan ng katotohanan, sa piling di may wala ng buhay. Ang mundo ko punong-puno ng hula. Ulap pa rin dilim, gabi may dumating, may umaga pa rin natin. Nagdaan si Kristo kapiling, siyang tanging daan ng katotohanan, sa piling niya may wala hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng hula. Ulap pa rin pagdilim at gabi may dumating, may umaga pa rin natin. Nagdaan si Kristo, amen, hallelujah. Kapiling, kay ganda ng umaga, hallelujah, preserve, hallelujah. Kay ganda ng umaga, kisaya ng buhay ko at kisigla. At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw ng gawa ng Panginoon. Kay ganda ng umaga kung si Kristo na ang iyong kasama. Lutag at halil, preserve halil. Tulad ng isang umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Galing din sa kadiliman, lumpuno ng hirap at pagdurusa. Sapagkat sa Kanya lamang natama ang pamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo na iyong kasama. Siyang tanging daan ng katotohanan, sa piling niya may wala ang buhay. Ang mundo ko punong-puno ng hula. Ulap pa rin dilim at gabi may
May mga marinarating handa si Kristo napiling siyang tanging daan ng katotohanan. Sa piling kay may wala ng buhay, ang buhay punong-puna ng gulay. Glutagan na puri ka, hallelujah. Ulap man ay maglimat, gabi may dumating, may mga marinarating nagda si Kristo napiling nang ako ay malayo pa sa'yo. Lutagan ko rin, hallelujah. At di alam kung saan ako kasi pa ay litong-lito. O Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, di diyan ang nilalakaran. Hirap at dugot ay laging basa, tila ba wala ng katapusan. Na si Kristo'y aking nabuan. Lahat ng hirap parang buhay ko'y dahil binago niyang bundan. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Na si Kristo'y aking natagpuan. Amen, hallelujah. Lahat ng hirapan, buhay ko'y dahil binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon tiyak ko ako'y ligtas. Amen, hallelujah. Ang buhay ko si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamana. Na si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirapan, buhay ko'y dahil binago niya tunay. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan. Amen, hallelujah. Lahat ng hirapan, buhay ko'y dahil binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Na si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirapan, buhay ko'y dahil binago niya tunay. O Kristo, salamat. O Kristo, salamat. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. O napakaligaya at kahanga-hanga sa himagmasin, ang nagkakaisa't laging sama-sama na magkagabuti. Kahit may problema, minsa'y wala ng pera, diwan laging masaya. Ganyan ang buhay kung na kay Jesus, laging may galak sa vida. Amen, hallelujah.
napakaligaya at kahanga-hanga dahil nagbabadya. Di nag-iingitan, iwasan ng tampuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap humawi sa Diyos nating Ama sa langit. Dinibon niya tayong magkakapatid upang magkasama-sama. Hey! Hallelujah! O napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pagmasid, ang nagkakaisa't laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, minsa'y wala ng pera, hindi ba't laging masaya? Ganyan nga ang buhay kung naka Jesus, laging may galak sa tuwina, okay ligaya. At sa araw ng ito tayo'y magkasama, nagpupuri, kay ligaya. At sa araw ng ito tayo'y sama-sama, nagpupuri, kay ligaya. At sa araw ng ito tayo'y magkasama, at kay ligahin natin at si Kristo, kay ligahin natin at si Kristo, at kay ligahin natin at si Kristo, ay kasama. Good God, hallelujah, puri ka, hallelujah. At kay ligaya, kahit na may pagsubok na ayo'y may pag-asa. Kay Jesus, at kay ligaya, kahit na may pagsubok tayo'y may pag-asa. Kay Jesus, kay ligaya, kahit na may pagsubok tayo'y may pag-asa. Kay ligayin natin at si Kristo, kay ligayin natin at si Kristo, kay ligayin natin at Kristo ay kasama. Ligaya, at sa araw ng ito tayo'y sama-sama, nagpupuri, hallelujah, kay ligaya, glory God, hallelujah. At sa araw ng ito tayo'y sama-sama, nagpupuri, kay ligaya. At sa araw ng ito tayo'y magkasama, kay ligahin natin si Kristo, kay ligahin natin at si Kristo, kay ligahin natin at si Kristo ay kasama. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulo, walang humaalala, walang gumagabay, hirap at sulirahin ang aking taglay. Sinikap kong lutasin mo, bigong tunay, iyong kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, pinuspos ng pag-asa, hirap at sulirahin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay, at ng lumbay iyong binawi. Kaya't ang awit kong ito'y halay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Sa salamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Puso ko'y sumaya, lungkot ay naglaho. Binigyan mong katiyakan itong aking buhay.
hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng gabay. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lumbay, Sir, hallelujah, iyong binawi, hallelujah, hallelujah. Kaya't ang awit kong ito'y halay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lupa iyong binawi. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat ibig mo, o aking Jesus. Magmula nang makilala ka, ang buhay ko handong siya. Magmula nang tanggapin kita, ang buhay ko handong sigla. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang isang katulad ko. Pinako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang isang katulad ko. Pinako mo mga kasalanan ko, at ako'y iyong binago. Bilang hindi Panginoon, maglilingkod ako sa'yo. Israel, hallelujah. Gamitin mong patutuon sa dakila pag-ibig mo, O Kristo. Tunay na dakila ka, binigyan pansin ang isang katulad ko. Pinako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang isang katulad ko. Pinako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos iyong binago. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapaglikha ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa atin upang magkasama ang Diyos kailanman. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapaglikha ng ating buhay.
Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan dahil upang makasama ang Diyos kailan pa man. Diyos, purihin ka, Diyos na dakila, kamangha-mangha ang iyong mga gawa. Is Lord, hallelujah, hallelujah. Kamililing ka at dahil tinubos sa pamamagitan ng anak kung si Jesus. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa akin upang magkasama ang Diyos kailan pa man. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa akin upang makasama ang Diyos kailan pa man. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo na iyong kasama. Pag-iingat niya'y maya't may ipamamana sa iyo. Amen, hallelujah, hallelujah. Pangit sa pagsubok ay hindi kanya papabayaan. Pagkat siya ang nangako, hindi kanya iwanan. Manampalataya sa nag-iisang Diyos na himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa iyo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya na papawin sa iyo. Ngayon ang kaguluhan ay laganap na sa ating paligid. Hallelujah. Pangamba'y tumatalo sa puso, lito siyang hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may mangyayari. Ito ay pandalang ng kanya pagbabalik sa mundo. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa iyo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanyan papawin sa iyo. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay ko. Ito ang kailangan mo'y kalakasan ko. Ikaw ang nais ko, ikaw lamang ang pupurihin ang pangalan mo. Dadakilahin wala sa iyong maihahabing. Hawit ko iyong dinggin. Langit ang aking nadarama. Is Lord, sa di kapiling ang puso kong ito'y sumisilang. Habang sa'yo'y sumasap, langit ang aking nadarama. Sa di kapiling ang puso kong ito'y sumisilang. Habang sa'yo'y sumasamba. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay ko. Ito ang kakalakan mo'y kalakasan ko. Ikaw ang nais ko, ikaw lamang ang pupurihin ang pangalan mo. Dadakilahin wala na sa iyong maihahambing. Hawit ko iyong dinggin. Lahit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso ko ito sumisilang.
Habang sa'yo'y sumasang langit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso ko ito'y sumisinlang. Habang sa'yo'y sumasamba, ang kailangan ko, ang pag-ibig mo. O Diyos sa buhay ko, ito ang kagulahan, kalakasan ko. Ikaw ang nais ko, ikaw lang ang pupuri, ang pangalan mo. Narakilawin, wala na sa'yo may hahawin. Hawit ko iyong dinggin. Lahit ang aking nadarama. Sa tuwing napin ang puso ko ito'y sumisinlang. Habang sa'yo'y sumasam, lahit ang aking nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso ko ito'y sumisinlang. Kapag sa'yo'y sumasam, tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, aawitan ka ng may duwang. Dakilaan mo, tunay at wakas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay doon magtitiwala. Ay kanyang nilala upang purihin siya. Tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya. Good God, hallelujah, hallelujah. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, paawitan ka ng may tuwang. Dakilaan mo, tunay at wagas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay do'y magtitiwala. Kay kanyang kilala upang purihin siya. Kung aking pagmasdan ang kalawakan, hindi ko ito maunawaan. Ang iyong dahilan kung bakit ako pinili mo't hinalagaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sukahin ang pag-ibig mo, Jesus, iyong binigay sa'kin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin na katulad mo. Oh, salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Ben, hallelujah, hallelujah. Kung may pagsubok man o kagipitan, ako ay may lalapitan. Ikaw isa sa aming sandigan, hindi mo kami pabayaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sukahin ang pag-ibig mo, Jesus, iyong binigay sa'kin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin na katulad mo. Oh, salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. At di magsasaya sa piling mo. Buhay ko na ang purihin ka, buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin
kundi ang pasalamatan ka. Buhay ko na ang purihin ka, buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisip, kundi ang pasalamatan ka. Buhay ko na ang purihin ka, buhay ko na sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisip, kundi ang pasalamatan ka. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Oh, salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasiyang sa piling mo. Okay, sarap talaga ang pagbuhay sa iyong Panginoon. Di na kayang bigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso't ko'y puno ng sigla. Sa iyo ako iyahahin, mapurit ang sama. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Ibig mo, ikaw lang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang pamantay sa mga ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. You left the key under my roof, He planted my feet. I know that you're sorry, and it's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, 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 lifted me up, up, up. He lifted me up, hallelujah, under my roof. He planted my feet. 하는 낙사회, and it's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, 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 lifted me up, up, up. Happy, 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 hallelujah, preach the Lord. Happy, hallelujah, praise God, I'm a Christian. The living is around. I want you to know how happy and I. Well, I'm so happy, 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 happy. Happy and hello. Oh, happy, happy, happy. Hallelujah. Happy and hello. Praise God, I'm a Christian. The living is around. I want you to know how happy and I. Well, I'm so happy, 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 happy. Happy and I know. Oh, happy, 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 man, hallelujah. Happy and I know. Praise God, I'm a Christian. The living is your word. I want you to know how happy and I. Well, I'm so happy, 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 happy. Happy and I know I'm blessed and adored that I, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and adored that I am, 'cause He promised me to give us your life. I'm blessed 'cause He walks with me and me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. I'm blessed and adored, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and adored that I am. His promise me to give on your life. I'm blessed 'cause He walks with me and leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sister? You're blessed, I'm blessed,
and the know that I am. Cause Jesus take control of my life. I'm good, and the know that I am. His promise me to give a new life. I'm blessed, cause He walks with me, leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my friend? I'm blessed, we're blessed, I'm blessed. I'm blessed, and the know that I am. Cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and the know that I am. Cause He promised me to give a new life. I'm blessed, cause He walks with me, and leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brethren? Blessed, I'm blessed, we're blessed. I'm blessed, and the know that I am. Cause Jesus took control of my life. I'm blessed, and the know that I am. Cause He promised me to give a new life. I'm blessed, cause He walks with me, and leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, Christian? Blessed, I'm blessed, I'm blessed. Well, together we can praising the Lord. Well, together we can and wanna go. Something good is going to happen. Something good it is. Well, together we can and praising the Lord. Magsama-sama tayo. Magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo. Pagkaisa, hawitan siya. May mabuting mangyayari. Mayroon ding magpapal. Magsama-sama tayo. Gutagat mo rin, hallelujah. Magpuri ka sa Kanya. Magagawa natin ang lahat. Halang-halang sa Panginoong Jesus. Isang mahal, di magkagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Sa maganda kinabukasan, sa buhay na walang hanggan, magagawa natin ang lahat ng bagay, halang-halang sa Panginoong Jesus. Sa bagay, di magkagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Sa magandang kinabukasan, sa buhay na walang hanggan, magagawa natin ang lahat ng bagay, halang-halang sa Panginoong Jesus. Sa bagay, di magkagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Sa magandang kinabukasan, sa buhay na walang hanggan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nadarama sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba nadarama sa buong katawan? Nadarama sa kamay, nadarama sa isip, nadarama sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nadarama sa buong katawan? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang nadarama sa buong katawan? Nadarama sa kamay, nadarama sa buong katawan. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin ko si Yesu Cristo, may kagalakan sa aking puso. I have you, lead out in my heart. I have you, lead out in my heart. When Jesus set me free, I have you, lead out in my heart. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nagkawitan sa kamang-hamang-hamang kaniyang gawa.
Sinang akong babalik dito upang tayo kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, pag-awitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Sinang akong babalik dito upang tayo kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Tunay, tunay, alam kong tunay, ang pagpapala ng Diyos ay tunay na tunay. Tunay, tunay, alam kong tunay, ang pagpapala ng Diyos ay tunay na tunay. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Sesay, tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Sesay, tagapagligtas, walang man magpakailan pa man. Oh, God, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Sesay, di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Sesay, di nagbabago, walang man magpakailan mo man. Oh, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Galak ng Panginoon ay kalakasan. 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 Kung nais may galak, awitan mo ang Diyos. Kung nais may galak, awitan mo. Kung nais may galak, awitan mo. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais may galak, maglingkod ka sa. Kung nais may galak, maglingkod ka. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, purihin mo ang. Kung nais may galak, kung nais may galak, purihin mo. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, magtapat ka sa Diyos. Kung nais may galak, magtapat ka sa. Kung nais may galak, galak ng Panginoon ay kalakasan. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Dahil magsaya, dahil magsaya ako. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Dahil magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya, tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise our coming King. The glory, hallelujah, is the coming. For Jesus Christ, the King of Kings. The glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ the Lord, in the name of Jesus, in the name of Him, we have the sure victory. In the name of Jesus, the devils will have to flee far away. In the name of Christ Jesus, and they'll be whole, and set me whole. In the name of Christ Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have.
In the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the name of the Lord Jesus, and they'll be stand before. In the name of the Lord Jesus, we have the victory. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Glory, glory, hallelujah. It's all and upon me. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah. It's all and upon me. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah. It's all and upon me. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Jesus, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, Amen, Amen, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, Amen, Amen, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, Amen, Amen, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, Amen, Amen, praise the Lord, Amen. Hallelujah, praise the Lord. He's not by might, nor by power, and by my spirit, send the Lord. He's not by might, nor by power, and by my spirit, send the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. And by my spirit, send the Lord. He's not by might, nor by power, and by my spirit, send the Lord. It's not by might, nor by power, and by my spirit, send the Lord. This mountain shall be, this mountain shall be removed. This mountain shall be removed, and by my spirit, send the Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so singing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the singing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil had bound, but Jesus set me free. The devil had bound. The devil had bound, but Jesus set me, singing glory, hallelujah. Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me, singing glory, hallelujah. Jesus set me free. Living for Jesus, that was life but more. Serving, following Him, hallelujah. Living out life was all I but more. I know since Jesus came in, hallelujah. And nothing can satisfy like Jesus within. He makes my happy house sing. Walking the Savior's way, happening. Living for Jesus, my King. Oh, living for Jesus, that was life but more. Serving, following Him, hallelujah. Living our life was all I but more. I know since Jesus came in, and nothing can satisfy like Jesus within. He makes my happy house sing. Walking the Savior's morning, morning. Living for Jesus, my King. Pride of faith, wait for the victory. Pride of faith to Him, and it will keep us still rejoicing. Has the trouble on life way, let it not move on. The faith move in, and the song ring out. The joy taken for freedom, freedom. To the show to Him, pride of faith way today. Pride of faith way for the victory. Pride of faith way today, and it will keep us still rejoicing. Has the trouble on life way, let it not move on. And the faith moving,
and the song ring out, with the joy begin for freedom, freedom. It is sure doing right and faith with today. From the rising of sun till time that goes down, the name of the Lord shall be praised. From the rising of sun till time that goes down, the name of the Lord shall be praised. The Lord is our abomination, His glory is above the head. And who is like to the Lord our God, who dwell let on high? Oh glory, glory, hallelujah. Oh glory, glory, hallelujah. Oh glory, glory, hallelujah. Our God is wonderful. Oh glory, glory, hallelujah. Oh glory, glory, hallelujah. Oh glory, glory, hallelujah. Our God is wonderful. Oh mine, mine, mine. Jesus is mine. My bread and prayer, my bread and share. Mine, mine, mine. Jesus, my whole time is mine. Every promise in the Bible is every chapter and verse I'm trusting His word divine. And every promise in the Bible is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter and verse every line I'm trusting His word divine. Every promise in the Bible is mine. Wonderful, wonderful Jesus is with me. Cancel and praise me, His mighty God I see. Saving me, keeping me from all of the shame. This wonderful is my redeemer grace name. Oh, this is the day, oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad with me. Oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in Him. For this is the day, for this is the day that the Lord has made. Rejoice, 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 the children of the Lord. Rejoice, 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 the children of the Lord. Clap words, clap your hands, clap your hands, the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands. Clap your hands, the children of the Lord. Say, praise the Lord. Praise the Lord, children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, the children of the Lord. I got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart, down in. I got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart. Who say, well, I'm so happy, so very happy. I got a love of Jesus in my heart. Well, I'm so happy, so very happy. I got a love of Jesus in my heart. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Yes, that belongs to God. Giving me life, giving me life. He's giving me life. Yes, that belongs to God. Giving me life. Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's all over me. Oh, pumping up sand. Pumping up sand. Pumping up. It's all over me. Pumping up sand. Jesus. Pumping up sand. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's bumpy, my soul. Let me sing it, shout me. Oh, Jesus, save me home. The people are listening. Jesus, save my soul. It's bumpy. Yes, bumpy, my soul. Keep singing and shouting. Oh, Jesus, save me home. Some people understand me. Jesus, save my soul. It's bumpy. Let's bumpy, my soul. Keep singing and shouting. Oh, Jesus. Some people understand me. Jesus, save my soul. It's bumpy. That's bumpy, my soul.
Come sing and shout for Jesus' sake. Some people understand Jesus save my soul. It's bumping, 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 bumping my soul. Bless the Lord, oh my soul. The Lord, oh my soul. And all that is within, bless His soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Lord, hapuri ka, hallelujah. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His bless His soul. Palapakan po natin ng malakas ang ating mga pasasalamat. Magsabi ng praise the Lord. Praise God. Tapos ang mga paboring masayang awitin sa ating pinakamamalapin sa praise God. Sa moros na may minamahal, tabi tuloy sa ating bulugwain may minamahal. Tabi dadako na sa ating malawanin na awitin. Praise God. At bago po, habang naghahanda po, ating mga kapatid, beloved elder, ating beloved Brother Alvin, raise tayo muling mga manalangin sa ating pinakamalapin. So magkasaya tayo manalangin, hallelujah. Dakilang magpala po ng Ama, Diyos, magkapresyal at pinakamalapin Sus. Narito kami nagpupuri ng papasalamat sa malahating pagdating sa lahat ng mga kapatiran. Dari sa kanilang paglalakbay, binarating malahati sa mga gawain. Narito kami sa mga oras do. Sa iyong balarapan, nagkatipon-tipon na nagpapakumbaba kami ng kabag, kapatawaran sa pagkulang, pagkakamali. Sa mo kami nangasumpuan ng bawat isa amin na nagkulang, nagkasala, patawarin mo kami, pinakamalapin Sus, ugasan mo kami ng iyong dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Minsan pa, dinadalain po namin sa pagkalatang panalangin po namin kagagalang-galang ibang ilis na pastor, really star albeda. Wala pa Jesus, langisan mo po ang bawat awitin, papuring awit, aming iaalay sa mga oras to, ang mga malumanay na awitin, bilang daloy ng matamis sa mga presensya. Sama mo kami sa bawat pagpupuri, malapay sa na rin, paano kami iningatan, pinarating malahati sa mga gawain. Ganun din po sa lahat ng mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, sa mga oras na ito. Dari nagsasagawa ng balgawain hanggang sa ibang bahing dagat mula pa Jesus. Pakaingatan po ang mga anak parating ng hati at sama-sama sinasaway lahat ng uri gawan kaaway hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran sa unat pagkalatang panalangin ng mga kagalang-galang pasal by niyo cast out in Jesus name. Hallelujah, praise the Lord, praise God. Sa moros na minahal, ibinibigay pagkakataon sa ating beloved elder, mga kapatid, beloved brother Alvin Reyes, and praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalaping Jesus. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother John Aquino. At patuloy po tayong umawit mga minamahal sa ating pinakamamalaping Jesus. I come before you today, and there's just one thing that I want to say. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for all you've given to me. For all the blessings that I cannot see. Thank you,
Thank you, Jesus. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outreach arm, I will bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. For all you've done in my life, you took my darkness and gave me your light. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. You took my sin and my shame. You took my sickness and healed all my pain. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outreach arm, I will bless your name. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Lord. Oh, thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Oh, thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. I come before you today, and there's just one thing that I want to say. Oh, thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Oh, thank you, Lord. For all you've given to me, for all the blessings that I cannot see. Oh, thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outreach arm, I will bless your name. Thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Oh, thank you, Lord. Hallelujah. Now thank you, Lord. Oh, thank you, Lord. I just wanna thank you, Lord. Thank you, Lord. O Diyos, salamat po sa kabutihan mo. Ang buhay kong ito'y iyong pinagagod. Ang dati kong buhay puno ng dusa. Dahil sa'yo, O Diyos, nabuhay ang pag-asa. Di ko maihayag taos puso pasalamat sa mga biyaya mo laging natatanggap. O Diyos, salamat po sa pag-iingat mo at sa tagumpay na aking natatanggap. At sa lahat ng araw, pupurihin ko ikaw. Salamat, O Diyos, sa iyong kabutihan. Lahat ng araw, pupurihin ko ikaw. Salamat, O Diyos, sa iyong kabutihan. Salamat po. Marami pong salamat, Malapino. Ang buhay kong ito'y iyong pinagod. Ang dati kong buhay puno ng dusa. Dahil sa'yo, O Diyos, nabuhay ang pag-asa.
taus-pusong pasalamat sa mga biyaya mo laging natatanggap. O Diyos, salamat po sa pag-iingat mo at sa tagumpay na aking natatambo at sa lahat ng araw pupurihin ko'y ikaw. Salamat, O Diyos, sa iyong kabutihan at sa lahat ng araw pupurihin mo ikaw. Salamat, O Diyos, sa iyong kabutihan. O Diyos, maraming salamat sa iyong pangalan kami ay tumatawag sapagkat ikaw ang lagi naming patnubay sa landas na aming tinatahan sa dinami-rami ng mga tao sa sanlibutan kami iyong hinago. Hinugasan ng banal na dugo ni Kristo. O Jesus, salamat, napakabuti mo. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahanga-hanga ginawa mo't nilikha sa amin, O Diyos na dakila. O Diyos, maraming salamat sa iyong pangalan kami ay tumatawag sapagkat ikaw ang lagi naming patnubay sa landas na aming tinatahan sa dinami-rami ng mga tao sa sanlibutan kami iyong hinago. Hinugasan ng banal na dugo ni Kristo. O Jesus, salamat, napakabuti mo. Walang katapusan
na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahanga-hanga ginawa mo nilikha sa amin, O Diyos na dakila. Walang katapusan na pasasalamat ay hindi pa rin sapat sa mga kahanga-hanga ginawa mo nilikha sa amin, O Diyos na dakila. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo sa aking buhay. Kahit ako'y nagkukulang, patuloy ang iyong pagmamahal. Kay buti mo, karapat-dapat kang papurihan at sambahin lubos ating paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Panginoon, ang buhay ko ngayon ay inialay ko sa iyo. Hindi sapat na pambayad sa kaligtasan na sa'yo ay natamo. O aking Diyos, karapat-dapat kang papurihan at sambahin lubos aking paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Karapat-dapat kang papurihan at sambahin lubos ating paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo sa aking buhay. Kahit ako'y nagkukulang, patuloy ang iyong pagmamahal. Kay buti mo, karapat-dapat kang papurihan at sambahin lubos ating paglingkuran.
karapat dapat kang papurihan at sambahin lubos ating paglingkuran. Ikaw ang Diyos ng aking buhay na di nagbabago kahit kailanman. Ikaw ang siyang pag-asa ko, dahil ikaw ang buhay ko, Jesus. Kahit ako'y nangangamba, basta't ikaw ang kasama, panatag na. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan, inibig mo ako noon pa man. Kaya't ika'y sasambahin, paligid man ay magdilim, Jesus. Kahit may suliranin man, ang tangi kong tatawagan, ikaw lamang. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin labing laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan, inibig mo ako noon pa man. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan, inibig mo ako noon pa man. Panginoon, dakila ka tapat sa dalangin ko. Ako inibig mo kahit ako ay ganito. Walang katapusan ang pagmamahal mo, walang pinipili ang puso mo. Mula nang ikaw ay aking tanggapin, naging bahagi ka na itong aking damdamin. Mula nang tayo'y magkasama, puso ko ay laging masaya. Tunay ngang pag-ibig mo, wagas at totoo, hindi nagbabago at hindi naglalaho. Mananatili ito hanggang sa wakas nitong mundo, Panginoon, sadyang kaibuti mo. Panginoon, dakila
katapusan ang pagmamahal mo. Walang pinipili ang puso mo. Panginoon, dakilang katapat sa dalangin ko. Ako'y inibig mo kahit ako ay ganito. Walang katapusan ang pagmamahal mo. Walang pinipili ang puso mo. Mula nang ikaw ay aking tanggapin, naging bahagi ka na nitong aking damdamin. Mula nang tayo'y magkasama, ang puso ko ay laging masaya. Tunay ngang pag-ibig mo, wagas at totoo, hindi nagbabago at hindi naglalaho. Mananatili ito hanggang sa wakas nitong mundo. Panginoon, sa diyang napakabuti mo. Panginoon, dakila katapat sa dalangin ko. Ako'y inibig mo kahit ako ay ganito. Walang katapusan ang pagmamahal mo. Walang pinipili ang puso ko. Panginoon, dakilang katapat sa dalangin ko. Ako'y inibig mo kahit ako ay ganito. Walang katapusan ang pagmamahal mo. Walang pinipili ang puso mo. Panginoon, dakilang katapat sa dalangin ko. Ako'y inibig mo kahit ako ay ganito. Walang katapusan ang pagmamahal mo. Walang pinipili ang puso mo. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa ating laging maan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Pag-ibig mo ako noon pa man. Nang aking ialay itong buhay ko, nagbago ang lahat ng dahil lamang sa'yo. Ang ating madilim ay naging makulay. Bawat sandali nagkaroon ng saysay. Karapat-dapat na sambahin ka.
ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa'yo, mabangong handog at kaaya-aya sa paligid ko. Ako'y magpupuri sa'yo. Ano man kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisiphayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala na iba aking sasambahin sa tuwina. O aming Diyos, Ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Mahirap mang mabuhay sa mundong ito, marami mang hadlang ang landasin ko. Ako ay laging magtitiwala sa'yo. Alam kong tagumpay bawat hakbangin ko. Dapat nasambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mo mag-alay lamang sa'yo, mabangong handog at kaaya-aya sa paligid ko. Ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisiphayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. O aming Diyos, Ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagkakalaman o nasisiphayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwina. O aming Diyos, Ikaw ang siyang una.
pupurihin kita. Ako'y magpupuri sa'yo. Ano mang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisipayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwing na o aming Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Nang aking ialay itong buhay ko, nagbago ang lahat ng dahil lamang sa'yo. Ang dating madilim ay naging makulay. Bawat sandali nagkaroon ng saysay. Karapat-dapat na sambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong maghalay lamang sa'yo, mabangong handog at kaaya-aya sa paligid mo. Ako'y magpupuri sa'yo. Anong mang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisipayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwing na o aming Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Mula nang ika'y paglingkuran, mga pangarap ko'y tinalikdan. Inuna ko, O Diyos, ang iyong kaharian. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taus-pusong ibibigay ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo,
kahit na mayroong hadlang, sa biyaya mo'y mananahan. Ang buhay ko'y sa'yo lamang inilaan. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taos pusong ibibigay ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon, gamitin mo. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taos puso ibibigay ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon, gamitin mo. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taos puso ibibigay ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon, gamitin mo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon, gamitin mo. Oh, come, let us worship and bow down. Oh, let us kneel before the Lord our God, our Maker. Let us worship
pass over in the shade of His hand. Yes, the shade of His hand. O Diyos, Ikaw nga ay kamangha-mangha, at kay ganda ng iyong mga gawa. Mundo'y puno ng iyong pagpapahal. Sa iyong salita nagmula, hindi na kukulang mga biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Hudyok ng aking damdamin, si Jesus ay sambahin, pagkat hininga ng buhay ko sa Kanya nanggagaling, at sa Kanyang mga latay karamdamay kumagaling. Kapag ako'y nagkamali, handa niyang patawarin. O kay ganda ng Kanyang pag-ibig, nasa akin ipinahiwatig, ang puso ko'y pumipindig. O kay Jesus umiibig. Pasalamatan ang Diyos, pagkat siya ay mabuti, mabuting tunay. Ang Kanyang pag-ibig ay mananatili, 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 mananatili kailanman. Pag-ibig ng Diyos hindi kukupas, pag-ibig ng Diyos hindi magwawakas. Pag-ibig ng Diyos laging sariwa, pag-ibig ng Diyos ay dakila, dakilang pasasalamat ang riyahan doon. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka o Diyos, walang kasing dakilaan. Pag-ibig mo, Jesus, para sa iyo ang aking awitin. Dakilang pasasalamat ang iyahan doon. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka o Diyos, walang kasing dakilaan. Pag-ibig mo, Jesus, para sa iyo ang aking awitin. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart has to praise. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Amen, hallelujah. Kasalanan ay iwaksi,
sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba upang sila ay maghanda, upang sila'y parusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na. Amen! Hallelujah! Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay hiwaksing, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba upang sila ay maghanda, upang sila ay iparusahan doon sa malaking hukuman. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri. O purihin, purihin siya, o purihin, purihin siya, o purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. Amen! Bigay niyang pagpapala, purihin siya. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. O si Jesus na. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify Jesus. Amen. We come to glorify Jesus. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise the coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise the coming King. Glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ is the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ our Lord. In the name of Jesus. In the name of Jesus, amen. Victory, amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of the Jesus, there'll be who can stand before. In the mighty name of the Jesus, we have a sure victory. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. Hallelujah. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of the Jesus, there'll be who can stand before. In the mighty name of the Jesus, we have. Jesus set me free. Well, I'm so Jesus set me free. I'm so glad Jesus set me free. sing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil had me bound. Jesus set me free. The devil had me bound. Jesus set me free. The devil had me bound. Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm free. I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to pray. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven and shout the victory. I'm on my way to heaven and shout the victory.
I'm on my way to heaven and shout the victory. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. Oh, there is power, wonder-working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. There is power, wonder-working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. Oh, there is power, wonder-working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Oh, bless the Lord, oh my soul, and all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Glory, glory, glory to God. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Lahat po ng pinagpala, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Merry, Merry Christmas po sa ating lahat, mga minamahal. Amen. At napakabait ng Diyos. Pinagpala po tayo. Muli tayo nagkasama-sama sa araw nito sa ating banal na gawain. Sunday General Worship po natin at talagang tayo po mga minamahal ay nag-celebrate natin pong Thanksgiving at talagang nandun mga minamahal. Ang pagpapala ng Diyos ay para sa atin mga minamahal, inihanda ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At bago po patuloy mga minamahal, isa pong mapagandang umaga aking pinaabot sa ating po mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain natin mga Panginoon. Kayo po ay nandito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito yung pinangunang po natin ginagalang ng mga evangelista World Estrada Almeida. Praise the Lord. Maging sa ating mga beloved viewers na ating pong Facebook live streaming, kayo po ay amin pong welcome. Magantabay lamang po kayo, magpatuloy lamang po kayo, sapagkat kayo po ay lubos na pagpapalain ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. We give due honor and respect to the beloved family of our beloved pastor, ating beloved parents in the Lord, and we cherish the blessed members and teachings of our beloved Pastor Will Estrada Almeida, sa ating pong beloved son pastor Lina Kumon Almeida. Of course, ating din binabati ang ating beloved workers, ating mga beloved elders at nandito ngayon, mga minamahal, mga sa ating mga beloved brethren, at higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Pumalakpak po lahat ng mga nagagalak na Kristiyano. Amen. Welcome na welcome po sa ating po mga kapatiran sa galing sa Umingan. Palapalan po natin ang ating mahal na Panginoon. It's really a great pleasure at talaga na joy for each and every one of us na tayo po'y magkasama-sama. Talagang madalang mangyari ito mga minamahal. Amen. Let's make the most out of it sapagkat yan po mga minamahal ang nais ng ating mahal na Panginoon. Ang tayo po'y parating magkasama-sama lalo na sa ating pong pagpupuri sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At bago po tayo magpatuloy mga minamahal at dadako sa ating pong mga testimonies ay atin munang binabati ang ating newcomer, ating beloved sister Sonia Maria de los Santos from Barangay Diong, San Carlos City, Pangasinan. Welcome na welcome po. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Magantabay lamang po kayo mga minamahal sapagkat ang Diyos natin dito ay Diyos na buhay. Amen. Whatever reasons you came here, ay kayang-kaya kayong tugunin ng ating mahal na Panginoon. Sabi ng Biblia, walang mahirap na bagay sa ating Diyos na pinaglilingkuran. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng handang makinig ng mga patutuo, sumigaw ng Praise the Lord! Alam po niyo mga minamahal, sa kapakanan natin po mga minamahal ng mga bisita, ang pagpapatutuo, tawag natin dito Testimonies of Jesus. Ito po'y patutuo ng ating mahal na Panginoong Hesus, inilagak sa bawat Kristiyano. Ang walang ibang bida dito, hindi yung nagpapatutuo ang bida. Ang bida dito ay ang ating mahal na Panginoong Hesus. Amen? Kung paano niya
sinagip sa isang kaluluwa na talagang papunta na sa impyerno, sinagip naman ng Panginoon, amen, sa pamamagitan ng mga himala, kung paano ang bulag nakakita, ang pilay nakalakad, ang kitong inilinis, amen. Grabe mga himala, kaya nga ang tawag dito mga minamahal, Jesus Miracle Crusade. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Hindi pwedeng salita lang. Nakikita sa gawa mga minamahal and wonders and miracles. Sabi nga natin mga pastor, parating mga minamahal, ay ito po'y pinatutunayan ng ating pong mahal na Diyos. Amen. Kaya po ating pong pinaghanda mga sumusunod na bigyan pagkakataon sa araw na itong pinagpala. Ating pong beloved elder brother Romy Benitez, ating beloved sister Fe Marquez. Amen. Ating beloved brother George Bigaong, ating beloved sister Juliana Neveras. Amen. Please correct me if I'm wrong. Ating beloved brother Eduardo Siradoy, ating beloved sister Pinky Akdang, gawin po sa ating pong beloved brother June Amaro, ating din pinagandaan ating beloved sister Rona De Vera, at ang paghuli ay ating beloved brother June Dumondon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng handa makinig ng mga patuto, sumigaw ng Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tayo dapat mga minamahal attend to 100%. Amen. Sa ating pong pinag-uusapan, walang ibang ating mahal na Panginoon. At tayo po'y nadako na po mga minamahal sa ating pong unang magbigay pasasalamat sapagkat special na araw sa kanya ngayon ito mga minamahal. Happy birthday sa ating pong beloved elder. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon, ating beloved elder brother Romy Benitez, at bigyan natin sa kanya ang buong pagkataon upang pasalamatan niya ang ating mahal na Panginoon. Narito na po ating mga kapatid, ating beloved elder brother Romy Benitez. Sundan po siya ng ating beloved sister Fe Marquez. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at Praise ating the Lord. pinapabot ang dobling paggalang sa ating parents in the Lord, beloved Evangelist Pastor Willis Raja Almeida and beloved Assistant Pastor Lina Comon Almeida, and greetings to all beloved Almeida children, beloved Almeida family, at sa ating beloved pastoral workers, sa ating beloved elders, sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, beloved Brother Buboy Nir, at maging sa kanilang beloved daughter, Sister Ate Vines, at sa inyong lahat, mga minamahal, sa ating beloved visitors, sa ating beloved brethren from Umingan, Pangasinan, at sa ating mga live webcast viewers, Luzon, Visayas, and Mindanao, at maging sa ibayong dagat. Isang mapagpalang umaga po sa bawat isa sa atin, at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at isang mapagpalang maligayang Pasko po sa bawat isa sa atin. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos, at pinasasalamatan ko ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na muli ay nabigyan ng pagkakataon upang siya po ay aking mapasalamatan sa aking buhay, mga minamahal, na talagang ang ating dakilang Diyos ay napakabait po, mga minamahal. Amen. At sa aking pagpapasalamat sa ating dakilang Diyos na talagang maraming salamat. At ako na naman po ay binigyan ng panibagong taon, panibagong kaarawan sa araw na ito na tunay Praise mga the minamahal na napakabuti po ng ating dakilang Diyos na noon mga minamahal sa aking buhay na nang hindi pa ako nakakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ang akala ko mga minamahal, ang alam ko mga minamahal ay talagang mag-ipon at talagang maraming pangarap sa aking buhay, mga minamahal, at sa taon ng aking buhay na talagang ginugol ko ang panahon ko, mga minamahal, sa paghahanap buhay sa ibayong dagat, mga minamahal, na yun ang alam ko, mga minamahal, na buhay. Ngunit ang totoong buhay pala, mga minamahal, ay aking natagpuan sa ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Lord. Hesus, Amen. na tunay na paglingkuran ang ating buhay at makapangyarihang Diyos, mga minamahal. Kaya
Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at siya ay aking tunay na nakilala sa gawaing ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa pangunguna ng ating beloved Evangelist Pastor Willis Raja Almeida na dati sa aking buhay mga minamahal ay binabaliwala ko ang gawaing ito mga minamahal na ako ay patuloy na iniimbitahan, ako ay patuloy na binabahaginan ng salita ng ating dakilang Diyos na ang Diyos daw dito na pinaglilingkuran ay buhay Amen. at makapangyarihan mga minamahal. At sabi ko noon ay pare-parehas lamang yan mga minamahal dahil ang pinag-aaralan tinuturo ay ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ngunit sa aking buhay mga minamahal na sa kabila ng ako ay sinisiran, ibinabahagi ang salita ng ating dakilang Diyos na ako rin ay talagang matagal na naglingkod sa ibang sikta mga minamahal na ang alam ko yun ang tunay na paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ngunit sa tagal ng aking paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mayroong katanungan sa aking buhay na sa kabila na ang aking paglilingkod, bakit ang karamdaman ng aking beloved wife at ang aking beloved daughter, mga minamahal, ay hindi gumaling ang kanilang karamdaman sa kabila ng aking paglilingkod. So, naalala ko mga minamahal, yung isang kapatiran na hindi tumigil, hindi nagsawa na ibahagi ang salita ng Diyos daw dito Praise ay the Lord. buhay at makapangyarihan mga minamahal. At yun ang aking ginawa mga minamahal. Kami ay dumalo po dito mga minamahal sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At during that time mga minamahal, ang aking beloved mother din po ay talagang bedridden na mga minamahal at talagang wala nang kagalingan. Dinala na namin sa lahat ng ospital, sa lahat ng espesyalista, ngunit ganun pa rin ang karamdaman ng aking beloved mother na ito ay hindi gumagaling-galing mga minamahal. So ang ginawa namin, kami ay dumalo po dito mga minamahal at kami ay nagpabautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Praise Panginoong the Lord. Hesus. Ang aking beloved mother na hindi na kumakain, mga minamahal, hindi na lumalakad, talagang nanghihina na, hinihintay na namin ang kanyang kamatayan, mga minamahal. Ngunit, nung kami ay dumalo dito sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa unang dalangin ng ating ginagalang na Evangelista Pastor Willis Raja Almeida, ang aking beloved mother na nanghihina nung kami ay nagpabautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang aking beloved mother ay pinalakas ng ating pinakamamahal na Praise Panginoong the Hesus. Lord. Kaya purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at siya po ay lumakas at ito ay talagang nakapaglakad mga minamahal at tuluyang siyang lumakas at dinagdagan pa ng ilang taon ang Praise kanyang buhay. Kaya Hallelujah. sino ang hindi maglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus? Kaya tunay na buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Sure. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at isa rin na pinagpapasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na nung time na ako ay fabrication job, welding job, mga minamahal, accidentally ako mga minamahal ay nakuryente mga minamahal at alam ko ito ay katapusan ko na dahil talagang yung bakal na aking nahawakan mga minamahal, talagang hindi ako bumitaw mga minamahal dahil pag ako ay bumitaw, isang tiyak na bagay ay matutusok ang aking likuran. Pag ako ay bumagsak mga minamahal, ngunit talagang napakalakas ang current ng kuryente mga minamahal. So ang ginawa ko, ang inisip ko na lamang na talagang nagsabi ng hallelujah, praise the Lord sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nung bitawan ko ang aking kamay, talagang hindi ako bumagsak doon sa nakausling bakal mga minamahal. Ako ay pinag-ingatan ng ating pinakamamahal Praise na the Panginoong Lord. Hesus sa unang dalangin ng ating ginagalang na Evangelista Pastor Willis Raja Almeida. Kaya't salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat ng kanyang biyaya mga minamahal, mga pagpapalang material, physical, pinansyal, at higit sa lahat
sa pagpapalang spiritual kahit hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Palakpakan po Hallelujah. natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal, para sa ating Diyos na buhay. God is good. Amen. Amen. Sapagkat tunay nga po mga minamahal sa kanya pong buhay, isa rin po siya sa kinabagan ng ating mahal na Panginoon, tulad mo at tulad ko. Amen. Before, wala siyang oras para paglingkuran ng mahal na Panginoon. Ngunit sabi nga mga minamahal, kapag tinawag ka ng Diyos, never say no to Jesus. Huwag ka magsabi ng no sa ating mahal na Panginoon, sapagkat hindi lahat binibigyan ng pagkakataon upang sila po mga minamahal ay maging parte ng royal family of the living God. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy po tayo mga minamahal. Akin na po binibigay ang mga pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Fe Marquez sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sunod po siya na ating pong beloved brother George Bigaong. Beloved Adult Choir, please prepare. Praise the Lord. Ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilaan ay para sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po Amen. lamang. Praise the Lord. Dobling paggalang po sa ating beloved parents in the Lord at patuloy po nating inaalala ang kanilang mga turo't isipan at kanilang mga turo at mananatili po ito sa ating mga puso at isipan. Ganon din po, pagbati po sa buong Almeda family, sa nangangasiwa po o nangunguna dito sa San Carlos Outreach, beloved Ordained Preacher, beloved Brother Bubunyer, sa lahat po ng ating mga beloved preachers, beloved workers, sa inyo po mga minamahal na mga kapatiran, mga bisita, mga datihan, magandang umaga po at Merry Christmas po sa Amen. ating Praise the lahat. Lord. Hallelujah. Marami pong salamat sa pagkakataon na aking pong itaas ang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po noong Friday, Wednesday po, nagkaroon po ako ng stomach flu para po siyang virus na nasa air. Talaga pong namimilipit po ako, nilalagnat, sumasakit ang tiyan. Pasensya po sa mga kumakain. Nag-vomit din po ako ng paulit-ulit po talaga. At talaga pong nanghina ang aking katawan. At noon pong before po ng banal na gawain po ng Friday, nag-message po ako sa at amin pong beloved sister. Sabi ko po, pasensya na, hindi po ako makakapag-lead sa congregation. Pero alam niyo po, nung nandun na po ako sa banal na gawain, pinilit ko pong umattend. Nung tinawag po yung pangalan ko na ako ang mag-a-assist po sa Joyful, hindi po natin pwedeng tanggihan ang ating That's pinakamamahal right. na Panginoon. Amen. So, Hallelujah. alam niyo po talagang pakiramdam ko po, kahit po bago yon, lambot na lambot po talaga ako. Parang pakiramdam ko po, binigyan po ako ng kalakasan ng ating Praise the pinakamamahal Lord. na Panginoon Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Ganun po talaga kapag pumasok ka na sa bahay-sambahan ng ating pinakamamahal That's na Panginoon right. Jesus, makakalimutan mo na yung karamdaman. Amen. Papalitan niya ng kasiyahan sa puso. At alam niyo po, nung habang naglilid po ako, joyful pa po yan. Talagang kailangan mong ipakita na masaya ka dahil hindi po magugustuhan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na lalambot-lambot ka. Talaga pong binigyan ako ng kalakasan ng ating Praise the pinakamamahal Lord. na Panginoong Hesus hanggang natapos po yung banal na gawain. Napakaganda po ng pakiramdam ko. Hanggang ngayon po, glory to God. Magaling na po ako. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ganyan po ang Diyos na pinagsisilbihan namin dito sa banal na gawain. Nagpapagaling. Hallelujah. Ganon din po, alam nyo, way back, noong pong 2022, naging bisita po dito, pinagpala po na dalawin ang banal na gawain ng beloved panganay, ng aming pong beloved pastor. Bago po yun, nagkaroon po ako ng trigger finger. Nanibago po yung mga kamay ko sa trabaho. So ang nangyari po, naglalak po talaga. Ito pong kaliwang kamay ko. Naglalak po yung dulo ng daliri ko, yung knuckles dito. At sa umaga po, pag nagigising ako, para lang po sila maidiretso, kailangan ko po talagang pilitin ng kanang kamay ko na dumiretso yung mga yan. So, nag-alala po ako, mga ilang linggo ko rin po o ilang buwan, nahirapan po talaga ako, sumasakit na po talaga. So, nung umaten po kami dito ng anniversary po yun, ang sabi ko po sa sarili ko, magpapalay hands po ako sa
anak po ng beloved pastor namin. So pagkatapos po ng banal na gawain, masakit po yung mga daliri ko. Talaga po pumasok po ako, nagpa-lay hands po ako. At alam niyo po, hanggang sa umuwi ako, hindi ko na po yan napansin. Praise the Lord. Kinalimutan ko na po. Nung kinabukasan po ng umaga, nung magising po ako, glory to God, talaga pong instant po pinagaling ang aking mga daliri. Hindi na po tinulungan ang kanang kamay ko upang maidiretso lang ang aking mga daliri. Ganyan po talaga dito sa banal na gawain na to. Anointed po talaga ang mga Almeda family. Praise the Hallelujah, Lord. hallelujah. Napakabait po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At sa mga hindi pa po nakakarinig kung paano po ako na-save dito sa banal na gawain na to, through my beloved husband po. Siya po yung unang na-save. Ako po ay membro po ng Dambuhalang Relihiyon. Hindi ko po minamaliit ang katuruan po ng Dambuhalang Relihiyon. Sinasabi ko lang po yung naging experience ko po. Na dati po talaga, nung nasa Dambuhalang Relihiyon ako, hindi ko po talaga pinaprioritize ang aking spiritual na buhay. Palagi po talaga siyang nahuhuli. Dahil ang aking pong focus ng panahon na yon, magtrabaho, kumita, mabigyan ng magandang buhay ang aking mga magulang, mapag-aral ang aking mga nakababatang kapatid. Pero mali po pala yon, beloved brethren. Kaya noong pong dumating yung time na na-convince na po ako ng beloved husband ko at ng aking beloved sister-in-law, ako po ay nagpabautismo, first Sunday of the year 2000, diyan po sa Amoranto. Hallelujah, Praise the Lord, hallelujah. amen. Ang laki po talaga ng pinagbago ng aking mindset po. Hallelujah. Kung dati po, wala po akong kabanalan sa pananamit, although hindi naman po ako nagsushort, nagpapantalon po ako. Yun po ay inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise the Lord, Jesus. amen. Hallelujah. Tinapon ko po talaga lahat ng aking mga pantalon, lahat ng aking mga slacks. Hallelujah. Kung dati po, hallelujah, palagi ako nag-aalala kapag may problema, lalo na sa akin pong mga magulang. Palagi po ako nag-aalala yung kung ano-ano pong mga scenarios ang ginagawa ko. Scenario 1, pag hindi nag-workout. Scenario 2. Pero mula po nung na-save ako sa banal na gawain na to, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na lang po ang aking tinatawag. Hallelujah, hallelujah. Natuto po akong i-entrust sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na kahit na mga anong problema ang dumating sa buhay, naniniwala po ako lahat yan ay bibigyan ng kalutasan ng ating pinakamamahal na That's right, Panginoon Jesus. At ganyan po ang nangyari. Hallelujah, hallelujah. Talaga po yung pangarap ko na magbigyan ng magandang buhay ang aking mga magulang, mapag-aral ang aking mga kapatid, at i-prioritize ko po ang aking spiritual na buhay ay nangyari po. Hallelujah, praise the Lord. At nagpapasalamat po ako mula po noong nagkaroon po ng banal na gawain sa bansang Kuwait 2015 hanggang ngayon po, patuloy po kaming ginagamit ng aking beloved husband sa ating banal na ubasan. Hallelujah! Maraming salamat po sa lahat po ng mga pagpapalang financial, physical, emotional, at higit sa lahat sa pagpapalang espiritual. Ang lahat ng kapurihan, kalulatihan, kadakilan ay para sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Hallelujah! Praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunayan. Patunay na ang Diyos natin kailanman, mga minamahal, hindi tayo iniiwanan, hindi tayo pinababayaan. Amen. At habang naganda ating mga beloved choir, tayo muna muling tumayo at umawit sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Sa Diyos umiibig, ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Sa Diyos umiibig, ukay inang pagmasdan ng kanyang tanawin. Na Diyos ay pinupuri natin, o ako'y masaya pagkasama ko kayo. Na ang Diyos ay umiibig, therefore being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ, because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. But God commanded His love toward us, and yet while we were sinners, Christ died for us, because the love of God is
share abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Oh, praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Sing praises unto His name. For it is pleasant, to praise His wonderful name. Hallelujah. Praise the Lord, for the Lord is good. Oh, praise the Lord, for the Lord is good. Praise the Lord, for the Lord is good. Sing praises unto His name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. Glory to God. Amen. Praise the Lord. At ating pong samahan, mga minamahal, ang ating pong mga minamahal na mga awit sa kanilang papuring iaalay sa ating mahal na Panginoon. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Adults Choir. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Mula po sa buong kupunan po ng Beloved Adults Choir, kami po ay taus-pusong bumabati po ng isang Merry Christmas po sa ating lahat. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah.
the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Minsan na pa natin palakpakan ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord, amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Wherever I see
Praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. That's Jesus. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Glory, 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 glory. Hallelujah! Praise the Lord. There's so many reasons kung bakit tayo mapagpasalamat din sa ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? And ayan, mga minamahal, tayo dapat mga minamahal ngayon, galak na galak. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you, beloved choir. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. At bago bigay po pagkatong sa ating mga kapatid, sa susunod magbahagi ng kanyang pasasalamat, atin mo unang welcome ang ating beloved newcomer, ating beloved brother June Ariel Alonzo from Barangay Taloy, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Welcome na welcome po kayo. At magantabay lamang po kayo mga minamahal sapagkat ang mahal na Panginoon napakaraming inihandang pagpapala po sa atin. Palakpakan po natin ang mahal na Panginoon. Amen. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. At kaya po binibigay ang pagkatong sa ating mga kapatid, ating beloved brother George Bigaong sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating beloved sister Juliano Neveras. Amen. Praise the Lord. Ating beloved children's choir, please prepare. Amen. Praise the Lord. Una at higit sa lahat, ang pinakasumapuri, pagwawalhati, pagdadakila, at ang tanging pagsamba, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Pangalawa po, aking pumuling
pinapaabot ang doble paggalang sa ating beloved, sa ating magulang sa mahal na Panginoon. Ngayon din po ang kanilang mga hindi malimutan turo't aral ng ating beloved Evangelist Will Estrada Almeida, sa ating po Assistant Pastor Leslie Almeida. Ngayon din po ako rin po ay bumabati sa kanilang mga beloved children ng Almeida family. Ngayon din po sa ating beloved elders, sa ating beloved pastoral workers, sa pangangasiwa at ating beloved elder preacher. Ngayon din po sa ating mga beloved elders, sa inyo po mga kapatid, baguhon mo datihan, magbisita. Tayo po lubos, pinagpala muli ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Merry Christmas po sa inyong lahat. At Amen. ngayon din po, ako rin po ay bumabati sa ating mga beloved brethren mula po sa Umingan, San Carlos. Praise the Lord. Tuloy Amen. nga po mga minamahal, tayo po pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Mga minamahal, ako labis nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagkakataong to, mga minamahal, bakit niyo po karapat dapat, ngunit minarapat na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil nga po mga minamahal, na kung isipin mga minamahal sa iyong abal lingkod, hindi pa sa panaginip mga minamahal, hindi po ako mga minamahal, akalain mga minamahal na makakapiling ko po kayo na maglingkod dito sa gawain ito, sa ministry ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Dahil yung abal lingkod mga minamahal, ako po mga minamahal at pinalaki mga minamahal na aking mga magulang, ng aking mga beloved loved ones, mga minamahal na sa kumbento, mga minamahal, na kung saan kapiling ko po yung mga pare dyan, mga minamahal, dahil po yung ang pangarap po sa akin na maging pare, mga minamahal. At doon mga minamahal, tunay nga po mga minamahal, na mula pagkabata, halos doon na po matulog, doon na po manirahan yung abal lingkod. Akala ko po mga minamahal ay tama na po yung landas na aking tinutungtunong araw, mga minamahal. Subalit mga minamahal, sa aking pagtanto ako ay magkaisip, mga minamahal, nandyan po mga minamahal na yung aking ginagawa, mga nandun pa rin typical na ginagawa ng makasanlibutan. At tunay nga po mga minamahal, sa aking paglaki mga minamahal, namadako po ko sa Pasig mga minamahal, nandun po mga minamahal, nung ako po yung maging senior na po maging pahal, mga minamahal, niyo po mga minamahal, ang iyong abal lingkod mga minamahal, ang naligaw na po ng landas. Dahil po yung abal lingkod mga minamahal ay umabot po mga minamahal na yung abal lingkod ay natuto uminom ng alak hanggang naging talamak sa alak ang iyong abal lingkod. Naging problema po ako nung kapulisan sa dako po ng Pasig, mga minamahal. Nandyan mga minamahal, hindi na po ako mapigilan. Kaya itong mga panahon, mga ganitong okasyon, mga minamahal. Ang iyong balingkod, ilang taon yun, mga minamahal, na ako po'y laging nagpapaskot bagong taon sa kulungan, mga minamahal, dahil sa problemang yan, sa pagkatalabak ko sa alak, mga minamahal. At doon, mga minamahal, umabot na po na mga problema ako na kayong beloved loved ones, wala na po silang magawa, mga minamahal. At doon, mga minamahal, at lahat mga minamahal, ginawa po nila ng paraan. Nagpa-counsel na po ako mga minamahal, nagpa-psychiatrist, lahat mga minamahal. At doon mga minamahal, hanggang umabot mga minamahal na nagdalo na rin po mga minamahal sa mga iba't ibang congregation, mga minamahal, para po mabago lang yung balingkod. Wala pang pagbabago. Subalit isang araw mga minamahal, naliyakag po ating kapatid mga minamahal. At alam niyo po mga minamahal, sabi ko pare-pareho lang yan, napakarami ko napuntahan yan. Ay, nag-consider lahat mga minamahal, ginawa ko po yan. Sabi niya, Brad, subukan mo lang. Sagot ko ang pamasahe ko, sagot ko ang pagkain mo, bubusugin kita. Hindi ko po akalain mga minamahal, yung pagbubusog na yan, mga minamahal, ay hindi po pala pagbubusog ng true talaga pagkain. Subalit yung kaluluwa ko mga minamahal, nandun mga binusog po ko ng ating pinakamamahal ng mga tayo na yan, mga minamahal. Dahil po mga minamahal, doon sa madaling salita, pinagbigyan ko po yung ating kapatid, mga minamahal. At dumalo po ako sa dako ng kusada, sa dako ng Luneta, mga minamahal. Na kung saan, nagulat po yung abal lingkod, mga minamahal, dahil po naabutan ko po rin nagtatalunan, nagpapalakpakan, nagsisigawan, nagiiyakan, hindi ko pa mawari mga minamahal. Nakakalo ko po mga minamahal dahil yung pinanggalingan ko pong doktrina, mga pinanggalingan ko pong reliyon, mga minamahal, tahimik po yan. Wala ka marinig na kalansing man lang ng karayo, mga minamahal. Subalit mga minamahal dito, grabing ingay, sabi ko, grabe sila magpuri, hindi ko alam na yung magpupuri pala na yan, mga kagulugod-lugod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po mga minamahal, tuloy nga po gusto ko nung umalis doon, mga minamahal. Subalit napakaraming tao, para napakahirap lumabas, mga minamahal. Alam niyo po, nagantay na ako, nag-abang alam po ako, mga minamahal. Pinagmasdan ko po yung paglubog ng araw sa dako ng Luneta, dahil hapon po yun, mga minamahal. Habang mapalubog yung araw, mga minamahal, nung umawit tayo Beloved Friday Square, nagulat lang po yung abal lingkod, habang mapalubog yung araw, mga minamahal, yung aking kamay, nagtataas na rin, nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At doon mga minamahal, nagrabe na naman ng mangaral po ating beloved Evangelist Will Estrada Almeida, ni siya po mangaral mga minamahal. Yung pong pangangaral na yun, mga minamahal, na sa ulat sa buhay ko mga minamahal narinig, mga minamahal, yung pangangaral natin inaaral ngayon, mga minamahal niyo po, mga minamahal, para mong kinakalabog yung aking dibdib.
Dahil yung aking napag-aralan, doktrina domination, mga minamahal, ay nandiyan po mga minamahal na parang tinapaktapakan, mga minamahal. Dahil taliwas po yung pangangaral natin, beloved evangelist, sa pangangaral na aking narinig, mga minamahal. Dahil yung mga rebulto yan, mga minamahal, sabi ko noon, isa po ako sa nagpupulas-pulas dyan, mga minamahal. Alam niyo, napakasakit na pakinggan doon, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, habang nakakatayo po ako, mga minamahal, alam niyo po yung nagyakag sa akin, binigay yung Bible, sabi niyo, sundan mo lang ang pangangaral ng mga pastor. Alam niyo po, mga minamahal, sinundan ko po yan, mga minamahal. At doon, mga minamahal, nagsisiksik sa akin puso, tagos sa buto, mga pangangaral, beloved evangelist. Wala po ako nakitang pagkakamali dahil po, mga minamahal, doon ko pa napagtanto. Ngayong napag-aralan namin doktrina, mga minamahal, napag-aralan namin sa Catholicism, mga minamahal, ay nirevise na po yan, mga minamahal. Hindi po namin napag-aralan yun. Hindi po aktual na Biblia, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, tunay nga po, mga minamahal, na ako po'y talagang nababagabag yung aking dibdib at tunay nung kayo po'y patanggapin, gabi na po yun, mga minamahal. Ang inyong abalingkod, naging sunod-sunuran na lang, mga minamahal. At parang may lumabas na masamang amoy sa aking katawan. At doon po, mga minamahal, yung masamang amoy na yan, mga minamahal, ay tunay nga po napapalapit po sa ating mahal na pastor, dahil patanggapin po mga minamahal, kapalit po niyan, mga minamahal, yung malamig na bagay, mga minamahal, hindi ko mawari kung ano aking naramdaman, mga minamahal, sa tanang buhay ko, mga minamahal, tunay nga po, hindi po lumuwi ang lingkod, dahil napatigas po ang aking puso, mga minamahal. Subalit yung mga oras na yan, mga minamahal, yung aking luha, hindi ko po mapigilan, mga minamahal. Praise the Lord, Grabe, amen. mga minamahal, at doon po, mga minamahal, sa likod ng pagluha na yan, mga minamahal, ako po'y nakaramdam na labis na kagalakan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Praise the Lord, Panginoon. amen. At sa patuloy kong pagdalo, mga minamahal, tunay nga po, mga minamahal, ako po'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, magkaroon po ang panampalataya dahil hindi po ako makatulog, mga minamahal, kapag hindi na po ako makainom ng alak nung araw. Mga minamahal, kahit na makainom lang po ako ng kalahating baso, isang baso, kulang po yun, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, kapag hindi po ako nakamoy ng alak, hindi po ako dalawin ng antok. Subalit, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pangunang pangaral at beloved evangelist sa kanyang pangaral, mga minamahal. Alam niyo po, sabi niya, kapag hindi kayo makatulog, mag-overnight kayo. Tiyak, hindi po tapos ang overnight, makakaramdam na kayo ng antok. Sinubukan ko po yan, mga minamahal, sa dako ng Amoranto, mga minamahal. At tunay nga po, mga minamahal, ako nag-overnight, mga minamahal. At doon po, di po nakatulog dahil wala pong alak, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, pag uwi ko po, pumasok po ako sa trabaho, pag uwi ko ng bahay, mga minamahal. Pagtanggal ko ng damit, pagka-linis ko na aking katawan, mga minamahal, nahiga-higal ako ng konti. Ang iyong abal lingkod, mga minamahal, pinatulog ng mahimbing ng ating Praise pinakamamahal the na Lord. Panginoon Jesus. Hindi ko po hiniling, mga minamahal, na tatanggalin po na natin ang kahiling ko lang po pagkaroon ng kapayapaan, katahimikan at tuloy na pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Mga minamahal, hinihiling ko doon. Subalit, yung pag-inom ng alak na yan, mga minamahal, mula noon hanggang ngayon, yan po inalis ng ating pinakamamahal na Glory to Panginoon God, Jesus. amen. Kung dati-rati, mga minamahal, Biyernes pa lang ng gabi, Sabado pa lang ng gabi, mga pagkadating ko sa trabaho, yung aking beloved wife, bibigay ko lang sa kanya sweldo ko. Pagdating ng linggo, Lunes na po ako babalik, mga minamahal. Wala ako sa bahay lagi, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, ngayon, mga minamahal, bagamat wala po kami sa bahay, mga minamahal, kahit Biyernes wala kami sa bahay, mga minamahal, linggo wala kami sa bahay, kapiling ko naman po kayo, kapiling ko aking pamilya na nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon, Praise the Lord, mga amen. minamahal. Hindi katulad nun, mga minamahal, itong pagkakataon. Grabe. Hindi sa binabaw ko aking sarili, mga minamahal. Para sa kalwalatian, ating Panginoon, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, pag ganito, mga minamahal, mga pagkakataon, Pasko at Bagong Taon, wala pong hindi trouble ang iyong balingkod. Kapag kami gulo, mga nasigurado, pangalan ko po yan, mga minamahal, nandiyan sa record ng presinto, mga minamahal. Subalit, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nung kadalo ko ng pagdalo, mga minamahal, na makilala ko ang Diyos na buhay. Dito sa ministeryong to, mga minamahal, ako'y lubos na binago ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise the Jesus. Lord, amen. Kaya labis po ako nagpapasalamat, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Dahil po, mga minamahal, kapag nung baguhan po ako, mga minamahal, hindi po ako nakikinig ng patotoo, mga minamahal. Kapag may patotoo, hindi po ako naniwala na may kagalingan sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Subalit, mga minamahal, kung ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ang kaparaanan niya hindi matarok, mga minamahal. Dahil yung aking beloved wife, mga minamahal, tinubuan po yan sa kanyang magkabilang breast, mga minamahal. Bukol, mga minamahal, na hindi na malaman kung anong gagawin. Dahil po, mga minamahal, yung aking beloved wife,
may lumalabas na po na push, mga minamahal, na po mga minamahal, dugo, tubig, mga minamahal, yung aking bilawid, hindi na po makaugula pa yan, mga minamahal. Hindi na po yan makatayo. Nung magligpit, hindi na po yan makapagligpit na kanyang higaan, mga talagang hinang-hina, yung aking beloved wife. Hindi po namin alam kung ano ang gagawin, subalit, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga pinakawaging patotoo, mga minamahal. Salamat din po ang aming dala-dala, mga minahal niyo po. Kami po nagpuri, humingi ng baka prayers, mga minamahal, at humingi kami ng habag at awa na ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Nung siya po i-check-upin, mga minamahal, sabi, operahan na, Dok. Sa dako ng Villa for operahan po siya, mga minamahal. Subalit kaano kahabag ang ating pinakamamahal na Panginoon sa ministeryong to. Dahil po siya i-opera na dapat 1 week before, pinaghahanda kami ng malaking pera, mga minamahal, kung saan kukunin, mga minamahal. Alam niyo po, makami po nananampalataya, mga minamahal, humingi ng pagpataw sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, a week before na po siya i-operahan, mga minamahal. Nang pagbalik namin sa hospital, mga minamahal, sa dako ng Dr. William, mga minamahal, sabi niya, hinanap po niya yung bukol, mga minamahal. At tunay nga po, mga minamahal, pinasok pa po siya. Talagang in-examine pa ulit siya, mga minamahal, dahil hindi po makapaniwala, mga minamahal. At sabi niya, imposible yun. Sabi niya, alam niyo po, mga minamahal, yung bukol na yan po'y tinunaw ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ngayon po, yung aking beloved wife, siya po'y pinagaling, pinalakas po sa pinalusog ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yung aking beloved daughter, mga minamahal, grabe. Mga minamahal, tinubuan po yan sa bula ulo hanggang paa, mga minamahal, ng galis, mga minamahal, ng skin diseases, mga minamahal. Napakarami namin pinuntahan, mga minamahal. Napakarami ng kinusultan, mga minamahal. Sabi niyo, Chinese Hospital, pinuntahan po namin yan, mga minamahal. Alam niyo po, pati yung mga langis ng mga kung ano-ano, mga taba daw ng sawat, tila, mga bayawak. Alam niyo po, sinaplay yan, mga minamahal. Walang pagbabago. Aalis, wala nang pagbabago, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nung siya po ay bautismuhan sa tubig, sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, dito po mismo, sa Jesus Miracle City International, Mrs. Pangasinan, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, yung galis na yan, yung aking beloved daughter, mga minamahal, siya po ay pinagaling, nilinis na lubusan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tunay nga po, mga minamahal, ako po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, yung aking beloved son, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, siya po mga minamahal ay tumalsik, nabangga po siya, mga minamahal, ng jeep, mga minamahal, napapasayo ng jeep sa nakamotor, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nakahandol siya lang po sa kalsada at tumawag po yung aking beloved, yung pulis sa aking beloved, sa Maynila po kasi mga tinawag sa aking beloved wife, mga tinawagan ng pulis. At alam niyo po, mga hindi po confirm kung siya po ay unconscious o conscious, mga minamahal, dahil hindi ko po alam na sa bukid po ako, nag-aararo po ako, mga minamahal. At doon po, mga minamahal, sabi ko, wala na po akong magagawa bilang tao, mga minamahal. Nandyan yung pangamba. Subalit, ang kagandahan ng paglilingkod natin sa pinakamamahal, bagamat nandyan yung pangamba, mga minamahal, alam natin meron tayong Ama na isang sandigan po natin sa ganung pagkakataon, mga minamahal. Dahil po, mga minamahal, sabi sa aking beloved wife, sabi ko, sige, umuwi ka na lang. Alam po ang ginawa, mga minamahal. Mga bumaba po ako sa traktor, mga minamahal. At doon po, mga minamahal, lumuhod sa ating pinakamamahal, sa mga minamahal, at humingi ng habag kanyang awa, mga minamahal. Pag uwi ko po sa bahay, mga minamahal, habang umuwi, mga minamahal, habang nagdadrive pa uwi sa bahay, mga minamahal, wala po akong ginawa ko din nagpuri, mga minamahal, sa ating pinakamamahal. Pagdating ko po sa bahay, hinawakan ko yung telepono, mga minamahal. Ang nakasagot po kami na, yung aking beloved son. Sabi niya pa, huwag na kayo mag-alala, nagkamalay na kayo. Nakamalay na ako. Alam niyo po, mga minamahal, tunay nga po, mga tinanong ko kagad, mga minamahal, ano nangyari, anak? Ano, may fracture ka ba? Dahil nabangga po, grabe lakas ng bangga. Sabi niya pa, maliit lang na sugat sa akin paa, pero wala akong fracture. Ganun po, kabait ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At para makasigurado po, dila po sa orthopedic, mga minamahal. At doon po, mga minamahal, doon siya may papagaling dahil yung kanyang sugat, mga minamahal, na maliit na sugat sa kanyang paa, mga minamahal. Sabi ng doktor sa akin niya, sabi sa akin, sir, sabi niya, mapalad kayo sa pinagpalakal, dahil sabi niya, napakarami pumunta rito, sabi niya, na hindi lang ganyan ang tama, mga matangin yung anak mo ay sugat, sabi niya, wala namang fracture. Kaya kalabis, mga minamahal, ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal. At higit sa mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, ako magbabayad sa billing, mga minamahal. At doon po, mga minamahal, nung i-assist ko po yung billing, nung akin na po, yung kanyang billing, mga minamahal, para magbayad na po sa kanyang billing, mga minamahal. Alam niyo po, mga tinuro ko kung saan. Tinuro ako para pa ako naliligaw. Naligaw po ako, mga minamahal. Doon po mismo, mga minamahal, sa opisina po, mga minamahal, ng head po ng PhilHealth, mga minamahal.
Alam niyo po, sabi sa akin, sir, ano yun, dapat hindi kayo rito. Sabi niya, alam niyo po mga minamahal, napunta po ako roon. Hindi ko po alam kung paano po napunta roon. May gwardiya naman po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, sabi niya sa akin, pupunta lang kayo sa ganito, sige sa ganyan. At doon mga minamahal, yun po ang kaibahan po natin na bilang Kristiyano, mga minamahal. At tuloy nga po mga minamahal, sabi ko, sige po ma'am, God bless po. Paghakbang po mga minamahal, paalis na po sana ako sa kanyang opisina. Paghakbang ko, sabi sir, sandali lang po. Alam niyo po mga minamahal, sabi, taga saan ka? Anong reliyon mo? Ako'y kasabi sa Jesus Miracle Crusade International. Sabi niya, mga minamahal, sabi ko na nga ba? Sabi niya, sige sir, sabi niya, alam niyo ba mga minamahal, ginawan po ako ng referral, mga minamahal, ganito na lang, pupuntahan mo yung ganitong window, sabi niya. At doon, ipakita mo lang yan, sabi niya. Tapos sabi ko, salamat po ma'am, God bless po, God bless din. Sabi, alam niyo po mga minamahal, pagdating ko po ron, sabi niya, kaano-ano mo itong yung tao na to? Sabi ko, hindi ko alam. Sabi ko, hindi ko kailangan, napunta lang ako doon. Sabi ko, alam niyo po mga minamahal, sabi niya, yung billing namin, wala pa kong binayaran, kahit pag 5 mga minamahal. Kaya mo pinagpala natin, pinakamamahal na Panginoon. Kaya labis po ako nagpapasalamat mga minamahal sa patuloy na paglilingkod mga minamahal. Naarala ko po mga minamahal, muli ko pong balikan mga minamahal. Hindi po sa aming paglilingkod mga minamahal, ay sa lahat ng paglilingkod ng mga minamahal ay lagi pong rosas, lagi pong pagpapala na darma. Dahil po mga minamahal, umabot po yan yung aking beloved son and daughter. Nag-college po mga sabay po yan. 5 taon din po kami mga minamahal na naggrabe ng trials namin through financial stretching mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nung nagkaris po sila mga minamahal, lang yung mabalingkod mga minamahal. Pagpunta namin sa gawain, wala kayong pambasahin mga minamahal. Minsan meron kami negosyo mga minamahal, subalit hindi po kasya dahil kayuran lang po ng nyug. Magbebenta lang po kami ng nyug mga minamahal nung araw na yun mga minamahal. Nung mga araw na yun mga minamahal. 5 taon po yan mga minamahal. Alam niyo po, kapag pumupunta po dito ang aming beloved wife, kapag meron kami itong pamasahe, sige mauna na kayo. Ako magpapahuli pa kami, bibili po ng nyog. Alam niyo po mga minamahal, minsan wala po mga bumibili mga minamahal, nagbabakasakal. Alam niyo po mga minamahal, pagdating ko sa kanto sa amin, sa dako po ng Malasiki, ang mga minamahal, pagdating ko sa kanto, bigla na lang po paparada mga minamahal, magtatanong ilang beses po nangyari yan. Sabi, Brad, saan dito ang papuntang San Carlos? Dahil may shortcut po ron. Sabi ko, dito po Brad, sa doon po ako papunta. Sabay ka na Brad, sige, ituro mo lang. Nakakarating po yung abalikod sa gawain natin pinakamamahal ng Jesus. At doon mga minamahal, minsan mga minamahal, grabe, ay yung abal lingkod, takot mag-almusal ng panahon na yan. Dahil po yung abal lingkod mga minamahal, kapag nag-almusal po ako, ang kasunod nun, almusal ulit. Subalit gaano na lang, ganoon na lamang ang pangalan natin, mga ating mga magulang, sa tayo mga minamahal, magulang sa Panginoon mga minamahal. Dahil po mga minamahal, kapag kayo naghutom, tagain nyo lang. Wag, praise the Lord, pero mag-fasting kayo. Ganun pong ginawa namin mga minamahal. Ang ginagawa ko po nun, pagka ganun po na mga alas 3 po kumakain mga minamahal. Para may lakas po mga minamahal. Subalit ang mga minamahal, tunay nga po mga minamahal, pagdating po namin dito, gaano man kahirap noon dahil dalawa yung college ko mga minamahal. Alam mo, dalawa kayo kahirap noon, walang pamasahe, hindi namin alam pag-uwi sa bahay, walang bigas. Alam niyo po mga, pagdating dito, kapag nangirinig ka ng pangangaral, kapit lang. Pag-iirig namin mga minamahal, huwag kayong bumigay. Alam niyo po mga minamahal, doon po nagpapalakas sa amin. Sa mismong gawain ito, pag-uwi namin, galak na galak kami. Nakakala namin kapitbahay, marami kaming pera mga minamahal. At pagdating po namin, bagamat wala kayo makain, maggulat lang kayo mga minsan, mga minamahal, yung mga matapang na aming mga kapitbahay, mga minamahal, yung mga kamag-anak, beloved wife. Minsan sila yung uusig dahil napakalayo doon gawain, wala na kayong pamasahe. Alam niyo po mga minamahal, sila po yung nagbibigay, ito, nagluto ako, kumain kayo, alam ko, wala kayong pagkain. God po, nagpo-provide ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yung sa pagkakataon na yan, mga minamahal, alam niyo po, wala kayong masakyan ngayon po, mga minamahal. Nung nagka-graduate po, yung mga beloved son and daughter, kayo po pinagpala ng ating pinakamamahal sa masasakyan upang po mga minamahal paputungo dito na tayo sige patungo rito sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ngayon, mga minamahal, grabe, lubos mga minamahal, bukod doon mga minamahal, ako po pinagpala, binigyan po ako ng sakahin ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus upang mabuhay mga minamahal, upang siya po pinagpapala mga minamahal. At alam ko rin nga po mga minamahal, ako pinagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus mga minamahal, dahil nga po mga minamahal, yung mga bagyo nga dumating mga minamahal, dahil po kami pa ani-ani noon mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, grabe, mga minamahal, kung paano mag-survive kapag nagsasaka mga minamahal. Subalit, salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Dahil po rito mga minamahal, bagamat may bagyo mga minamahal, tayo po'y pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Jesus.
Napakaraming po totoo mga minamahal, subalit grabe mga minamahal. Wala po tayong oras mga na napakaisida ating oras mga minamahal. Kaya po wala kayo sa magpapasalamat sa ating pinakamamahal sa pagpapalo po ng financial, pagpapalo ng physical, mga higit sa lahat, sa pagpapalo ng spiritual, ang lahat po ng kapurihan. Pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Palakpakan po natin ang malakas. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Praise the Lord para sa ating Diyos na buhay. God bless you, mga tatay, sa pinagpalang patutuo na yan. Tunay nga po, mga minamahal, hindi ka kailanman malulugi kapag ikaw ay naglilingkod sa Diyos. Amen? Amen? Walang nalugi, mga minamahal, sa sino man naglingkod sa mga Panginoon, sapagat ang Diyos ay pagpapala sa bawat anak ng Diyos. Palapakan po natin ang ating mga Panginoon. Tayo po natin tumayo habang naghahanda ang ating beloved children's choir. Tayo muling umawit sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward. For Jesus is ever the same. Hallelujah. Sons of God, march forward. For we are more than conquerors' name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. He is the O and I'm the I-B. He is the potter and I'm the clay. He is the oil and I'm the vessel. I am the traveler and He is the way. Hallelujah. I am the song, He's the music. I am the lamb and He is the flame. I am the flower and He's the fragrance. I am the bride who takes His name. Come on and shout from the mountaintop. Proclaim it in the cities and streets. Sing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime that the world knows, Jesus is coming soon, so very soon. I wanna tell the world, Lord, look at me, oh Lord, look at me. When there's nothing else can help, Lord, look at me. I wanna tell the world, Lord, look at me, oh Lord, look at me. When there's nothing else can help, Lord, look at me. I was sinking deep, so far from the peaceful shore, very deeply stained within, sinking to rise no more. Glory, hallelujah. The master of the sea, heard my despairing cry. From the water, look at me now, say, am I wanna tell the world, Lord, look at me, oh Lord, look at me. When there's nothing else can help, Lord, look at me. I wanna tell the world, Lord, look at me, oh Lord, look at me. When there's nothing else can help, Lord, look at me. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Glory to God. Amen. Praise the Lord. Amen. At ating samahan mga minamahal ang ating pong mga minamahal na mga anak sa kanilang papuring iaalay sa ating Diyos na buhay. And now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, Beloved Children's Choir. Palakpakan po natin ang mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. The highest praise, glory, and honor belongs to our dearest Jesus. We, the beloved Children's Choir, will greet you all a Merry, Merry Christmas and advance Happy New Year po. Praise the Lord. From the book of Luke, chapter 2, verse 11. For unto you is born this day in the city of David is a Savior, which is Christ the Lord. Amen. Praise the Lord.
Lord, praise the Lord. Isa na pa natin palakpakan ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord. From the book of John, chapter 3, verse 16. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth on him should not perish but have everlasting life. Amen. Today a child is born on earth. Today the glory of God shines everywhere of all of the world. Oh, Jesus, born on this day, He is our life. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Oh, Jesus, born on this day, He is the King of all nations. Behold the Lamb of Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. has come.
Amen. Praise the Lord. Sing of His love to everyone. Oh, Jesus, born on this day, heavenly shining manger. Oh, Jesus, born on this day, He is our Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Today our heart rejoices in Him. The light of His birth fill us with hope and bring peace on earth. Oh, Jesus, born on this day, He is our life. Praise the Lord. Amen. Oh, Jesus, born on this day, He is the King of the nation. Day a child is born on earth. Praise the Lord. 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 Hallelujah. Hallelujah. Oh, Jesus, born on this day, He is the King of all nations. Oh, Jesus, born on this day, He is our life and salvation. Oh, Jesus, born on this day, He is the King of all nations. Today a child is Praise the Lord. born on earth. Today a child is born on earth. Today a child is born on Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Glory to God. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved choir. At tunay nga po mga minamahal, ang ating po mga chikiting na yan ay habang sila'y bata. Sabi nga ng Biblia, turuan sila ng kalooban ng Diyos. Amen. At upang sa ganun sa kanilang paglaki, hindi po nila ito hihiwalayan. So kung meron po kayong mga anak sa inyong mga tahanan, huwag niyo silang iwanan doon. Pagdating ng banal na gawain, sama niyo sila sa parang sa ganun mga minamahal, maturuan sila in a way, in a level na kung saan mga minamahal abot ng kanilang pangunawa sapagkat meron po tayong mga available mga teachers na pwedeng magbigay ng mga paliwanag sa kanila
at ito'y kanilang maunawaan ng lubos kung anong kalooban ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Praise the Lord. Amen. Tuloy-tuloy na po tayo at atin na po binibigay ang mapagkato sa ating mga kapatid, ating beloved sister Juliana Niveras, sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sunod na po siya ng ating pong beloved brother Eduardo Seradoy. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba ay nauko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Special number po para Dubling galing sa ating mga paggalang- beloved brethren sa Umingan. Dubling Praise the Lord. paggalang at respeto sa ating parents in the Lord at ating inaalala mga ginintoang turo at aral ng ating beloved Evangelist Pastor Wilde Estrada Almeida at ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida at sa mga Almeida's children. At ganun din po mga minamahal, ako'y bumabati na isang magandang tanghali sa ating beloved ordained preacher, Brother Buboyner, sa ating beloved elders, beloved workers, sa inyong mga minamahal na kapatiran, at sa ating mga minamahal na bisita. Praise the Lord po. Nagpupuri po ako at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus na nabigyan ako ng pagkakataon upang mapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Alam niyo po mga minamahal, nakapagpatutuo na rin po ako dito noon, kaya lang matagal na po at purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Sus at muli po mapasalamatan ko ang ating pinakamamahal na Panginoong Sus sa pagkakataong ito. Praise the Lord. Amen. Alam niyo mga minamahal, naligtas po ako sa dako po ng Maynila. Mayroon po akong kasamahan noon sa trabaho, sabi po niya, 5 po kami noon na magkakasama sa boarding house. Sabi po niya, sama kayo sa akin, sabi po. Hindi namin alam kung saan kami pupunta. Kinalingguhan po, sumama po kami sa kanya at purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Sus at hindi po disgrasya ang aking sinamahan, kundi itong gawain ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Amen. Jesus Miracle Crusade International Ministry at mula po noon mga minamahal, naglingkod na po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus sa dako po ng Maynila. Kahit na na lang po, yung 5 po kami magkakasama noon, unti-unti po kaming naghiwa-hiwalay. Dahil ang aming kumpanya noon ay nagsarado na. Yung iba naghanap na ng ibang mapapasukan. May dalawa po kaming natira noon at nagpatuloy kami. Kaya pinupuri ko po at pinapasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus na hindi ako binitawan ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. At alam niyo po mga minamahal, doon ko po natuklasan na nagkaroon po ako ng isang bukol sa aking kaliwang dibdib na hindi ko po alam kung saan ko po ipapagamot. At sa aking pagpapatuloy na paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus, pag-attend, kahit nasaan binyo tayo noon, doon sa dako po ng Manila, nagpatuloy po akong mag-attend. Alam niyo po mga minamahal, hindi ko po namalayan yung bukol sa aking kaliwang dibdib. Pinagaling na po ng ating Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Ganon din po mga minamahal sa aking pag-attend ng ating banal na gawain noon sa Cuneta. Naka-encounter po ako ng mandrukot sa aking nasakyang bus po. Alam niyo po mga minamahal, yung mandrukot na yon. Katabi ko lang po dahil yung bus na yon, punong-puno po ng pasahiros at nakatayo po ako. Alam niyo po mga minamahal, yung bag ko may lamang pera. Dahil iintriga ko po doon sa kapatiran na nagpapahulog ng bigas noon, nakasama ko at doon kami magkikita. Alam niyo po yung mandurukot na yon, hindi mo akalain na mandurukot dahil ang ganda po ng kasuotan niya. Nasa tabi ko lang po yung mandurukot na yon at nung nararamdaman ko po na binubuksan niyo po yung zipper na aking shoulder bag. Alam niyo po mga minamahal, nag-review ako ng in Jesus' name, hallelujah, praise the Lord. Yung mandurukot na yun, hindi po nagtagumpay mga minamahal. Praise the Lord. Hindi niya alam kung saan siya tatakbo. Kaya pinupuri ko po at pinapasalamatan yun sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Ganun din po mga minamahal, ang aking mahal na kuya na naka-encounter din po ng accident sa ibang bansa. Alam niyo po mga minamahal, yung kuya ko na yun ay pilosopo po siya, pero linigtas din ang ating pinakamamahal na Panginoong Sus dahil siya po'y nabangga ng isang van
At purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil hindi po siya nagkaroon ng fracture sa kanyang katawan. Kaya, Praise the Lord, amen. Salamat ang pasasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ganon din po mga minamahal. Sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga mahal na Panginoon, gusto ko pong, kasi po, nung nag-close na po yung pabrika namin sa Maynila, ayaw akong payagan ng bumalik sa Maynila. Sabi ko, mahal na Panginoon, gusto kong magkaroon ng kahit maliit na tindahan lang, sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po mga minamahal, hindi lang po maliit na tindahan ang pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, kundi po naging maliit na tindahan, nagkaroon pa po ng extension, pati po yung puhunan, provide ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord, amen. Pasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At nagpupuri po ako at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ganun din po mga minamahal, pinapasalamatan ko ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na napabilang din po ako bilang mang-awit niya sa kanyang banal na ubasan bilang adult choir member ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Praise the Lord. At ang lahat ng kapurihan po sa salamat para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Glory to God. Amen. Praise the Lord. Nakita niyo mga minamahal, kahit saan dako, sa anumang oras, matatawagan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Nakita niyo, mahuhold up ng ating mga kapatid. Talagang grabe. Amen? At yan po mga minamahal, sa pag-rebuke ng hallelujah, praise the Lord, in Jesus' name. Amen? Akala na, yung mga iba, pinagtatawanan nila yan. Akala nila, nababaliw na. Pero hindi nila alam mga minamahal, makapangyariang salita yan galing sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tayo po tuloy-tuloy na po mga minamahal bago natin ibigay ang pagkakataon sa ating po mga kapatid. Susunod bahagi ng kanyang pasalamat. At hindi po munang bigyang oras o bigyang panahon ang special number ng ating pong mga beloved Umingan brethren. Amen. At lubiman na Panginoon, sila rin po ay makapaghanda na kaagad. Amen. At habang naghanda sila, tayo muna tumayo at tumawit muli sa ating mahal na Panginoon. Amen. Pumalakpak sa Panginoon nang may kagalakan. Pumalakpak sa Panginoon nang may kagalakan. Purihin natin siya, sambahin ang pangalan niya, na may pusong maligaya. Alleluia. Magpuri sa Panginoon nang may kagalakan. Magpuri sa Panginoon nang may kagalakan. Purihin natin siya, sambahin ang pangalan niya, na may pusong maligaya. Alleluia. Ligaya ko'y pumalakpak sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Praise the Lord, praise the Lord. Ligaya ko'y pumalakpak sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Ligaya ko'y pumalakpak sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Ligaya ko'y pumalakpak sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Ligaya ko'y magpuri sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Ligaya ko'y magpuri sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Ligaya ko'y magpuri sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Ligaya ko'y magpuri sa ating Panginoon dahil niligtas niya ako. Pumalakpak sa Panginoon nang may kagalakan. Pumalakpak sa Panginoon nang may kagalakan. Purihin natin siya, sambahin ang pangalan niya, na may pusong maligaya. Alleluia. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Glory to God. Amen. At ating samahan mga minamahal ang ating pong mga minamahal kapatid sa kanilang special number para sa ating mahal na Panginoon sa araw nito. Amen. Praise the Lord. Amen. Amen. Praise the Lord. Mga beloved brethren, let's all welcome
a special number of our beloved brethren from Umingan, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Yan, galing pa kasi sila sa Umingan. Amen. Praise the Lord. Glory to God. Tingnan nyo mga minamahal, pinagpalang lubos ang ating mga minamahal na kapatid. Ang gaganda ng kanilang mga kasuotan. Glory to God. Amen. Praise the Lord. Narito na po ating mga minamahal na kapatid sa kanilang special number. Praise the Lord. I'll praise in the valley, I'll praise on the mountain, I'll praise when I'm sure, I'll praise when I doubt it, I'll praise when outnumbered, I'll praise when surrounded, 'cause praise is the waters my enemies drowning. As long as I'm breathing, I've got the reason to praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord, oh my soul. I'll praise when I feel it, I'll praise when I don't. I'll praise 'cause I know Jesus, you're still in control. My praise is a weapon, it's more than a sound. My praise is the shout that brings Jericho down. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. As long as I'm breathing, I've got the reason to praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. I won't be quiet, my God is alive, so how could I keep it inside? I won't be quiet. Praise the Lord, oh my soul. I'll praise when I feel it, I'll praise when I don't. I'll praise 'cause I know Jesus, you're still in control. My praise is a weapon, it's more than a sound. My praise is the shout that brings Jericho down. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. As long as I'm breathing, I've got a reason to praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. I won't be quiet, my God is alive, so how could I keep it inside? Praise the Lord, oh my soul. The wall of my fear I will turn into praise. Shake off the spirit as I sing out your name. A victory dance. Amen. Praise the Lord. I will crush disappointment and break every chain. The wall of my fear I will turn into praise. Shake off the spirit as I sing out your name. A victory dance. I will dance, I will break. I will crush disappointment and break every chain. The wall of my fear I will turn into praise. Shake off the spirit as I sing out your name. A victory dance, I will dance, I will break. I will crush disappointment and break every chain. Break every chain, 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 break
Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. I won't be quiet, my God is alive, so how could I keep it inside? I won't be quiet, my God is alive, so how could I keep it inside? I won't be quiet, my God is alive, so how could I keep it inside? Praise the Lord, oh my soul. The whole of my fear I will turn into praise. Shake up the spirit as I sing out your name. A victory dance, I will dance out in faith. I will crush disappointment and break every chain. The whole of my fear I will turn into praise. Shake up the spirit as I sing out your name. A victory dance, I will dance out in faith. I will crush disappointment and break every Praise the Lord. now all Hallelujah. of my fear I will turn into praise. Shake up the spirit as I sing out your name. I'll be doing dance, I will dance out in faith. I will crush disappointment and break every chain. Now all of my fear I will turn into praise. Shake up the spirit as I sing out your name. I'll victory dance, I will dance out in faith. I will crush disappointment and break every chain. Break every chain, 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 break every chain. Praise the Lord, oh my soul. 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 I won't be quiet, my God is alive, so how could I keep it inside? I won't be quiet, my God is alive, so how could I keep it inside? I won't be quiet, my God is alive, so how could I keep it inside? I won't be quiet, my God is alive, so how could I keep it inside? Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Ako'y magpupuri, sigaw ng tagumpay, pagkat ang Diyos ko ay buhay. Ako'y magpupuri, Praise the sigaw ng tagumpay, Lord. pagkat Hallelujah. ang Diyos ko ay buhay. Ako'y magpupuri, sigaw ng tagumpay, pagkat ang Diyos ko ay buhay. Ako'y magpupuri, sigaw ng tagumpay, pagkat ang Diyos ko ay buhay. Ako'y magpupuri, sigaw ng tagumpay, pagkat ang Diyos ko ay buhay. Praise the Lord, oh my soul. Amen. Praise the Lord.
The Lord is my shepherd. Lord is my shepherd. He goes before me. He goes before me. Defender behind me. Defender behind me. I won't fear. I won't fear. I'm filled with anointing. I'm filled with anointing. My cup's overflowing. My cup's overflowing. No weapon can harm me. No weapon can harm me. I won't fear. I won't fear. Now, saint of God, sing hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. I am not alone. He's my comfort. He's my comfort, always holds me close. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. He always guides me. He always guides me Through mountains and valleys. through mountains and valleys. His joy is refreshing. His joy is refreshing. Restores my soul. Restores my soul. Oh, sing His mercy and goodness. Mercy and goodness. Oh, give me assurance Give me assurance. to see His glory. I see His glory. Praise to praise. Praise to praise. Sing hallelujah. Hallelujah. I am not Lord. He is my comfort. He is my comfort. Always holds me close. Sing hallelujah. Hallelujah. I am not alone. He is my comfort. He is my comfort. Always holds me close. Your spirit lives within me. Your spirit lives within me, so I will walk in Your peace. spirit, Your spirit lives within Praise my the Lord. victory. my victory. My victory. My victory. Your spirit, Your spirit lives within me, so I will walk in your peace. Your Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. my victory, My victory. my victory. My victory. Your spirit, Your spirit lives within me, so I will walk in your peace. Your spirit lives within me, my victory, my victory. my victory. My victory. Your spirit, Your spirit lives within me, so I will walk in your peace. Your spirit lives within me, my victory. My victory. my victory, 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 my victory. my victory. Hallelujah.
Praise the Lord. He is my comfort. He is my comfort, always holds me close. Sing hallelujah. Hallelujah, I am not alone. He is my comfort. He is my comfort, always holds me Hallelujah, I am not alone. He is my comfort, always holds me Your spirit lives within. Praise the Lord. So Praise the I Lord. will walk in Your spirit, your spirit lives within. my victory, My victory, my victory. my victory. Your spirit, Your spirit lives within me. So I will walk in your spirit, your spirit lives within. my victory, My victory, my victory. my victory. Your spirit, Your spirit lives within me. So I will walk in your spirit, your spirit lives within me. my victory, My my victory, victory. my victory. Your spirit, Your spirit lives within me. So I will walk in your peace. Your spirit lives within me. My victory, my my victory. victory, My victory, my victory, my my victory, victory, my victory, my victory, my victory, my victory, my victory, my my victory, victory, my victory, my victory, my victory. my victory. Hallelujah, I am not alone. He is my comfort, always holds me Hallelujah, I am not alone. He is my comfort, always holds me close. Ang lahat ng kapurihan, kalulatian, kadakilaan ay para sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Hallelujah. Praise Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Amen. God bless you, beloved brethren at mga kapatid. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Lahat po na nagagalak, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen. Alam po ninyo mga minamahal, ako tuwan-tuwa nung nakita ko yan nung kanilang yung pagkakaiba, yung turn around ng ating beloved brethren, yung ating church sa Umingan. Kung pupunta kayo doon mga minamahal, ang ganda-ganda na glory to God lang. Amen? Yung ating pong banal na gawain doon. At sabi ko, paano nyo nabuo yan? Sa tinanong ko yung isang elder natin doon mga minamahal, sabi na mga minamahal, simple lang ang kanilang sekreto. Sabi nila, maraming trials, pero hindi namin tinitignan ang trials. Patuloy kami nagpapasakop sa mga nangunguna sa iglesia. Palabaan po natin ang ating malabay noon. Amen? Amen?
Simple lang mga minamahal. Dahil walang mapapahamak kung ating susundin ang kalooban ng ating mahal na Panginoon. Tingnan nyo naman, glory to God lang. Amen? Amen? Kaya po mga minamahal, kapag tayo po magpapatuloy, yung tagtugin natin tingnan, 2025 na. Amen. Napakarami natin dapat ipagpasalamat sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating pagpasalamat sa ating mahal na Panginoon. At ito, ating beloved brother, Eduardo Seradoy. Amen. Praise the Lord. At siya po sundan ng ating pong beloved sister Pinky Akdang. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po muna ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hello. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Sa unang pagluhod at panalangin ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeda, ganon din po sa mga naiwan turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda and beloved children. Binabati po natin ang lahat po ng ating beloved preacher, manunugtog mga awit. Merry Christmas and Happy New Year. Praise the Lord. Amen. Alam niyo po mga minamahal, nung last week pa po sana sa Umingan Outreach po ako magpapasalamat sa ating mahal na Panginoon Hesus. Pero hindi ko po nakayanan dahil meron na pong unang nagpakatotoo. Alam niyo po mga minamahal, napakabuti po ng ating mahal na Panginoon Hesus. Kung iisipin po namin sa aksidente po ng aking kasamang beloved wife nung December 13 po, kami po pinagkalooban po ng dalawang motor ng 2024 model. Ang sabi po ng aking isa pong Click na 125 at saka isang Winner X na 150. Alam niyo po, kamangha-mangha po ang ating mahal na Panginoon Hesus. Nung sabi po ng aking beloved wife, eto na lang gamitin natin. Kasi po may tumawag po sa akin, kamag-anak galing po ng Borlongan, Aurora. Doon po kami pumunta. Sabi ko, ito na lang ang gamitin natin, mas mabilis. Alam niyo po mga minamahal, kamangha-mangha po ang ginawa sa amin ng ating mahal na Panginoon Hesus. Dahil niligtas niya po kami sa kapahamakan. Praise the Lord. Amen. Alam niyo po mga minamahal, isang linggo na po ako umiiyak. Napasalamatan ng ating mahal na Panginoon Hesus sa ginawa niya pagligtas sa aming buhay. Nung kami po nagbabagtas na po ng 2 oras at kalahati, nasa Aurora na po kami. Alam niyo po nga may namahal, yung pong dinaanan po namin is accident-prone area dahil po matitirik po ang daan po doon. Alam niyo po mga minamahal, nung pababa na po kami, pababa na rin po ang truck. Alam niyo po, inagaw niya po ang linya namin. Kung iisipin po talaga mga minamahal, hindi ko po alam kung saan kami pupulutin. Alam niyo po, nung alam kong tatama ang truck sa side po, sa likuran ng bus, ay ng truck mahal pa naman, mga minamahal, pumigit na lang po ako dahil tumatakbo po ako ng 60. Alam niyo po, pumikit na lang po ako. Hindi ko na po inisip kung ano mangyayari sa amin. Dahil tatama na po yung truck sa amin. Pagpikit ko po mga minamahal, parang binuhat po ang motor namin. Kasama po ang aking beloved wife. Praise the Lord. Hallelujah. Pinunta po kami sa kanal. Alam niyo po ang kanal na yun, isa pong konkreto. Napakalalim po mga minamahal. Alam niyo po, hindi po ako iiyak. Dahil iniisip ko ang kabutihan ng ating mahal na Panginoon Hesus. Alam niyo po nangyari sa amin. Nung pagbagsak kasi pinikit ko na po. Nung pagbagsak ko po sa kanal, 2 po kami ng aking beloved wife. Nandun lang po kami nakatayo. Parang binuhat po. Praise the Lord. Nilagay po kami sa kanal. Hallelujah. Praise the Lord. Hindi ko po. Sobra po. Napakabuti po ng ating mahal na Panginoon. That's right. Amen. Ang inalala ko po kagad, pagdilat ko po ng aking mga mata.
ang aking beloved while mild stroke po siya. Ang sabi ko sa kanya, mahal, anong nangyari sa'yo? Wala ka bang tama? Wala ka bang gasgas? Sabi niya sa akin, wala raw siyang... Praise the Lord. Hallelujah. Ganon din po sa akin, mga minamahal. Ni gasgas sa aming dalawang mag-asawa. Wala pong nagasgas Praise sa the Lord. amin. Glory to God. Amen. Kaya sobrang pasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ngayon ko lang po naranasan ang ganitong aksidente sa buhay ko. Marami pong pagpapala, pag-iingat po sa amin ng ating mahal na Panginoon Jesus. Pero ngayon ko lang po naranasan ang ganitong pangyayaring aksidente na wala pong nangyari sa amin dalawang mag-asawa. Ang alam po ng mga tao po doon, yung truck po ang bumangga. Pero alam niyo po, kami minamahal, nakita po nila kami sa loob ng kanal. Marami pong nagpapasalamat din po kami sa mga bystander po doon. Agad po kaming tinulungan. Ang sabi po nila sa amin, hindi naaandar yung motor mo. Kasi po hindi pa po kami nakarating sa po aming pupuntahan. Alam niyo po mga minamahal, nung binuhat po yung motor, binuhat po sa taas. Isang klik ko lang po, umandar po pa. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Iniisip ko mga minamahal, kung wala po ako sa relasyon ng ating mahal na Panginoon Jesus sa Jesus Miracle Crusades, hindi ko alam kung saan po kami pupulutin. That's right. Hindi ko po alam dahil magpapasko po. Kaya sobrang pasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na nakauwi po kami ng maayos. Hinahabol ko po kasi ang aking beloved daughter, apo mga minamahal, dahil ginamit po siya ng ating mahal na Panginoon bilang children choir. Kaya nagpunta po kami, nagpaabot lang po sana kami ng tulong sa Aurora. Pero nagpapasalamat po kami sa ating mahal na Panginoon Jesus. Nakauwi po kami ng maayos. Praise the Lord. Lagi ko pong iniisip na darating po ng Kapaskuhan. Hindi ko po alam kung hindi po kami pinag-ingatan ng ating mahal na Panginoon. Hindi ko na po alam kung saan kami pupulutin. O wala na kami dito. O nasa hospital kami. Kaya napakabuti po ng ating mahal na Panginoon Jesus. Pinag-ingatan niya po ang aming buhay. Isa pa po, mga minamahal. Kung paano ko po nakilala ang ating mahal na Panginoon Jesus po dito sa gawain po ng Jesus Miracle Crusades. Nung hindi ko pa po nakikilala ang ating mahal na Panginoon Jesus, isa po akong adik. Nanggaling po ako sa Taiwan. Dumating po ako dito 1995. Nung time pong yun, nagkaroon po ako ng kaibigan ng mga adik. Ako po, malaki po ang sahod ko sa Taiwan. Nung nakatikim po ako ng drugs, halos araw-araw na po ako nagda-drugs. Kulang na po ang 3,000 sa araw-araw ko. Naging suga pa po ako sa drugs. Naging addict po ako. Naging salot po ako sa lipunan. Kasi po, isa po akong mga bodyguard ng mga politika. Pumasok po ako doon. Hanggang sa hindi ko na po makayanan ang pagdadrugs. Tumabot na po ng 1998. Napabayaan ko na po ang aking mga beloved son. Alam sa kakadrugs ko lang po mga minamahal. Nung time pong yun, hindi ko na po makayanan. Pumupunta po ako, Katoliko po kasi ako. Gusto ko na pong magbago dahil ang aking mga anak na pabayaan ko na po. Hanggang sa marami po akong naipundar noon galing ng Taiwan. Nung wala na po akong wala na po akong pera na pambili ko ng drugs. Binenta ko po, unti-unti ko pong binibenta ang pundar po namin sa loob ng bahay. Kung ano-ano po yung nakikita kong appliances. Ganito po kasama noon. Masama po ako.
Alagad po ako ng masama. Alam niyo mga minamahal, napakabuti mo ng ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Nung time po na hindi ko na kaya, gusto ko na pong magpakamatay. Meron na alam niyo po kung ano ang gumagawa po ako ng baril. Nagko-collection po ako ng mga gamit. Pero nung nakikita ko po ang aking mga beloved son, napariwara na po sila. Dumadating po ako ng bahay. Gabi na po. Ang gabi ko po umaga. Yan po ang mga drug addict. Nung time po na gusto ko na pong kasi po lagi po ako sa Manawag. Gusto ko na pong baguhin ang aking buhay pero hindi ko po magawa. Alam niyo po mga minamahal, pag gusto ko po na pong magbago, pagpunta ko po ng Manawag, uuwi ako ng bahay, magdadrugs na naman po ako. Yung time po na magpapakamatay na ako, mga minamahal, gumawa po ako ng note sa aking anak. Pag ako namatay, yung baril, itapo mo sa likod. Yun po ang sabi ko. Alam niyo po kami na mahal. 2 weeks na po ako hindi nakatulog. Gusto ko na pong kitilin ang aking buhay. Dahil yun lang po ang paraan ng gagawin ko para matigil ko na po ang pagdadrugs. Alam niyo po kami na mahal. Nung time na binuksan ko, ako lang po sa kubo. Nung time pong binuksan ko ang TV, alam niyo po, pagbukas ko po ng TV, nakalagay po Jesus Miracle Crusade. Praise the Lord. Amen. At sabi po ng ating mahal na pastor, kinas-out niya po, touch the TV screen. Ako naman po, bilang isang addict, wala po talaga ako sa mga ganyan na bagay. Pero nung paghawak ko po ng TV, alam niyo po mga minamahal, ang sabi nating mahal na pastor, touch the TV screen. Kinas-out po niya ang mga addict, yung mga drug pusher, lahat po ng ano. Hanggang nung ako po hinawakan ko pero naka-ready na po yung 2 baril na ibabaril ko sa aking ulo. Pero alam niyo po mga minamahal, paghawak ko po ng TV, hindi ko na po alam anong gagawin ko. Umiiyak po ako. Praise the Lord. Amen. Umiiyak po ako, mga minamahal. Siguro kung nangyari po, baka hindi ko po nakilala ang ating mahal na Panginoon, pero napakabuti po niya. Sa unang panghawak ko lang ng TV, mga minamahal, pinag-ingatan niya na po ako, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, andyan na po yung mga kasama kong drug lords. Tinatawag po nila ako. Minsan meron na po kasing telepono noon, nung time na 1999 po. Meron na pong mga sinaunang cellphone. Tinatawag po nila ako. Sabi ko, masama ang pakiramdam ko. Hanggang nung time na po, mga inaaraw po nila ako. Hindi po ako sumasagot ng telepono. Andun na lang po ako, inaabangan ko po ang TV na Jesus Miracle Crusades. Praise the Lord. Amen. Alam ko po, gusto ko na po talaga magbago noon. Pero alam niyo po, ang ating mahal na Panginoon Jesus, pinanghawakan niya na po ang aking buhay. Kaya hinanap ko 1999 na po. Hinanap ko po ang ating gawain sa Ordaneta po. Doon po ako nagpabautismo. Hanggang noon po mga minamahal. Nung ako po nagpabautismo sa tubig po ng ating mahal na Panginoon Jesus. Hanggang noon, hanggang ngayon mga minamahal, wala na po akong bisyo. Praise the Lord. Tinanggal Amen. po lahat ng ating mahal na Panginoon. Ang isa pa po, pinag-ingatan po ang aming buhay. Marami pong na-receive. Marami po kaming na-receive na himala sa aming buhay. Lalong-lalo po ang kaligtasan po naming buhay, mga minamahal. Nagpapasalamat din po kami sa physical, financial, higit po sa lahat. Ang spiritual na pinagkakalob niyo po sa amin. Maraming salamat, mahal na Panginoon. Kung di dahil sa inyo, wala na po ako dito sa harapan ninyo.
Kaya sobrang pasalamat ko po sa ating mga Panginoon. Hanggang dito na lang po ang pasasalamat, kapurihan, ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Grabing himala yan, mga minamahal. Amen? Matatapon ka sa grabing disgrasya. Ikaw matatapon sa kanal. Nigasgas, wala. Sinong makakagawa niyan? Tanging ang ating Diyos na buhay. Pinag-iingatan niya ang kaniyang mga anak. Amen? At tunay nga po mga minamahal, yan po yung totoo. Sometimes tayo po mga minamahal talaga coming to the end point of our situations, mga minamahal. Ang ilang gusto pakamatay na grabe sa problema. Pero sabi nga, in His perfect time, kapag tayo tinawag ng Diyos, sometimes akala natin mga problema natin, yun ang pinakamalaking problema. No, kaparaanan niya ng Diyos para tayo ay Kanyang tawagin at maglingkod sa Kanya. Palampakan po natin ang ating mahal na Panginoon at tayo mga minamahal ay tumayo habang naghahanda ating beloved choir, tayo muna ay muling umawit sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Amen. Praise the Lord. Jesus is the way, the truth, and the life. His banner over me, His love. Jesus is the way, the truth, and the life. His banner over me, His love. Jesus is the way, the truth, and the life. His banner over me, His love. His banner over me, His love. I am His, and His banner over me, His love. His love is mine, and I am His, and His banner over me, His love. My love is mine, and I am His, and His banner over me, His love. His banner over me, His love. In His heavenly places, and His banner over me, His love. He took me up to the heavenly places, and His banner over me, His love. He took me up to the heavenly places, and His banner over me, His love. His banner over me, His love. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Purihin po ang ating pong rakilang Diyos at sa oras na ito minamahal. Atin pong samahan ang ating pong beloved mga wit. Let us welcome beloved youth choir, San Carlos City. Amen. Praise the Lord. At, Praise the Lord, the highest praise. Glory and honor belongs to our dearest Jesus. We, the beloved youth and singles choir, would like to greet you all a Merry Merry Christmas and advance Happy New Year po.
Palampakan po natin ang ating Panginoon. When nothing else would help, you came and rescued me. Your love lifted me. Your love lifted me. Your love lifted me. I am free to sing of your love. Your love lifted me. Your love lifted I am free. Of your higher, higher, higher than heavens, deeper, deeper, deeper than oceans, greater, greater, greater than mountains. Your love, your love, your love. Higher, higher, higher than heavens, deeper, deeper, deeper than oceans, greater, greater, greater than mountains. Your love, your love, your love. Higher, higher, higher than heavens, deeper, deeper, deeper than ocean, greater, greater, greater than mountains. Your love, your love, your love. Higher, higher, higher than heavens, deeper, deeper, deeper than oceans, greater, greater, greater than mountains. Your love, your love, your love. 'Cause when nothing else could help, you came and rescued
never gives out of fear. God never fails, never gives up, never runs out of fear. Your love, your love, your love. God never fails, never gives up, it never gets out of fear. God never fails, never gives up, never runs out of fear. God never fails, never gives up, it never gets out of fear. Your love, your love, your love, your love lifted me. Your love lifted me. Your love lifted me. I am free to sing of your love. Your love lifted me. Your love lifted me. Your love lifted me. I am free to sing of your love. Your love lifted me. Your love lifted me. Your love lifted me. I am free to sing of your love. Your love lifted me. Your love lifted me. Your love lifted me. I am free to sing of your love. Your love lifted me. Your love lifted me. Your love lifted me. I am free to sing of your love. 'Cause when nothing else could help, you came in with. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pong pinakamamahal Jesus. God bless you po sa ating pong beloved youth choir and singles choir. Palakpakan po natin ang ating pong pinakamamahal Jesus. Purihin po ang ating pong dakilang Diyos at sa oras na ito minamahal, tayo na po ay muling darako sa ating pong bupahayag ng mga buhay na patuto. Subalit, bago po yan minamahal, bang lingkod ay nagpapaabot muli ng pinakamataas na pagpupuri, pasalamat, pagdadakil at paglalahati ay tanging sa atin pong pinakamamahal na Diyos at hallelujah, dobling paggalang sa atin pong mga ulang sa atin pong pinakamamahal na Diyos at hindi po natin nalilimutan turo at aral ng atin pong beloved Honorable Pastor Evangelist Estrada Almeida
at ganoon din sa atin pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, at ganoon din magandang tanghali po sa atin pong lahat po ng Almeida family, at maging sa atin pong minamahal na mga gawa sa pangasiwa po ng atin pong beloved preacher Bobinier sa dakong ito, maging sa atin po, sa kanya pong anak, atin pong beloved Sister Divines, minamahal, at ganoon din sa atin pong pinagpalang maran, atin pong kapiling, at sa atin pong beloved co-elders na atin pong mga kasama sa dakong ito, at sa lahat po ng atin pong mga bisita, mga baguhan, manunugtog, at mga awit, minamahal, maging sa atin pong Umingan Outreach, at higit ang pagpupuri, pasalamat, pagdadakila, paglalati ay tanging sa atin pong pinakamamahal Plusos po lamang. At ganoon din minamahal, ako po ay nagpapabot ng happy Merry Christmas sa inyo pong lahat. Palakpakan po natin ang atin pong pinakamamahal Plusos. At sa oras na ito, minamahal, patuloy po tayong makinig ng mga buhay na patotoo na kung paano minamahal. Hallelujah. Ang atin pong lakatid ay dakilang pagpapala yung kanila pong iahayag. At akin na pong tinatawagan ang atin pong beloved sister, Pinky Apdang. At maganda po ang atin pong beloved brother, John Amaro. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalhati, pagsamba at pagdadakila ay tangi lamang po sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Dobleng paggalang po sa ating parents in the Lord. At patuloy po nating inaalala ang mga ginantong turo ng ating beloved Honorable Pastor Wildis Radalmeda at sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At pagbati rin po sa buong Almeida family. At pagbati rin po sa ating pong beloved Kuya Bubunier, sa ating pong beloved Sister Ate Vines. Hallelujah, praise the Lord. At sa inyo pong lahat, mga minamahal kong kapatiran, mga datihan at mga bisita, isang pinagpalang umaga po sa ating lahat at bumabati rin po ako ng Merry Christmas and Happy New Year po sa ating lahat. Hallelujah, Amen. praise the Lord. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus sa pagkakataon po na maalayan ko po siya ng pasasalamat sa pagitan ng patotoo. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Andyan po mga minamahal na dati-rati rin po na magulo rin po yung buhay namin. Hallelujah, praise the Lord. Ang aking beloved Father, andyan na marami po siyang bisyo. Andyan na lagi po siyang lasing. Hallelujah, praise the Lord. Andyan paninigarilyo, chain smoker po ang aking beloved Father noon. Hallelujah, praise the Lord. At andyan din po na marami pong karamdaman ang aking beloved ina. Andyan po na mayroon po siyang insomnia na tinaglay niya po ng ilang buwan. Hindi po siya nakakatulog. Hallelujah. At nabiktima rin po siya ng kulam. Nung time po na yon, sobrang deboto po kami, hallelujah, sa dambahalang relihiyon, hallelujah, sa Romano Katoliko. Andyan na lagi po kami noon sa simbahan. Andyan na nakakarating pa po kami sa dako po ng Manawag para magpunas po ng panyo sa paanan po ng Ribulto. Pero wala pong kagalingan, hallelujah, praise the Lord. Andyan na marami rin po siyang pinuntahan na mga albularyo kung saan nababalitaan nila na nagpapagaling. Andyan na pinupuntahan po nila. Hallelujah, praise the Lord. Para po sa kanyang kagalingan, pero nabigo po sila. Hallelujah. Andyan na yung karamdaman. Nandyan pa rin. Andyan mga minamahal na wala pong kagalingan. Hallelujah, praise the Lord. Pero salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. May mga beloved, mga kapatiran po na nakarating po sa aming lugar. Hallelujah. At nag-share po ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, ang himala po na ating pinakamamahal na Jesus. Yung unang beses po na pagdalo nila sa Jesus Miracle Crusade, hallelujah, overnight po yun. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, andyan mga minamahal na pag-uwi po nila ng bahay, andyan na instant po nakatulog na po ng maayos ang aking beloved na. Hallelujah, praise the Lord. Instant po yung kanyang insomnia ay pinagaling po ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Andyan din po mga minamahal, pinupuri ko at pinapasalamatan po ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Nung time po na mga anak po ako sa aking beloved daughter. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Andyan mga minamahal na nag-50-50 po yung buhay namin na mag-ina. Hallelujah, praise the Lord. Dahil po ako po ay mayroong hyperthyroidism. Andyan mga minamahal na connected po yun sa puso. Hallelujah, praise the Lord.
Hallelujah. Sa madaling sabi, andyan na bawal po magbuntis. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, pero andyan mga minamahal, nagtiwala po kami sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise Alam the niyo Lord. po mga minamahal, nung time po na manganganak na po ako, magdi-deliver na po ako. Hallelujah, praise the Lord. Andyan mga minamahal na sa delivery room po. Hallelujah, praise the Lord. Andyan na bigla na lang po, hindi na po ako makahinga. Hallelujah, praise the Lord. Nung time po na yon, hallelujah, andyan na, nag-iba na po yung kulay ko, andyan na nangitim na po ako. Hallelujah, praise the Lord. Nung time po na yon, tinawag po yung aking beloved husband. Hallelujah, andyan na pinapili po siya kung sinong pipiliin, kung ako o yung aming beloved anak. Hallelujah, praise the Lord. Pero nagtiwala po kami sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Nung time po na yon, na hindi na po ako makahinga. Hallelujah. Ang sabi ko po sa mga nandun sa kwarto, andyan na hindi na po ako makahinga. Sabi ko, pwedeng pakilagyan ng unan sa ulo ko dahil hindi na po ako makahinga talaga. Alam niyo po mga minamahal, nilagyan po nila ako ng oxygen that time. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, andyan mga minamahal na nanalig po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Nung time na yun, nanalangin po ako sa ating pinakamamahal na Jesus na kung bubuhayin niya kami. Hallelujah, maglilingkod kami sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, andyan na masunod ang kanyang kalooban. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Andyan mga minamahal na iningatan po kami na ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. At napakabuti po na ating pinakamamahal na Jesus. Kami pong mag-inainingatan na ating pinakamamahal na Jesus. Amen, praise At the Lord. hallelujah, andyan na ngayon po. 14 years old na po yung aking beloved anak at patuloy na ginagamit natin pinakamamahal na Jesus bilang isang youth choir na po ngayon. Hallelujah, praise the Lord. Napakabuti po natin pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. At pinupurit, pinaspasalamatan ko rin po ating pinakamamahal na Jesus. Way back 2018 po, hallelujah, nagkaroon po rin po ako ng karamdaman sa aking paa. Andyan na napakagrabe po yung sugat ko nung time na yon. Andyan na, nag-umpisa lang po siya sa maliit na sugat at andyan na minamahal na mabilis po siyang kumalat. Hallelujah, dumating po yung point na tumutulo po yung dugo, yung nana ng aking paa. Hallelujah, andyan na yung kuko na lang po ng paa ko yung nakikita. Tapos mga minamahal, andyan na iba na rin po yung kulay. Tapos may amoy na po. Hallelujah, praise the Lord. Andyan mga minamahal na sabi po ng aking beloved husband na ilapit na po sa doktor. Hallelujah, praise the Lord. Pero nananig po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Sabi ko, by faith, dahil sa Jesus Miracle Crusade, andyan na marami po tayo nakikitang himala na ating pinakamamahal na Jesus. Nung time na yon, pinaisip po natin pinakamamahal na Jesus yung patotoo po na ating beloved kapatiran. Hallelujah, na may ketong. Hallelujah, praise the Lord. Andyan na pumunta po yan sa isip ko. Hallelujah, praise the Lord. At nagkaroon po ako ng kalakasan. Hallelujah, sa pananampalataya. Hallelujah, praise the Lord. Andyan mga minamahal na pag dumadalo po ako noon sa banal na gawain, andyan na hindi na po ako makalakad. Binubuhat lang po ako ng aking beloved husband sa pagdalo. Hallelujah. Tapos pag pinaupo niya po ako sa crowd, doon na lang po ako, hallelujah, dahil hindi po ako makalakad, hindi na rin po ako nakakapunta ng CR. Hallelujah, praise the Lord. Andyan mga minamahal na, alam niyo po mga minamahal, magto 2 months na po yon. Hallelujah, praise the Lord. Andyan mga minamahal na napakagrabe na po ng sugat ko. Hallelujah, Sunday po yon, gawain po ng umingan. Hallelujah, andyan na Sunday Holy Supper po. Hallelujah, praise the Lord. At pag uwi ko po ng bahay, andyan po na, pinaisip po na ating pinakamamahal na Jesus na makinig po ng manood ng video na ating beloved Honorable Pastor Wildis Rod Almeda. Hallelujah, nanood po ako sa YouTube. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, pinanood ko po yan mula nung mag-umpisa hanggang sa matapos po yung kanyang paglalahans. Sumunod po ako, andyan na kahit na hindi ko po maitapak yung pa ko. Hallelujah, andyan na lumundag po ako ng 3 times. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, ang himala po natin, pinakamamahal na Jesus. Kinaumagahan nung hinugasan ko na po yung aking sugat.
andyan na hindi ko na po naramdaman na kumirot yung sugat ko. Hallelujah, Yeah, praise the praise the Lord. Lord. Hallelujah, napakabuti po natin, pinakamamahal na Jesus. Bago po yan, hallelujah, praise the Lord, andyan na isang patak lang po ng tubig yung pumatak sa sugat ko. Andyan na napakahapdi po, napakasakit po, hallelujah, praise the Lord. Pero himala po natin, pinakamamahal na Jesus. Dahil nung sumunod po ako sa paglilihans ng ating beloved Honorable Pastor Wildis Almeida, andun na pinagaling po yan natin, pinakamamahal na Jesus. At ilang araw lang po, hallelujah, ang pagitan, midweek service, andyan mga minamahal na natuyo na po yung sugat ko. Hallelujah, praise the Lord. the At Lord. Hallelujah. overnight prayer Friday, andyan na muli na po ako nakaawit sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patuloy niya pong kahabagan po sa amin, magamit sa kanyang banal na gawain bilang mga awit. Hallelujah, praise the Lord. At salamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa mga pagpapalang pisikal, material, at lalo't higit po sa pagpapalang espiritual. Lahat ng papuri, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless you po sa atin pong mga kapatid. Hallelujah sa kanya pong mga buhay na patutuo. Purihin po ang atin pong dakilang Diyos. Talagang napakabuti at napakabait ng atin pong pinakamamahal na Jesus, sapagkat ang atin pong mga kapatid ay isa rin po minamahal sa dakilang pagpapala na kanya pong nakamit, minamahal sa ministeryong ito, minamahal sapagkat ang sabi niya nga po minamahal, hallelujah, napunta sa dako ng Manawag upang maghanap ng kanilang kagalingan. Subalit, hindi po nila natagpuan. Subalit, salamat sa mahal Pinoon, isang araw dumating, hallelujah, sa kanila pong tahanan ang ebanghelyo ng atin pong pinakamamahal na Jesus, at doon talagang tunay na pinakita ng atin pong pinakamamahal na Jesus, yung dakilang himala, sila po ay nampalataya, yung kanila pong karamdaman, pinagaling ng atin pong pinakamamahal na Diyos. Palakpakan po natin ang atin pong dakilang Diyos at sa kanila pong paglilingkod, napakarami pong bagay, minamahal, na talagang kanila pong naranasan ng Diyos dito ay totoo at naghihimala sa unat dalangin ng atin pong beloved Honorable Pastor Evangelista Almeida, at totoo ang ebanghelyo na sabi nga minamahal ng Jeremias 33:3, minamahal, na tumawag lang tayo sa mahal na Panginoon ay siyang magpapakita ng mga dakilang himala na hindi po natin nalalaman. Palakpakan po natin ang atin pong dakilang Diyos, kahit minamahal, hallelujah. Napakabuti ng atin pong pinakamamahal na Diyos, sapagkat sila rin po minamahal ay talagang tumalima sa kalooban ng atin pong dakilang Diyos na kung paano minamahal sumunod, hallelujah, magpagamit sa banal na basan ng atin pong pinakamamahal na Diyos. Kaya't minamahal, napakalaga po yung maglingkod ka sa atin pong dakilang Diyos at dakilang pagpapala yung atin pong kakamtin. Palakpakan po natin ang atin pong pinakamamahal na Diyos, at sa oras na ito minamahal, tayo na po minamahal ay patuloy na po sa atin pong pagpapahayag ng mga buhay na patutuo, at muli ko pong tinatawagan ang atin pong beloved brother John Amaro. Amen, praise the Lord. At maganda po ang atin pong special number. Bago tayo minamahal pumunta sa atin pong special number, tayo po muna ay tumayo upang maumawit at sila po ay maghanda, minamahal. Sons of God, must forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God, must forward, oh Jesus is ever the same. Hallelujah, the sons of God must forward. We are more than His name. Sons of God must forward, in the power of Jesus' name. He's the whole baby. He's the Father and the flesh. He's the Father and the Son, and the Son is the way. Hallelujah. And the Son is the music. The Lamb is the day, and the Father is the river, and the blood will take His name. We're all going up, we're all going up, we're all going up in the first place. We're all going up, we're all going up, we're all going up to bless the Lord.
There be coming from the east, there be coming from the west, there be coming from the north, there be coming from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up to Christ the Lord. Going up, we're all going up. We're all going up in the first list. We're all going up, we're all going up, we're all going up to Christ the Lord. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mga pinakamamahal na Jesus. Purihin po ang ating pangarakilang Diyos. At sa oras na ito, minamahal, atin pong samahan, yung atin pong beloved San Carlos City Members. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Ako rin po ay nagpapaabot ng paggalang sa beloved Almeda family, ng ating beloved Honorable Pastor, and we always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved Pastor, Wilde Estrada Almeda, ganun din po ng ating beloved Assistant Pastor, Lina Comon Almeda, sa lahat po ng aking mga kapo manggagawa, sa inyo po mga beloved kapatiran, mga baguhan o mga datihan na po, isang Merry Christmas at isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Hallelujah, hallelujah. Mga minamahal, lahat muna nang hindi napapagod pumalakpak sa mahal na Panginoon, magpumalakpak tayo sa ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, ang selebrasyon ng ating Pasko sa ngayon ay talagang hindi naman pulingid sa ating kaalaman na medyo hindi po tayo ganun ka nagsasaya. Ngunit alam niyo po mga minamahal, naisip lamang po ng inyong abang lingkod. Siguro kung nandito, kapiling pa natin ang ating beloved Honorable Pastor, gugustuhin niya na tayong lahat ay nagsasaya para sa kaarawan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po mga minamahal, palaging sinasabi po ng ating beloved and Honorable Pastor na sa panahon na hindi na nalulupaypay tayo, sa panahon na nalulungkot tayo, sa panahon na wala tayong gana magpuri, lalo tayong magpuri. Lalo nating ipalakpak ang ating mga kamay. Palakpak ng may kasamang pagpapasalamat. Palakpak na pinapasalamatan ng mahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Kaya mga minamahal, sa aming papahayag sa aming espesyal na pagtatanghal sa hapon na to, ang tatanghal ay about po sa a Christmas offering. Ano bang maiaalay natin sa mahal na Panginoon? Ano po bang maibibigay natin sa mahal na Panginoon? Nandirito tayo, nagbihis tayo ng magaganda, nagbihis tayo, naligo tayo. Ngunit ang ating pagpupuri, yun ang hanap-hanap ng mahal na Panginoon, hindi ang anuman. Kaya mga minamahal, bagamat bago po yung aming mga aawitin, nawa po ay samahan niyo po kami sa aming pagsiselebrate, sa ating pagsiselebrate ng kaarawan ng mahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Joy in the morning, joy in the evening, you keep me dancing. In every season, whatever comes tomorrow, I got joy. Why would I not sing of your praises even when troubles come? Why would I not worship forever, touching the good will come? No, I'm not ashamed, I see the same. No, I'm not afraid anymore. When the wells are foolish, you told me so I won't go back anymore. I got joy in the morning, joy in the evening, you keep me dancing in every season. Whatever comes tomorrow, I've got joy. I'm letting go, I'm wanting your presence, just till the sun comes up. You make me strong, whenever I praise you, Jesus, you
fill my song. And I'm not ashamed, I sing and sing, no, I'm not afraid anymore. When the words are flowing, here's our freedom, no, I won't look back anymore. I got joy in the morning, joy in the evening, you keep me dancing in every season, whatever comes tomorrow. I got joy, I got joy in the sunshine, joy in the rain, you keep me dancing again and again, whatever comes tomorrow. I got joy. We got a joy. I got joy, joy, joy. Down in my heart, I got joy, joy, joy. Down in my heart, I got joy, joy, joy. Down in my heart, hallelujah. Got joy, joy, joy. Down in my heart, got joy, joy, joy. Down in my heart, got joy, joy, joy. Down in my heart, hallelujah. Got joy, joy, joy. Down in my heart, got joy, joy, joy. Down in my heart, got joy, joy, joy. Down in my heart, hallelujah. Got joy in the morning, joy in the evening, you keep me dancing in every season, whatever comes tomorrow. I got joy, I got joy in the sunshine, joy in the rain, you keep me dancing again and again, whatever comes tomorrow. I got joy, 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 joy. Down in my heart, I got joy, joy, joy. Down in my heart, I got joy. I got joy, joy, joy. Down in my heart, I got joy, joy, joy. Down in my heart, I got joy, joy, joy. Down in my heart, hallelujah. I got joy, joy, joy. Down in my heart, I got joy, joy, joy. Down in my heart, I got joy, joy, joy. Down in my heart, hallelujah. I got joy, joy, joy. Down in my heart, I got joy, joy, joy. Down in my heart, I got joy, joy, joy. Down in my heart, hallelujah. Over the skies of Bethlehem appeared a star, while angels sang to lowly shepherds. These wise men singing through from afar, hoping to find the child of heaven. We
worship to my King. No one on earth deserves the praises that I sing. Jesus, may you receive the honor that you're due. Sa gitna ng magulong mundo, minsan napapaisip ako, ano nga ba ang maaaring ialay ko sa mahal na Panginoong Hesukristo? Ako, bilang pasasalamat sa lahat ng pagpapalang ibinibigay, maging mga hindi na isinasamo. Ako, Diyos na hinahanap-hanap ang ating pagsamba, Miyerkules, Biyernes at Linggo. Ako, para sa pagmamahal na walang katulad, hindi kailanman nagmaliw sa aking bawat pagmulat. Ako, ikaw at ako, higit sa yaman ng mundo, higit sa lahat ng kayang ibigay ng sanlibutan ito, ang nais ng mahal na Panginoon ay ikaw at ako. Ang nais na patuloy na pagtatapat, ang pangako na sa kabila ng lahat, magpapatuloy ang walang hanggang pasasalamat. Sapat, mga handog na kailanmay hindi magiging sapat kumpara sa sapat-sapat na mga biyayang kanyang inialay para sa ating lahat. Sapat, magpamahal na sapat, dahil ang pinakamakilang handog para sa ating Diyos na ibinigay ang kanyang lahat-lahat ay tayong lahat. Hindi yaman, hindi bilang, kundi tayong lahat. Sama-samang magpupuri, sama-samang magluluwalhati, tayong lahat. Sa Diyos ang papuri, sa Diyos ang pagsamba, sa ating Diyos na pinakadakila. Hallelujah! It's only through your mercy, Lord, I come. I bring an offering of worship to my King. No one on earth deserves the praises that I sing. Jesus, may you receive the honor that you're due. Oh Lord, I bring an offering to you. I bring an offering of worship to my King. No one on earth deserves the praises that I sing. Jesus, may you receive the honor that you're due. Oh Lord, I bring an offering to you. I bring an offering of worship to my King. No one on earth deserves the praises that I sing. Jesus, may you receive the honor that you're due. To my King, no one on earth deserves the praises that I sing. Jesus, may you receive the honor that you're due. Lord, I bring an offering to you. Lord, I bring an offering to you. Lord, I bring an
Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pong nakilang Diyos. God bless you po sa ating pong beloved members po ng San Carlos City. Palakpakan po natin ang ating pong pinakamamahal na Diyos. Napakagandang tingnan, minamahal, yung banal na sayaw, minamahal. At kung ikukumpara po natin, minamahal, sa sanlibutan na sayaw, talagang wala pong binatbat ang sanlibutan na sayaw na doon sila sumasaya. Subalit, minamahal, ang atin pong nakita, talagang grabe po, minamahal, ang kapangyarihan ng atin pong pinakamamahal na Diyos. Hindi po basta sayaw, kundi meron pong dalang kapangyarihan ang atin pong pinakamamahal na Diyos. Palakpakan po natin ang atin pong pinakamamahal na Diyos. Maalala ko po, minamahal, sa dako ng Umingan, wala po kaming members noon, ilang taon, minamahal. At nung nagkaroon po kami 3, minamahal, subalit salamat sa mahal Panginoon sapagkat meron pong tao sa puso, minamahal, na siyang nag-leader, minamahal, at yun po, minamahal, ay amin pong napagtagumpayan na ito po ay dumami ng atin pong members sa dako po ng Umingan. Palakpakan po natin ang atin pong pinakamamahal na Diyos. Purihin po ang atin pong dakilang Diyos at sa patuloy natin pong paglilingkod. At talagang nariyan nga po, minamahal, hindi naman po sa pinagmamalaki sa ating bangko, minamahal, ang Umingan. Talagang nariyan po ay lubos na pinagpapala ng atin pong pinakamamahal na Diyos. Nang sabi nga ng atin pong beloved co-elders kanina, by sambahan pa lamang, minamahal, talagang nariyan po yung pagpapala na pinagkakaloob ng atin pong pinakamamahal na Diyos. Purihin po ang atin pong pinakamamahal na Diyos at sa oras na ito, minamahal, patuloy na po yung atin pong pagpapahayag ng mga buhay na patotoo at akin na pong tinatawagan, minamahal, ang atin pong beloved brother John Amaro at maganda po ang atin pong beloved sister Rona De Vera. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at paparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. At ako din po ay nagpapaabot, hallelujah, ng dobling galang sa ating minamahal at kagalang-galang na pastor, hallelujah. At hindi po natin malilimutan ang kanilang mga ginintoang aral at turo sa ating mga minamahal, ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, at ganoon din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina Kumon Almeida, at binabati rin natin mga minamahal ang buong beloved Almeida family at sa atin po mga beloved elders na kasama ngayon, sa atin po mga beloved pastoral workers dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, sa pangasiwa po na ating beloved ordained preacher Kuya Buboy Nier, at sa inyo po mga minamahal ko po mga patiran, baguhan man o datihan, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Praise the Lord. At kung may bisita man, welcome po kayo sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At binabati ko rin kayo mga minamahal ng advance Merry Christmas, mga minamahal. At ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus na, hallelujah, binigyan niya ako ng pagkakataon upang muling sariwain ang mga kamangha-manghang ginawa niya sa aking buhay, sa mga paalala at mga himala, mga minamahal. Hallelujah. Hindi ko po mapigilan, mga minamahal. Hallelujah. At tumulo aking luha dahil sa kagalakan ng akala ko last year 2022, mga minamahal, nung tinamaan ako ng COVID-19. Hallelujah, na umabot na sa pang-siyam na gabi na natili ako sa aming tahanan. Talagang isinuko ko na yung aking buhay sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ngunit maraming salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Dinagdagan niya pa aking buhay. Nakasama niyo pa ako ngayon. Hallelujah. Sa pagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ganon kabuti ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa ministeryong ito. Sariwain ko lamang po, mga minamahal. Hallelujah. Year 2000, hallelujah, nung masave ako sa ministeryong ito, hallelujah. Nandyan, mga minamahal, wala pong sawang mag-share ang aking beloved wife sa akin. Sabi niya, subukan mong dumalo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade. Nasabi ko,
Pare-parehas lang yan dahil nung nag-aral ako sa Davao City, ang may-ari ng Mindanao Aeronautical Technical School ay isang Trinitarian. Kaya mayroong fellowship doon mga minamahal sa loob ng campus. Sabi ko pare-parehas lang yan. Sabi niya, subukan mo, wala namang mawala. Kaya ginawa ko mga minamahal dahil dadalo sila, maiwan ako sa bahay. Pinagbigyan ko. Tinanggap ko ang bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ngunit sa aking pagdalo mga minamahal, nagpakitang tao lang ako. Physically present ako mga minamahal, ngunit mentally absent. Kaya grabe ang inip ko mga minamahal tuwing dadalo ako nung mga time na yon. Hallelujah. Dahil wala nga sa konsentrasyon yung aking pagdalo. Basta kasama lang nila ako mga minamahal, nagliwaliw yung aking isip. Kaya naiinip ako sa maghapon, hallelujah, na gawain ito. Dahil binaliwala ko mga minamahal. Ganun pala, pag dumalo tayo na wala po ang ating 100% kaisipan, kapag nandito tayo sa ating banal na gawain, hindi tayo magpuri, hindi tayo makinig sa mga tumatayo. Grabe po ang inip natin mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, hallelujah, na hindi po, hallelujah, nagsawang paulit-ulit na binabanggit sa mga tumatayo dyan sa pulpito na kapag tayo ay nandito sa ating banal na gawain, wala tayong ibang purihin kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Hindi nagtagal mga minamahal, hallelujah, pinagpala kami ng jeep na pampasada mga minamahal. At doon sa dako ng Mindanao dahil umuwi na kami ng aking beloved wife at beloved son. At masaya ako mga minamahal dahil pinagpala kami ng sariling jeep namin na pampasada. Ngunit, ang ginawa ko po mga minamahal, inuuna ko na, ginawa ko ng first priority mga minamahal, yung aking pamamasada sa aming jeep. Ginawa ko ng second priority, ang dumalo sa ating banal na gawain. Ang sabi ko, total sa ruta namin na madadaanan ko yung mga baryo, nandyan yung mga bata na naglalakad, pinapasakay ko naman ng libre yung mga bata. Kaya siguradong matutuwa na sa akin ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ganon, hallelujah, aking ginagawa. Dadala ako kanong overnight, mga minamahal. Ako na nga ang huling darating. Ako pa ang unang aalis sa madaling araw kapag ako ang nauna sa aming rotation, mga minamahal. Ganon, hallelujah. Kaya, sige lang, namamasada ako na ganon aking ginagawa. Second priority yung ating banal na gawain. Ngunit mga minamahal, hallelujah, hindi po nagtagal, hallelujah, dumating sa akin ang paalala mga minamahal. No ako'y namamasada isang araw, nandun yung mga bata, dahil yung aming jeep doon sa Mindanao, mga minamahal dati, mayroon pong taplod at mayroong carrier doon sa likuran para po kargahan ng mga bagahe, mga minamahal. Habang tumatakbo po yung jeep, lagi ko pong tinitingnan, mga minamahal, yung passenger mirror ko. Nakita ko yung dalawang bata, nandun lang naman sa dulong upuan sa likuran, nandyan, naghaharutan, nagkikilitian, mga minamahal. Ngunit nalingat lang ako, mga minamahal, ng segundo, na yung dalawang bata pala lumipat doon sa likurang parte, nandun na sa carrier, mga minamahal. Habang tumatakbo yung jeep, patuloy na nagkikilitian, mga minamahal. Tiyempong dumaan, hallelujah, ako sa hams. Nagkikilitian yung dalawang bata. Nakabitaw yung isang bata, mga minamahal, hallelujah. At ito po ay nahulog, nabagok yung kanyang ulo sa kalsada, mga minamahal. Sumigaw yung kasama niya, Akil, hinto dahil nahulog si Dudong. Pag hinto ko mga minamahal, nakita ko po sa side mirror na nandun yung bata, nakadapa, nagkadugo na po mga minamahal. Ngayon yung aking doon sa harapan ng jeep, kasama ko ang aking beloved Kuya Salaman. Ang sabi niya sa akin, akin na yung manubila, apakan mo yung akselerador ng jeep. Sabi ko, bakit? Sabi niya, sagasaan na natin yung bata. Dahil pag sinagasaan natin yan, ang pagpapalibing lang gastusin natin. Pero pag hindi natin pasagasaan yan, pag na-hospital yan, malaki ang ating gastusin sa hospital. Ang sabi ko, hindi. Dahil pareho tayong may pamilya, pareho tayong may mga anak. Kaya kung ano man ang parusa sa akin,
tanggapin ko. So ganon mga minamahal, inatrasan ko yung bata, hallelujah, nung malapit na ikinarga nila yung bata na parang baboy, mga minamahal, na naligo na po sa dugo. Doon sa flooring ng jeep, itinakbo ko sa emergency hospital ng 38 kilometers magmula doon sa pinangyarihan, mga minamahal. At pagdating doon sa emergency hospital, hallelujah, dineclare po yan ng doktor at nurse na hindi on arrival na mga minamahal yung bata. Kaya doon ko, hallelujah, naranasan, hallelujah, grabe po na para akong nadagana ng hindi ko maintindihan. Grabing bigat, hallelujah, ang aking nararamdaman dahil namatay na po yung bata. Iniisip ko kung anong gagawin sa akin ng mga magulang ng bata, mga loved ones ng bata, kung anong gagawin sa akin. Kaya sabi ng doktor, pumunta ka sa police station para ipablatter mo ang nangyari sa bata. Kaya sa madalit sabi, iniwanan ko na yung jeep doon sa hospital, mga minamahal. At nag-commute na kami papunta doon sa bayan para ipablatter yung nangyari na namatay yung bata. Sinamahan ako ng aking kuya sa Laman. Pagdating namin doon sa police station, matapos po akong testify doon sa chief of police. Ang sabi ko, Chief, ipasok mo na ako dyan sa kulungan. Ang sabi ng chief police, bakit papasok ka dyan sa kulungan? Kaya nga pumunta ka dito, sumuko ka. Hindi mo naman sinadya dyan. Sabi ko, Chief, natatakot akong iuwi yung bangkay ng bata sa baryo. Baka anong gagawin sa akin ng mga magulang ng bata? Baka ako'y barilin. Tagain o panain nila, Chief. Sabi niya, hindi. Kailangan mong ibalik yung bangkay ng bata. Iuwi mo sa baryo. Iuwi mo sa kanilang tahanan. Kaya, pagkatapos namin doon sa police station, dumaan kami sa aming tahanan. Nakausap ko yung aking beloved wife. Wala nang magawa mga minamahal, kundi umiyak. Tapos na, hallelujah, namatay na yung bata. Binalikan namin yung bata. Nag-commute kami na aking kuya sa Laman, papunta doon sa ospital. Pagbaba namin dahil distansya pa sa highway yung emergency hospital, nandoon yung aking jeep, hallelujah. Nakita ko na yung bata na nakabalot na sa kumot, mga minamahal. Nandun sa flooring ng jeep, hallelujah. Habang naglalakad kami, papalapit doon sa aking jeep, mga minamahal. Yung aking kuya, dumiretso doon sa jeep, ikot-ikot, na nandiyan, nag-iling-iling siya, mga minamahal. At ako naman, hindi ako dumiretso sa jeep. Ang ginawa ko, dumiretso ako sa CR ng emergency hospital. At doon ako nagsusumamo sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Nanalangin ako, sabi ko, mahal na Panginoon Hesus. Patawarin mo ako sa lahat na aking mga pagkukulang, pagkakasala sa iyo. Alam ko, ito'y paalala mo sa akin, mahal na Panginoon. So, nandalangin ng aming mahal na pastor, hallelujah. Kahabagan mo po, mahal na Panginoon Hesus, yung bata. Kahabagan mo po ako, mahal na Panginoon, hallelujah. Ibalik mo po ang buhay ng bata, mahal na Panginoon, maghimala ka. Hallelujah. Kaya, mga minamahal, matapos akong manalangin, hallelujah, pagbalik ko po sa akin jeep para ihatid ko na yung bata sa kanilang bahay, bago ko po pihitin, hallelujah, ang ignition switch ng jeep, hallelujah, bigla po sumigaw yung bata, tubig! Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Nabuhay yung bata, mga minamahal, kaya napakabuti po ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kaya sa bawat Pasko, hallelujah, hindi ko po mapigil ang aking luha, hallelujah, na tumulo dahil sa kabutihan ng Diyos na ginawa sa aming buhay. Ganon kabuti ang Diyos sa ministeryo ito, sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Bawat isa sa atin may kanya-kanyang pagpapala. Kaya huwag tayong mahiyang magpatotoo, hallelujah, ang kabutihang ginawa ng Diyos sa ating buhay. Labis ko pong pinapasalamatan na ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa lahat na mga pagpapala, magmula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaking pagpapala, maging sa pisikal, sa material, sa pinansyal at higit sa lahat, ang pagpapalang espiritual. Kaya dito na lamang po ang lahat na kapurihan, kaluwalhatian, kadakilaan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus lamang. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless you po sa ating pong
Brother John Amaro. Purihin po ang atin pong pinakamamahal na Diyos. Talagang grabe po. Minamahal ang atin pong pinakamamahal na Diyos. Bagamat sa atin pong paglilingkod, may pagsubok. Subalit, hallelujah, nakita ng atin pong minakatid na talagang bagamat pagsubok, subalit, laking pagpapala mula sa atin pong pinakamamahal na Diyos. Palakpakan po natin ang atin pong nakilang Diyos. Body self, praise the Lord. Purihin po ang atin pong pinakamamahal na Diyos at sa oras na ito minamahal, patuloy po yung atin pong pagpapahayag ng mga buhay na patotoo. Akin na pong muling tinatawagan, beloved Sister Rona de Vera, at maganda po ang huling magpasalamat, beloved Brother John Tamundon. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakil at pagsamba ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Nagpapabot din po kong dobleng paggalang po sa ating parents in the Lord. And we always cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor, Welden E. Almeda, and Assistant Pastor Lina C. Almeda. And bumabati rin po ako sa ating beloved Almeda family. Sa inyo po mga kapatiran, baguhan man po o datihan, bumabati rin po ako ng Merry Christmas and advance Happy New Year po. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagkakataong pong ito na mapasalamatan ko po muli ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nasariwain ko po ang lahat ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Nagpapasalamat po ako dahil po isa po kami sa kinahabagan niya po upang makakilala po sa gawain pong ito. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po ginamit po yung beloved mother ko po dahil sila po yung unang nakakilala po dito. Katulad din po ninyo na nasyaran din po ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay nga po napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil mula noon hanggang ngayon patuloy na kinakahabagan na at pinag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sari-saring mga himala, mga pagpapalang pinagkakalob niya po sa amin. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ganoon din po, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po pinagkaloban din po kami ng baby po. Alam na po ng karamihan po. Yung first baby po namin ay andyan po na hindi po para sa amin. Tunay na po, pinagpapasalamat ko pa rin po sa mahal na Panginoon dahil po, bagamat ganun po yung nangyari, grabing comfort ng ating pinakamamahal na Panginoon. Alam ko pong may layunin po siya para sa amin po. Alam niyo po, after that po, after 11 months po, muli po ulit akong nagbuntis po, kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andiyan na malusog na baby girl naman po. Kaya lubos-lubos pong pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nagpapasalamat din po ko dahil po itong recently lang po. Last September 29, it's Sunday po, nag-take po ako ng licensure examinations for teachers po. Alam niyo po, talagang pinag-pray ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi po sa pagbaba sa aking sarili. Alam niyo po, thrice na pong nag-try po ako na mag-take po. Pero hindi po ako pinalad. Alam niyo po, grabing hopeless ko po noon. Dahil alam po, karamihan, sabi po ng iba, madali lang, ganun. Pero hindi po nila alam na grabe po yung ko po noon, kung para sa akin, para saan, pero hindi, pag hindi. Alam niyo po, natuto po ako talagang grabe ang pag-comfort na malapay noon. Sabi ko, dumating sa point na dahil self-review lang po ako, dumating sa point na mag-review center na po kaya ako, sabi ko. Pero dahil nga po, sabi nasasayangan naman po ako dahil mahal po yung fee po nila. Kaya sabi ko, sige, hinayaan na mahal pa noon na hindi po ako makapasa sa una. Dahil tinuturuan niya po ako mag-by faith. Alam niyo talagang pinanindigan ko, mahal pa noon. This is the last time po, yun nga po itong September po, talagang sabi niyo, mahal pa noon, dagdagan mo muli ang aking patotoo. At ito lang pong last December 13 po,
andyan na lumabas din po yung result. Alam niyo po, gabi pa lang po noong December 12, sabi po nila, is lalabas na po yung result. Alam niyo po, grabe, dahil alam ko sa sarili ko na dahil sa pag-scroll ko lang po ng Facebook, doon lang po nakaka-review po. Dahil nga po may baby po ako, hindi ko po mapagtuunan ng pansin. Alam niyo, nanonood lang po ako ng mga video. Sabi ko, malapay na pag nakakapanood po ako, nire-review ko po yun. Malapay noon, ito, hiling ko sa iyo, lalabas ito sa let, lalabas ito. Sabi ko, ganun po yung pananampalataya ko sa malapay noon. Malapay na pagkaloob mo na po ito. At alam niyo po, tapos wala po ako, hindi po ako nagsusulat. Through videos lang po, nanonood lang po ako. Alam niyo po, sa kabagan ng malapay noon, in December 13 po, at 3 o'clock pas po na hapon, talagang pinasa po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po, grabe po yung prayer ko po. Sabi ko, grabe, tinuruan po talaga ako na malapay noon na manampalataya ka dahil hindi kita pababayaan. Sabi nga po, when the time is right, and make it happen. Talagang grabe. Maraming pasasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa biyayang pong ito. Bago magtapos yung taon na ito, talagang pagpapala po. Sabi nga po nila, sa pagluha, may pagpapala. Pinagpapasalamat din ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa buong taon na pag-iingat niya po sa akin, sa po na aking buong pamilya. Andyan po na iniiwas niya po kami sa mga karamdaman, sa mga ubo, sipon, lagnat. Talagang andyan lagi ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpapasalamat po ko sa mahal na Panginoon dahil nga po sa pagbibigay ay susi ng pagpapala po. Alam niyo po, andyan na noon din po sa kami din po, wala rin po kami sariling tahanan, nakikitira lang din po kami at noon din po, naglalakad din po kami para makadalo lang po. Pero kahabagan na mahal na Panginoon, binigyan po kami ng sariling tahanan, ng sasakyan para sa pagdalo po. Ganun din po, pinagkaluban din po kami ng tricycle at motor po sa nagagamit po sa pagtatrabaho at sa pagdalo din po sa gawain. Nagpupuri, nagpapasalamat po ko sa lahat ng mga biyayang pinagkakalob niya po sa amin mula financial, material, physical at higit-higit po ang pagpapalang espiritual. Ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Pais po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless you po sa atin pong bilang katid, sa kanya pong mga buhay na patotoo. Purihin po ang atin pong pinakamamahal na Diyos sa atin pong paglilingkod. Minsan dumarating ang katanungan, subalit minamahal. Totoo ang sabi ng atin pong katid, may layunin ang atin pong pinakamamahal na Diyos. Palagpakan po natin ang atin pong pinakamamahal na Diyos. At sa mga oras na ito, minamahal, tayo na po ay tuloy na po, minamahal, sa atin pong pagpapayag. Akin na pong tinatawagan ng siyang Panguli, atin pong beloved brother John Dumondon. Amen, praise the Lord. At maganda po ang atin pong Jesus Finest Generation Choir. Amen, praise the Lord. Una po sa lahat, ako po ay nagpapap ng aking dakilang pagpupuri, pagsamba, paglalahati po sa ating kataas-taas ng Diyos. At ganoon din po ang pag-alala sa mga ganitong aral ng ating mga minamahal at minamahal na Evangelista, Pastor Will Estrada Almeida, maging po sa ating beloved assistant, Pastor Lina C. Almeida, sa mga Almeida children, praise God, sa kanilang mga beloved mga manugang at apo, praise the Lord, hallelujah. At ganoon din po ang pagbati po sa ating pong beloved ordained preacher, ating Kuya Buvinir, praise God, sa kanyang beloved daughter, ating Vice Chief, rin po ating pinakamamahal na Panginoon. At ganoon din po, ako rin po nagpapaabot ng aking pagbati sa mga beloved elders, mga workers, praise God, mga awit, praise God, ganoon din po sa mga ating mga bisita sa araw na ito, praise God, at mga baguhan, datian. Merry Christmas to all, hallelujah. Maraming po salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon muli na ako binigyan ng pagkakataon at pribilehiyo na aking pasalamatan ng Diyos. At tunay po mga minamahal, napakabuti ng Diyos sa gawain ito, praise God. Ako rin po mga minamahal, pinagkaluban ng Diyos ng pangalawang buhay, praise God, hallelujah. Way back with the 13, mga minamahal, ako po mga minamahal, masabi ko po sa aking physical na pangatawan, ako po mga minamahal healthy. Subalit mga minamahal, praise God, hallelujah. Dumating ang time mga minamahal na hindi ko po akalain, bigla mga minamahal na dumating ang grabing pagsubok sa aking buhay, praise God. Ako po mga minamahal, ay inatake po mga minamahal yung pong traitor na sakit, high blood mga minamahal. Tunay po mga minamahal, praise God, hallelujah. Umabot po mga minamahal ang aking pong dugo ng 220
220 over 100, mga minamahal. Tunay po, mga minamahal, napakataas po, napakahirap po, mga minamahal, makasurvive, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, nawala ng malay. Ako po, nalaglag, mga minamahal, sa pangalawang palapag, mga minamahal, praise God, hallelujah. At tunay po na ako po, mga minamahal, ay pinulot, mga minamahal, dinala sa pagamutan, mga minamahal. Ang aking mga minamahal, wala pa akong malay, praise God, hallelujah. At tunay po, mga minamahal, yung pong nakakita po sa akin, praise God. Tumama po, mga minamahal, ang aking ulo, praise God, sa malaking bato, mga minamahal. At galing po ako sa pangalawang palapag ng aming tahanan, praise God, hallelujah. Doon po sa dako ng Cebu, mga minamahal, praise God, hallelujah. At tunay po, mga minamahal, sa aking physical na katawan, mga minamahal, hallelujah. Wala na pa akong ulirat, praise God. Tunay po, mga minamahal, ako po, ang kwento nila, mga minamahal, at halos mga minamahal, 2 litro ng dugo, mga minamahal, ang nawala po sa akin, mga minamahal, sapagkat ang aking ulo, mga minamahal, ito po, mga minamahal, tumama sa malaking bato, praise God, hallelujah. At nung time na yun, mga minamahal, hallelujah, grabe po, mga minamahal, ako po nagkamalay, mga minamahal, sapagkat nung time na yun, sila po'y tumawag ng mga manggagawa. Ako pinilihan sa dako ng hospital, praise God. Tunay po sa kabagan ng Diyos, mga minamahal. Doon po ako, mga minamahal, nagkaroon ng ulirat, mga minamahal, hallelujah. Ang sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, bigyan mo pa ako ng pangalawang buhay, paglilim ko rin kita. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah. Nangyari po ito, mga minamahal, araw po ng Saturday, mga minamahal, ay ako po na-stroke, mga minamahal, hallelujah. At halos buong magdamag po ako, inobserban po ako ng halos 24 hours sa hospital, mga minamahal, hallelujah. At ang lahat po ng sabi ng mga nurse at mga doktor, mga minamahal, ako po'y magkakaroon po ng general check-up sa ulo, mga minamahal, sa buong katawan, sapagkat ako po'y nalaglag, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, ang sabi ko sa ating pinakamamahal ng Panginoon habang tinatakbo po ko sa malaking ospital, sapagkat, mga minamahal, ako po'y tinakbo sa isang maliit na ospital sa dako ng Cebu, praise God. At alam niyo po, hindi po nila kaya po, mga minamahal, sapagkat napakataas po, mga minamahal, yung pong pinaglaglagan ko, nalaglag po ako, mga minamahal, praise God, hallelujah. At tunay, akala po nila na may mga fracture po sa aking pong katawan, maging pong aking ulo, mga minamahal. Mayroon pong malaking tipak, mga minamahal, sa aking ulo, subalit napakabuti ng Diyos, mga minamahal. Ang sinambit ko sa ating pinakamamahal na Panginoon, mahal na Panginoon, iligtas mo ako. Bigyan mo pa ako ng pangalawang buhay, mahal na Panginoon, paglilingkuran kita. Alam niyo, mga minamahal, habang ako po inobserba sa dako ng hospital, malaking hospital sa dako ng Cebu City, praise God. At mahal na Panginoon, bigyan mo ako ng maghimala ka sa akin, mahal na Panginoon, hallelujah. Mahal na Panginoon, alam kong buhay ka na aking pinaglilingkuran. Alam niyo, mga praise God, hallelujah. Ang sabi ko sa mga may bahay, praise God, sapagkat mga minamahal, nag-undergo po ako, mga minamahal, ng mga general check-up, praise God, hallelujah. Ang sabi ko sa aking may bahay, bilhan po niya ako ng pagkain sapagkat talaga po, mga minamahal, wala pa akong lakas, mga minamahal, dahil nga po ako po na-stroke, praise God, hallelujah. So bali, sabi ko sa aking may bahay, lalabas ako. Pagkatapos ng aking general check-up, lalabas ako. Sabi ko, alam niyo bang minamahal, ayaw po akong payagan ng mga doktor, mga nurse na lumabas, mga minamahal. Ako po nagpabili sa aking may bahay ng pagkain, mga minamahal, praise God. Alam niyo po, ayaw po ng mga doktor sapagkat nga po, ako po ay undergo sa general check-up. So bakit nagpumilit po ako, mga minamahal, ako po nagpabili ng isang sterilized, mga minamahal, praise God, hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, mahal na Panginoon, iligtas mo ako sa masandaling ito, mahal na Panginoon, bigyan mo ka ng pangalawang buhay, mahal na Panginoon, lalabas na ako sa ospital. Ako po ipupunta sa pastoral magpapalihan. So, alam niyo, mga minamahal, praise God, hallelujah. Ako po, mga minamahal, nagpumilit na lumabas pagkat, mga minamahal, alam ko po na Diyos, na aking pinagliring ko ay Diyos na buhay. Ako po, mga minamahal, hallelujah, nagpima po ng waiver, mga minamahal, hallelujah. At katunayan po, mga minamahal, praise God, talaga pong ayaw na po akong palabasin ng mga doktor. Ako po nagpumilit, mga minamahal. Ang sabi ko, lalabas ako sa ayaw sa gusto nyo. Alam nyo ba, mga minamahal, dahil nga galing po ako sa stroke, hindi pa ako makalakad. Subalit, napakabuti ng Diyos, mga minamahal. Unti-unti pa akong bumaba, mga minamahal, sa aking kinahigaan, mga minamahal. Gumagapang ako, mga minamahal, praise God. Subalit, pagdating ko po sa aking taxi, mga minamahal, na kinuha po ng aking may bahay, mga minamahal. Ako po sumakay, mga minamahal, diretso po kami sa pastoral house, praise God, hallelujah. At tunay na buhay ang Diyos, mga minamahal. Pagdating ko, mga minamahal, sa aming tahanan, mga minamahal, nandiyan na po mga manggagawa, ako po, mga minamahal, nilihans, pinanalangin, mga minamahal, tunay po ang buhay ang Diyos, mga minamahal, para lamang po kung nagdahilan, mga minamahal, bigla po akong nakatayo, praise God, hallelujah. At katunayan po, araw po ng Lunes, mga minamahal, natake po ako, mga minamahal, ng Saturday, Sunday po, mga minamahal, hindi na po ako naka-attend, praise God, ako po nagpahinga ng isang araw.
Lunes, mga minamahal, dahil nga po ako may negosyo po ako, mga minamahal. Lunes, nakapagtrabaho na po ako, mga minamahal. At araw po ng Miyerkules, mga minamahal, nagulat po yung mga workers, mga kakapatiran po namin, mga minamahal, akala po nila mga manal. Ako na po mga pinaglalamayan, subalit napakabuti ng Diyos, buhay ang Diyos natin, mga minamahal. At ako po ay nakatugtog, mga minamahal, dahil nga po ako, na-assign po sa ako ng Cebu City, praise God. Purihin ang Diyos, mga minamahal, sa gawain ito, ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay na Diyos na naghihimala, tunay ang Diyos na pinaglilingkod ay buhay. Purihin natin pinakamamahal na Panginoon. Sa aking pagbati, Merry Christmas to all, hallelujah. At hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapurihan, pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon lamang, imanalo. Amen. Praise the Lord. God bless you po sa atin pong mga kapatid. Talagang grabe po minamalang pagpapala ng atin pong pinakamamahal po sa atin pong minamalakatid na talagang bagamat pagsubok, subalit ipinakita ng atin pong nakilang Diyos minamahal habang may lakas, may buhay, maglilingkod po tayo sa mahal Pinoon. At tunay na ipinakita ng atin pong nakilang Diyos yung dakilang himala, yung atin pong lakatid, patuloy na atin pong kapiling. Palakpakan po natin ang atin pong pinakamamahal na Diyos. At habang maghahanda po minamahal yung atin pong beloved mga awit, tayo po muna mula tumayo at magpuri sa atin pong pinakamamahal na Diyos. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. Come to praise Him. We come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise. We come to praise. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Jesus Christ is the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Jesus Christ our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we are a victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before us. In the mighty name of Jesus, we are the victory. We lie so glad, Jesus set me free. We lie so glad, Jesus set me free. We lie so glad, Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven, I shout a victory. I'm on my way to heaven, shout a victory. I'm on my way to heaven, shout a victory. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil had me bound, but Jesus set me free. The devil had me bound, but Jesus set me free. The devil had me bound, but Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. Sons of God must forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God must forward, oh Jesus is ever sing hallelujah. Sons of God must forward, we are more than His name. Sons of God must forward, bring the power of Jesus' name. It's the hope of the ivy, it's the Father and the faith, it's the Lord and the Son. I am the traveler and He is the way. Hallelujah. I am the song and He is the music. I am the love and He is the play. I am the flower and He is the fragrance. I am the black and He is we're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up, so praise the Lord. Amen, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Purihin po ang ating pong rakilang Diyos. At sa oras na ito, ating pong samahan ang huling mga awit. Let us welcome the Jesus Finest San Carlos City. Amen, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Sa ngalan din po ng lahat ng bumubuo ng Beloved Jesus Finest Generation Choir, kami po ay taus-pusong bumamati sa ating lahat ng isang Merry Merry Christmas and advance Happy Happy New Year.
take me. Hey Jesus, I believe in what you say. Sing it choir. Oh. My dearest Jesus, we love you, Lord. For your love and care. You got Calvary and death. When my eyes, my tears are blinded, you took my hand and gently led. Oh, how sweet it is to trust you. And Jesus, I believe in what you say. Listen, can you my dearest Jesus, we love you, Lord. For your love and care. You got a Calvary and death. Praising you,
that long ago, so very far away, a little child would be born, and in the manger lay. Who would have thought this little child was born the King of Kings, the son of just a carpenter, of whom the angels sing? And who would have thought this he grow with other children play? The child whom they loved and sung would die for them someday. And who would have thought this little child can make the blind man see, feed the hungry, make rich the poor, and set the sinners free? And who would have thought was whom the prophets said would take away the sins of men and rise up from the dead. Oh, I believe, and I will always see this little child. He is my King. Oh, I believe, and I will always see this little child. He is the King of Kings. 80 years have come and gone, yet this world remains the same. Empires have been built and fallen, yet only time has made a change. Nation against nation, brother against brother. Men so filled with hatred, killing one another. And over the world is starving with a banner disincistor, debating over this armament, killing children before they're born, and fools to march, doing the right to justify their sin. Every nation that had fallen from within, yet in the midst of this darkness, there is a hope, a light that burns. This little child, the King of Kings, someday will return. Oh, I believe, and I will always see this little child. He is my King. Oh, I believe, I will always see this little child. He is the King of Kings. Who would have thought this little child, the prophets will return to judge this world, the living and the dead. I believe, and I will always see this little child. He is the King. Oh, I believe that I will always see this little child. He is
King. Oh, I believe, and I will always sing this little the King. Oh, I believe, and I will always sing little child. He is the King. You love me so much, Lord. You love me so much, please God. Even praise the Lord, praise the Lord. Napakabuti ng Diyos mo na minamahal. Buong taon tayo mga minamahal. Buong isang taon tayo ginabayan ng tulay ng Diyos mga minamahal. Hindi mabilang mga minamahal ang ating pagkakadama. Hindi natin mabilang na sa isang tasubalit. Inibig pa rin tayo ng Diyos mga minamahal. Salamat mahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. I believe, and I will always sing this little child. He's my King. Oh, I believe, and I will always sing the child. He's the King of Kings. Oh, I believe, and I will always sing this little child. He is my King. Oh, I believe, and I will always sing this little child. He is the King of Kings. Thank you so much, Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Lahat magsabi, praise the Lord! Hallelujah, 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 hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. God bless you po, mga minamahal. Hallelujah sa ating mga wait, mga minamahal. Hallelujah. O Diyos, salamat po sa pagpapala mo, sa mga biyayang laging natatanggap ko. Hindi ko na masukat ang pag-ibig mo, kaya't ang alis sa'yo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Ikaw ang aking mahal, O Diyos. Ang pag-ibig ko nito'y magmamalik. Kailanman ikaw ang aking mahal. Salamat po sa iyong Espiritu na umaari sa aking laging totoo. Salamat sa Diyos ng iyong Kordero na bumusti sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal, ikaw ang aking mahal. Ang pag-ibig kong ito'y di magmamalik, kailanman ikaw ang aking mahal. Sadyang kailapit mo sa akin, yes, God, upang ako iyong marinig ang lahat ng pagsamo ko, O Jesus. Sa iyo, O Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aming buhay. Pupurihin ko ikaw. Ang pag-ibig mo'y aking nararamdaman.
ko ay umiindak sa tuwa, sa gala, sa gitnang ligaya. Pagkadamang-dama mo sa aking inaawin, natubali ang iyan sa langit, sa tuwa, sa gala, sa gitnang ligaya. Mga awitin makalangin, mamigaya ngayon yatin, kahit kung kayang tumpasan. Mga awitin makasalimutan, ang buhay namin noon ay naturusan. Ngunit ngayon masigla at masaya, ako na ng si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo umiindak sa tuwa, sa gulat ligaya. Pagkadamang-dama mo sa iyong inaawin, natubalik ang iyan sa langit, sa tuwa, sa gala, ligaya. Sa tuwa, sa gala, ligaya. Sa tuwa, sa gala, ligaya. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Puri mo ang ating nakilang Diyos. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Lahat magsabi, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Puri mo ang ating nakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Lahat magsabi, praise the Lord. Amen. Praise the Lord, mga minamahal. Hallelujah. Ngunit bagong lahat, mga minamahal. Hallelujah. Kung muna nagpapaabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Hallelujah. Doble paggalang, pagrespeto po, mga minamahal. Hallelujah sa ating mga magulang, sa mahal na Panginoon, mga minamahal, sa hallelujah sa mga turo at aral, mga minamahal na pinangaral ng mga minamahal natin, minamahal Pastor Weldy Estrada Almeida, mga minamahal. Hallelujah. Pagbati rin po, mga minamahal, sa ating assistant Pastor Lina sa Almeida, mga minamahal. Hallelujah. Pagbati rin, mga minamahal. Hallelujah sa Almeida family, mga minamahal, hallelujah, sa lahat, mga minamahal, ng mga baguhan o datihan, mga minamahal, hallelujah, sa ating mga bisita, mga minamahal, hallelujah, sa lahat ng mga manggagawa, mga minamahal, welcome na welcome po, mga minamahal, sa royal family of ating beloved dear Jesus, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos, lahat ng masaya, magsabing, praise the Lord. Lahat ng gustong pagpalain, magsabing, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Dapat po, mga minamahal, masaya po tayo. Mga minamahal, dahil ang araw na ito, mga minamahal, hallelujah, na sabi nga sa Biblia, mga minamahal, ang kapanganakan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ay walang nakakaalam ng eksakto, mga minamahal na araw. Mga minamahal, subalit mga minamahal, hallelujah, nung ipinanganak ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, araw ng taglamig, mga minamahal. Kaya mga minamahal, itinapat po kami sa araw ng taglamig, mga minamahal, dito po sa ating, hallelujah, panahon, mga minamahal, hallelujah, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, ay nagkatawang tao, mga minamahal, upang ang lahat, mga minamahal, ay pagpalain at makakilala sa buong katotohanan, mga minamahal. Hallelujah, lahat ng gustong pagpalain muli, magsabing, praise the Lord! Dahil ang bahagi pong ito, mga minamahal. Ito, mga minamahal, hallelujah, ang pakikinig, mga minamahal. Hallelujah, kung paano, mga minamahal, hallelujah, tayo po ay pagpalain. Dahil sa pakikinig, mga minamahal, ang salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ilakip natin, mga minamahal, ang salitang gawa, mga minamahal. Ilakip natin, mga minamahal, ang salitang pagsunod, mga minamahal. Dahil nga, mga minamahal, hallelujah, lahat tayo na narito, mga minamahal. Kahit ipunin natin, mga minamahal, ang ating kayamanan, mga minamahal. Hallelujah, hindi sapat, mga minamahal, hallelujah, sa kayamanan ni Haring David, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Dahil si Haring David, mga minamahal, kaya ganun na lamang, mga minamahal, ang kanyang pagkabanggit, mga minamahal, sa kanyang awitin, mga minamahal, mula sa awit ni Haring David, mga minamahal. Dahil si Haring David, mga minamahal, ay lingkod ng Diyos. Lahat magsabing, praise the Lord. Maging din, mga minamahal, ang ating kagalang-galang Malapastor Weldy Estrada Almeida, mga minamahal, hallelujah, naniwala tayong lahat na siya po ay lingkod ng Diyos. Lahat magsabing, praise the Lord. Dahil sabi nga, mga minamahal, na Haring David, mga minamahal, kahit mga minamahal, hallelujah, marami siyang mga minamahal, hallelujah, kayamanan, mga minamahal. Ang sabi ni Haring David, mga minamahal, mula sa awit ni Haring David, mula di sa 24, at ang talata po ay 1, mga minamahal, ang lupa ay sa Panginoon, ang buong narito, ang sanglibutan, at silang nagsisitahan dito, mga minamahal. Grabe, mga minamahal. Hallelujah, ang pagkasulat ni Haring David, mga minamahal.
sabi niya, mga minamahal, hallelujah, sa kanyang, sa ating binasa, mga minamahal. Si Haring David, mga minamahal, ultimo 5, wala siyang pagmamayari. Dahil sabi niya, mga minamahal, lahat ng narito sa lupa, mga minamahal, ay pagmamayari ng mahal na Panginoon. Lahat ng naniniwala, magsabing, praise the Lord. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Dahil mga minamahal, ang bahaging ito, mga minamahal, ng pagbibigay, mga minamahal. Hallelujah. Ito po, mga minamahal, hallelujah, ang bahagi, mga minamahal, kung paano natin, mga minamahal, mabuksan, mga minamahal, ang palad ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Kung paano natin mabuksan, mga minamahal, ang dugawan sa langit na ipinangako ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Lahat ng may pag-ibig sa mahal na Panginoon, magsabing, praise the Lord. Purihin ang Diyos na buhay, mga minamahal. Dahil sabi nga, mga minamahal, sa mula po sa kawikaan, mga minamahal, hawakan mong maigpit ang turo. Huwag mong bitawan iyong ingatan sapagkat siya'y iyong buhay, mga minamahal. Hawakan daw natin ang mga turo, mga minamahal. Sapagkat ito daw, mga minamahal, ang ating buhay, mga minamahal. Ibig sabihin, mga minamahal, hawakan natin ang turo, mga minamahal. Ano ang itinuro, mga minamahal, ng ating kagalang-galang mga Pastor Will Sada Almeida, mga minamahal. Halin ang pagbibigay, mga minamahal, hallelujah, na itinuro, mga minamahal, ng mainit, mga minamahal, hallelujah, ng ating kagalang-galang mga Pastor Will Sada Almeida, mga minamahal, kung paano sumunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, dahil sa mga minamahal sa bahagi pong ito, mga minamahal, hindi inisip, mga minamahal, hallelujah, ng ating kagalang-galang mga Pastor Will Sada Almeida na mabawasan ang membro. Lahat magsabing, praise the Lord. Dahil po, mga minamahal, pagdating sa pagbibigay, mga minamahal, marami ang umaatras. Lahat magsabing, praise the Lord. Kaya't mga minamahal, hallelujah, ang ginawa mga minamahal, hallelujah, ng ating kagalang-galang mga Pastor Will Sada Almeida, mga minamahal, sa tuwing tayo ay may pananambahan, sa tuwing tayo, mga minamahal, hallelujah, hallelujah, ay nagpupuri sa mahal na Panginoon Isus, may bahagi ng pagpapaliwanag sa bahagi ng pagbibigay. Para po, mga minamahal, masawa po natin, mga minamahal, ang gawa ng kaaway. Dahil ang kaaway, mga minamahal, hallelujah, gagawin niya ang lahat, mga minamahal, wag mo lang ibigay ang para sa mahal na Panginoon. Bibigyan kanya ng pagkakagastusan, mga minamahal. Bibigyan kanya, mga minamahal, hallelujah, ng paggagamitan ng pera, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Subalit, ayon sa ating nabasa sa Kawikaan 4:13, mga minamahal, iyong ingatan sapagkat siya iyong buhay, mga minamahal. Lahat ng nakukunawa, magsabing, praise the Lord. Siya pala ang ating buhay, mga minamahal. Ang ating palang pagsunod, mga minamahal. Hallelujah. Ang ating palang, mga minamahal, pag-iingat, mga minamahal. Habang iniingatan natin, mga minamahal, ang salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah. Patungkol pala, mga minamahal. Hallelujah. Sa ating mga buhay, sa bawat isa sa atin. Bakit, mga minamahal? Dahil, mga minamahal, hallelujah. Sabi nga, mga minamahal, hallelujah, na mga mangaral, mga minamahal, dapat tayo ay matakot sa mahal na Panginoon. Dahil ito ang buong katungkulan ng tao, mga minamahal. Sa Ecclesiastes 12:13, ito ang wakas ng bagay. Lahat ay narinig, ikaw ay matakot sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. Lahat magsabing, praise the Lord. Purihin ang mahal na Panginoon Isus, mga minamahal. Sundin daw po natin, mga minamahal, ang bawat utos ng mahal na Panginoon. Dahil ito daw ang buong katungkulan ng tao, mga minamahal. Biblia ang nagsasabi, mga minamahal, kapag ang 10 utos, mga minamahal, hallelujah, siyam lang ang iyong nasunod, mga minamahal, at yung isa hindi mo nasunod, mga minamahal, baliwala ang siyam. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Dahil napakahalaga, mga minamahal, ng pagbibigay, mga minamahal. Dahil, mga minamahal, sa bahaging ito, mga minamahal, ng pagbibigay, mga minamahal. Hallelujah. Sabi ng mahal na Panginoon, mga minamahal, hallelujah, nung siya'y nagkatawang tao, mga minamahal. Tinanong siya, mga minamahal, ng mga tao, mga minamahal. Tinanong, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos kung dapat ba silang magbigay ng buwis kay Cesar. Subalit, ano ang sagot ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal? Ibigay ninyo ang kay Cesar, at ang sa Diyos ay para sa Diyos. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Nang nakukunawa, magsabing, praise the Lord. Sa madaling sabi, mga minamahal, kung ating intindihin ang sinabi ng mahal na Panginoon, ibigay nyo ang kay Cesar, ang para sa mahal na Panginoon, ang para sa mahal na Panginoon. Si Cesar, mga minamahal, ito isang maniningil ng buwis, mga minamahal. Hallelujah. Kung paano natin, mga minamahal, binabayaran, mga minamahal, na hallelujah, ang ating kuryente, mga minamahal, ayaw natin mawalan ng ilaw, mga minamahal, na naka-importanteng bagay sa atin, mga minamahal, lalong higit pala, mga minamahal, ibigay natin ang sa Diyos ay para sa Diyos, sabi na mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Lahat ng nakukunawa, magsabing, praise the Lord. Tandaan natin, mga minamahal,
Ang araw na ito, sinisilibra po natin, mga minamahal, hallelujah, ang kapanganakan ng ating dakilang Diyos kung paano siya nagkatawang tao, mga minamahal. Sa madaling sabi, mga minamahal, hindi po tayo, mga minamahal, hallelujah, ang nagbibigay, mga minamahal, na nauna, mga minamahal. Hallelujah, sabi, mga minamahal, dalhin po natin ang 10 bahagit andog, mga minamahal, upang tayo ay pagpalain, mga minamahal. Hindi po, mga minamahal, bagkus, mga minamahal, hallelujah, yun po ang sinabi ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Subalit, kung ating intindihin, mga minamahal, mas naunang nagbigay, mga minamahal, ang ating mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Dahil mga minamahal, pangako, mga minamahal ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, mula sa sulat ng mga minamahal na hallelujah ng Prophet Malakay, mga minamahal, sa Malakias 3:10, mga minamahal. Nadalhin daw po natin, mga minamahal, sabi dito, mga minamahal, dalhin ninyo ang buong 10 bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay at subukin ninyo ako ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon ng mga po. Kung hindi ko bubuksan sa inyo ang mga dugawan sa langit at ihulog ko ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan, mga minamahal. Itong salitang ito, mga minamahal, hallelujah, madaling intindihin, mga minamahal. Madaling, mga minamahal, hallelujah, pakinggan, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, hallelujah, ang ating pakinig, mga minamahal, sa salitang ito na sinabi ng mahal na Panginoon, mga minamahal, kapag narinig natin sa kanan, mga minamahal, huwag nating ilabas sa kaliwa. Lahat magsabing, praise the Lord. Lahat ng nakukunawa, magsabing, praise the Lord. Dahil ang bahagi, mga minamahal, mula sa lumang tipan, mga minamahal, ng pagbibigay, mga minamahal, ito pala ay napakahalaga, mga minamahal. Patungkol ito, mga minamahal, hallelujah, sa pagsunod, mga minamahal, o sa pagpananampalataya sa Diyos, mga minamahal. Dahil sabi nga, mga minamahal, kung tayo ay lilihis, mga minamahal, sa bahagi ng pagbibigay, mga minamahal, hallelujah, nandoon pala, mga minamahal, hallelujah, sumusunod tayo sa ibang mga Diyos. Sino yung tinutukoy na ibang mga Diyos, mga minamahal? Ang kaaway at si Satanas. Basahin ko po, mga minamahal, upang maliwanag po, mga minamahal, hallelujah, ang pagpapaliwanag, mga minamahal. Dito po sa Deuteronomy 28 at ang talata 14, at huwag kang lilihis sa anuman sa mga salita na aking iniutos sa inyo sa mga araw na ito, sa kanan o sa kaliwa, upang sumunod sa ibang mga Diyos na paglingkuran siya, mga minamahal. Nang nakikinig, magsabing, praise the Lord. Kung lilihis daw tayo, mga minamahal, sa salita ng ating dakilang Diyos, sa utos na mahal na Panginoong Hesus, sa bahagi ng pagbibigay, mga minamahal, hallelujah, nandyan pala, mga minamahal, na parang tayo ay sumasamba kay Satanas. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Merry Christmas po, and advance Merry Christmas and Happy New Year po sa ating lahat, mga minamahal. Biblia po ang nagsasabi, mga minamahal, hallelujah, sa madaling sabi, mga minamahal, hallelujah, ang pag-ibig ng mahal na Panginoon, mga minamahal, ay dumating po sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Napakahirap pala na bagay, mga minamahal, kung tayo ay lilihis, mga minamahal. Dahil sabi sa Deuteronomy 28:2, at ang lahat ng pagpapalang ito ay darating sa iyo at aabot sa iyo kung iyong didinggin ang tinig ng Panginoon mong Diyos. Lahat ng gustong pagpalain, magsabing, praise the Lord. Lahat ng umiibig sa mahal na Panginoon, magsabing, praise the Lord. Mga minamahal, minsan, mga minamahal, sa atin, mga minamahal, bilang Kristiyano, mga minamahal, marami ang nagsasabi, mga minamahal, ito, mga minamahal, ay napakahalaga, mga minamahal. Nagbibigay po tayo, mga minamahal, ibinibigay natin, mga minamahal, ang para sa mahal na Panginoon. Lahat ng sumusunod, magsabing, praise the Lord. Subalit, mga minamahal, ang gusto ng mahal na Panginoon, mga minamahal, sa tuwing araw ng gawain, mga minamahal, nadalhin daw po natin ang 10 bahagi at handog upang, mga minamahal, aabot sa atin ang masagarang pagpapala na pangako ng mahal na Panginoon. At magsabing, praise the Lord. Ang tinutumpok ko po dito, mga minamahal, ang gusto ng mahal na Panginoong Hesus, mga minamahal, magbigay ka ng December ng first week, mga minamahal, nagbigay ka ng first week ng linggo, sa susunod ng linggo, hindi. Sa ikatlong linggo, susunod ka, mga minamahal, hindi yun ang hinahanap ng mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Ang hinahanap ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, ay ang bawat pagsunod natin. Bakit, mga minamahal? Di sabi, mga minamahal, sa banal na kasulatan, bawat dadaan sa ating palad, mga minamahal, may kabahagi po dyan ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Purihin po ang Diyos na buhay, mga minamahal.
bawat dadaan sa ating palad, mga minamahal, maliit o malaki, mga minamahal, may pagmamayari diyan ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Dahil sabi nga, mga minamahal, kung hindi na tayo ay lilihis, mga minamahal, kung hindi po tayo, mga minamahal, hallelujah, susunod, mga minamahal, sa bahagi pong ito, mga minamahal, kaya minsan na lamang nagbigay naman ako, but wala pa rin ang pagpapalam. Bakit, mga minamahal? Ang katanungan na yan, mga minamahal, itanong natin sa ating sarili. Bakit, mga minamahal? Dahil sabi ko, mga minamahal, nagbigay ka ng linggo sa susunod na linggo, hindi sa susunod, mga minamahal, magbibigay ka sa susunod, hindi, mga minamahal, ayaw na mala Panginoon. Bagkus inaano ng mala Panginoon, mga minamahal, yung totoong Kristiyano na matapat na sumusunod sa bahagi ng pagbibigay. Lahat magsabing, praise the Lord. Alam niyo po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, na ating nakilala ay Diyos na mapagpala, mga minamahal. Siya'y totoong Diyos na buhay, mga minamahal, na kumikilos, mga minamahal, hallelujah, sa bawat pagsunod natin. Ang Diyos ay pag-ibig, mga minamahal. Ayaw ng minamahal, hallelujah, nalulungkot, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, kung ang ibinibigay lang natin, mga minamahal, hallelujah, yung ikasampu at wala yung handog. Lahat magsabing, praise the Lord. Dahil ang ikasampung bahagi, mga minamahal, dapat kalakip yan yung handog, mga minamahal. Dahil kapag yan ang nagkalakip, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, ay nagagalak. Pagampunan natin ang malapag Panginoon. Bagamat hindi natin nakikita, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, subalit tandaan natin kung nasunod natin ang bahagi ng pagbibigay, mga minamahal. Hallelujah, darating at darating ang pagpapala. Dahil ang pagpapala, mga minamahal, marami ang sakop, mga minamahal. Pagpapalang pisikal, material, financial, lalong higit ang pagpapalang espiritual. Dahil mga minamahal, hallelujah, kung tayo ay sumunod, mga minamahal, sa bahagi ng pagbibigay, mga minamahal, sa Malakias 3:11, mga minamahal, sasawahin ng mahal na Panginoon ang lahat ng mananakmal. Lahat magsabing, praise the Lord. Lahat magsabing, praise the Lord. Purihin ang mahal na Panginoon. Bakit natanggal ako sa hallelujah, sa trabaho? Dahil pala hindi ka nagtapat. Bakit nangyari ang mga bagay na ito sa akin? Dahil bakit ako'y malungkot, mga minamahal? Bakit ganun na lamang ang aking pagkikipagrelasyon sa Diyos? Dahil pala sa pagpapala. Lahat ng nakakunawa magsabing, praise the Lord. Dahil ang pagbibigay, mga minamahal, isa rin ito, mga minamahal, sa buong katungkulan ng tao, mga minamahal, upang tayo ay magmana ng buhay na walang hanggan. Dahil sabi nga, mga minamahal, hallelujah, nung nagtanong sa mahal na Panginoon, hallelujah, nung siya nagkatawang taong ating dakilang Diyos, may nagtanong, mga minamahal, paano ko, mga minamahal, makakamtan ang buhay na walang hanggan? Lahat ng nakukunawa, ay lahat ng nakikinig magsabing, praise the Lord. Ano, mga minamahal, ang sinabi, mga minamahal, ng mahal na Panginoong Isus, mga minamahal? Hallelujah, pulutin po natin yung isa. Huwag kang magnanakaw. Para pagampunan natin ang mahal na Panginoon. Dahil sabi nga, mga minamahal, na Malakias 3:8, so mga minamahal, nanakawan baga ng tao ang Diyos. Sabi ng mahal na Panginoon, gayon may ninanakawan niyo ako. Sa 10 utos, mga minamahal, anong sabi doon, mga minamahal, huwag kang magnanakaw. Lahat magsabing, praise the Lord. Kinukuha pala natin ang pagmamayari ng mahal na Panginoon dahil sa langit walang papasok na magnanakaw. Bagamat masakit, mga minamahal, hallelujah, subalit mga minamahal, hallelujah, ito po, mga minamahal, ay sa puso po natin, mga minamahal. Dahil kung ating iisipin, mga minamahal, ang panahon, mga minamahal, ay napakalapit na. Ligligan na po, mga minamahal, hallelujah, ang nangyayari sa bawat Kristiyano, mga minamahal. Tignan po natin, mga minamahal, hallelujah, ang kapaligiran, bagamat masaya, mga minamahal, subalit, mga minamahal, hallelujah, kung espiritual na pagkaintindi, mga minamahal, iba na ang nangyayari. Mga minamahal. Kaya, mga minamahal, hallelujah, ganito po, mga minamahal, ang aking pagpapaliwanag. Bakit, mga minamahal? Dahil, mga minamahal, hallelujah, Biblia po ang nagsasabi, mga minamahal, hallelujah, na ayaw ng ating dakilang Diyos na sa kanyang mga tinawag, mga minamahal, ay hindi mapupunta sa mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Dahil ang Diyos ay napakabait sa lahat ng bagay kung tayo ay susunod sa kanyang kalooban, mga minamahal. Lalong-lalo na, mga minamahal, hallelujah, Christmas, Thanksgiving po natin, mga minamahal. Hallelujah, hindi hinahanap ng mahal na Panginoon, kahit milyon pa ang ibigay mo sa gawain ng mahal na Panginoong Isus, mga minamahal. Hindi yun, mga minamahal. Kahit piso, kahit sa 10 piso, mga minamahal, hallelujah, ang pinagkaloob mo, hallelujah, kapag nandoon, mga minamahal, hallelujah, nakasunod ka sa pamantay na mahal na Panginoong Isus, mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, magagalak ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, dahil sumunod ka sa bahagi ng pagbibigay. Lahat ng nakukunawa magsabing, praise the Lord.
Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Mga minamahal, 20% po, mga minamahal, ang napakaliit, mga minamahal. Hallelujah. Nandiyan mga minamahal, kung malaki po, mga minamahal, ang ating pag-ibig sa Panginoon, pwede po natin gawing 30%, 40%, 50%, mga minamahal, ayon po sa ipinasya ng ating puso. Tandaan natin mabuting bagay ang sumunod sa kalooban na mahal na Panginoon. Mga minamahal, purihin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, ilabas na po natin, mga minamahal. Hallelujah, ang ating pagkakaloob, mga minamahal, at ito may panalaginan, mga minamahal, ng ating beloved elder, Brother John Marquez. Amen. Praise the Lord.
Panginoon po, mga minamahal, ang magbalik po, mga minamahal, na di mabilang ng pagpapala, mga minamahal, hallelujah, sa hindi na po pagtatagal, mga minamahal, tayo na po tumayo, mga minamahal, hallelujah, bilang pagbibigay galang sa mga minamahal sa salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, nadalhin din po natin mga aral, mga minamahal, sa ating beloved ordained preacher, Kuya po, Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved brother. GR, let us pray. Taas ang kamay, maminamahal. Umudikilan, mapagpala namin Diyos sa manaming sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoong Yesus. Walang hanggang pasasalamat. Palagi namin pinapaabot sa dakilang pribilehiyo na pinagkaloob sa amin. Upang magkatipon-tipon sa lugar na ito, sasamba sa Espiritu at katotohanan. Salamat sa waglangis mo sa bawat yugto ng malalagawaing sinagawa. Ang mga papuring awit namin inaalay upang ipaabot namin ang aming marubdob at sa pusong pagpapasalamat, pagluwalhati, pagsamba sa dakilang araw na iyong kapanganakan, mahal na Panginoon. Salamat sa iyong mga anak na karating na maluwalhati. Salamat sa iyong banal na Espiritu naming naramdaman. Salamat sa katapatan ng iyong mga anak. Hallelujah! Muli aming pag-aralan yung mga salita, ngunit kami mo ng lahat na narito ay nanikluhod. Humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali at mga pagkakasala. Saan mo kami nasumpungan sa may makahinaang taglay, patuloy mo kaming palayain, langisan niyo po yung mga salita, pati niyo po ibang lingkod sa ganakin, wala pong magagawa. Open the minds and the understanding of my beloved brethren, especially the new ones. Anoint thy word, O Lord, and we bind the power of darkness, demons of hindrances, cast out! In the mighty name of Jesus, and anoint thy word, Lord, in Jesus' name, amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan natin na malakas ang ating mahal na Panginoon, maminamahal. Praise the Lord, hallelujah. Inaantok na ako, maminamahal. Dahil maagang nagising, alas 12, alauna, pupuri, tuloy-tuloy hanggang ngayon. Amen. Amen. Inagpala tayo dahil totoong turo ang ating nasumpungan sa totoong propeta ng Diyos. Ang ating kagalang-galang at minamahal na pastor, evangelist, Wildy Estrada Almeda. Kagalang-galang na assistant pastor, Lina Kumon Almeda. Atin po silang binabati at talagang tuwang-tuwa sa atin, maminamahal, ginagawa. Pagbati na may pagmamahal sa kanila kahit nandun na sila sa piling ng ating malapay noon sa kalangitan. Palakpakan natin ating Diyos na buhay at atin pong binabati ang kanilang mga buting, mga anak, mga apo, mga manugang, ating pong mga beloved ordained preachers, beloved elders of the church, minamahal ang mga manggagawa, amen. At lahat ng mga narito, especially the newcomers, webcast viewers, magandang hapon at ang pinakamataas na papuri, pagsamba, paglulhati ay ating pinapaabot sa ating nag-iisang Diyos, ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Time check, maminamahal, dito sa Pilipinas, 3:40 po, 20 minutes to 4. Ganyan sumamba ang mga tunay na Diyos o ng mga anak ng Diyos. Amen! Ganun ang pagsamba ng mga tunay na Kristiyano. Amen. Hindi inantala yung oras, yung haba. Ang kanila pong ipinapakita kung paano maabot ang rurok ng tagumpay, ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon na ating madarama. Iyan ang ating nakamtan sa araw na ito. Amen. Amen. Kaya ang pinakamataas na papuri pagsamba ay ating ipinapaabot sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Open your Bible in the book of Matthew, chapter 2, verses 1 up to 11. We are talking about the gifts. Gifts, may S po hindi gift. Gifts for the King. Dahil ngayon ay kanya pong kaarawan, amen, amen,
Ano ang ating mairirigalo sa ating mahal na Panginoon? Dahil alam ko, kayong lahat ay gustong tumanggap ng regalo. Amen. Amen. Dahil Pasko ngayon, lalo na yung may mga inaanak. Naghangaw-hangaw ang mga kaigsunan ko. May namahal yung Tagalog noon, tumitingin kayo sa inyong kaliwat kanan at sa harapan, not knowing ano po itong ating pag-uusapan. Yan po, minamahalang, ano po ang ating maihandog? Ano po ang regalo ang ating maibibigay sa ating hari? Kindly, basa. Marami tayong babasahin. Huwag tayong patulog-tulog at maiwanan sa kangkungan. Kindly. Dito Praise po the sa Lord. aklat po ng Mateo sa Kabanata 2, talatay 1 hanggang 11, nang ipanganak nga si Jesus sa Bethlehem ng Judea sa mga kaarawan ng Haring si Herodes, narito, ang mga pantas na lalaki ay nagsidating sa Jerusalem mula sa silanganan na nagsisipagsabi, saan naroon ang ipinanganak na hari ng mga Hudyo? Sapagkat aming nakita ang kanyang bituin sa silanganan at naparito kami upang siya'y sambahin. Nang marinig ito ng haring si Herodes, ay nagulumihanan siya at pati ng buong Jerusalem. At pagkatipon sa lahat ng mga pangulong saserdote at mga iskriba ng bayan, ay siniyasat niya sa kanila kung saan kaya ipinanganak ang Kristo. At sinabi nila sa kanya, sa Bethlehem ng Hudiya, sapagkat ganito ang pagkasulat ng propeta. At ikaw, Bethlehem, na lupa ng Huda, sa anumang paraan ay hindi ikaw ang pinakamaliit sa mga pangulong bayan ng Huda, sapagkat mula sa iyo'y lalabas ang isang gobernador na siyang magiging pastor ng aking bayang Israel. Nang magkagayo tinawag ni Herodes ng lihim ang mga pantas na lalaki at kanyang siniyasat ng buong ingat sa kanila ang panahong isinilang ng bituin. At pinayaon niya sila sa Bethlehem at sinabi, kayo'y magsiparoon at ipagtanong ng buong ingat ang tungkol sa sanggol. At pagkasumpong ninyo sa kanya, ay ipagbigay alam ninyo sa akin, upang ako na may makaparoon at siya'y aking sambahin. At sila, pagkarinig sa hari, ay nagsiyaon ng kanilang lakad. At narito, ang bituing kanilang nakita sa silanganan, ay nanguna sa kanila hanggang sumapit at tumigil sa tapat ng kiraroroonan ng sanggol. At nang makita nila ang bituin, ay nangagalak sila ng di kawasang galak. At nagsipasok sila sa bahay, at nangakita nila ang sanggol na kasama ng kanyang inang si Maria. At nangagpatira pa sila at nangagsisamba sa kanya. At pagkabukas nila ng kanyang mga kayamanan, ay inihandog nila sa kanya ang mga alay na ginto at kamangyan at mira. Amen. Pagpalain po na malapakin ang kanilang mga salita. Mga minamahal, nitong hapong ito, we will break the tradition of man. Wala po ditong sinabing 3 hari lang. Everybody shout, praise the Lord. Ang tradisyon ng Catholicism, 3 hari daw ang magdala. Dahil 3 lang po yung binanggit na gift. Pero hindi po totoo na 3 hari lang. Ang sabi rito, wise men. Hindi po sinabi rito, wise king. Amen? Talagang ang turo talaga ng relihiyon ay patungong impyerno. Everybody shout, praise the Lord. Atin itong kinukorek for the sake of the truth, because the truth shall set us free. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Dito, maminamahal, sumubaybay kayo. Dahil ating alamin ang pinakamahalagang bagay dito na dala ng mga wise men. Hindi po kings, sabi ko sa inyo, hindi po hari. Ang misteryo ng mga matatalinong tao at ang misyon nila. Ulitin ko, atin pong alamin ang importansya, ang misteryo at ang misyon ng mga matatalinong tao na ito, na binabanggit ng banal na kasulatan, dahil ito po ay may kaugnayan sa atin po ngayong regalo na hinihiling ng hari ng mga hari. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord.
Sa hapong ito, maminamahal, ang misteryo po na dapat mong malaman, hallelujah, ay laging nakakalimutan ito pong mga wise men sa tuwing Disyembre. Pinalitan nila ng Santa Claus, pinalitan nila ng Mama Mary, pinalitan pa nila ng mga ribulto, pinalitan pa nila ng mga Diyos-Diyusan na mga batot siminto na walang kwenta. Nagsiselebrate sila sa mga kahoy. Nagsiselebrate sila, maminamahal, doon sa ginamit lamang para may panganak ang mahal na Panginoon, which is si Mary, si Joseph. Ito po ang kailangang malaman ng buong mundo, ng mga Pilipino, ng mga umaangkin na they are Christian nation. Dahil kapag hindi nila malalaman ito, then they are still worshiping a pagan. Pagano ng mga pagsamba. Ngayon, maminamahal, alamin natin ito. Alam natin, maminamahal, na dito sa ating binasang talata, hindi natin alam ang exactly na lugar kung saan sila galing. Amen po ba, maminamahal? Pangalawa, ang sabi rito, hindi natin alam kung ilan talaga sila na nagdadala ng mga regalo sa hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon. Wala pong sinabi rito 3 kings lang, 3 wise men lang. Amen. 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 Ang sabi rito, mga minamahal, hindi natin alam kung kailan ang takdang panahon na sila'y dumating. Doon unang-una kay Herodes, pangalawa nung itinuro na kung saan, hallelujah, sinusundan nila ang tala na sa langit, amen, amen, at lalong-lalong namangha si Herodes dahil before the birth of Jesus Christ, pinapatay ang lahat ng sanggol dahil alam niya na kapag isinilang si Jesus ang sanggol na ipinanata sa banal na kasulatan, hallelujah, ang sabi ng ating binasang talata kanina, isilang ang gobernador na sa buong mundo kilalanin. Hallelujah! The King of Kings, the Lord of Lords, the Everlasting Father. Isilang, isilang. Nagunumihanan si Herodes. Sabi ni Herodes, pinatay ko lahat ng sanggol. Bakit talagang lumusot? Isinilang si Jesus. Kaya ang sabi niya, maminamahal, hallelujah, hindi ko alam na mayroon palang isinilang. Hindi ko alam na mayroon palang itinuturo ang tala, ang napakalaking star na doon isilang ang Misaya. Tinawag niya yung mga pari ng mga galamay na, huwag kayong masaktan mga pari. Gusto ko kayong mamulat sa katotohanan dahil kapag kayo namulat sa katotohanan, madala namin kayo sa piling ng ating Panginoon, kayo din na pari na nangailangan ng kaligtasan, makilala ninyo ang totoong Kristo. Hindi yung inyong Kristo, hallelujah, yung ipinangaral na nandyan nakadikit sa simento, nandyan sa bato, andyan sa mga krus. Hindi. Si Jesus kailanman ipinako pero hindi na natiling ipako diyan sa mga ribulto na yan. Kaya ito ang ating pinag-uusapan, ang kanyang hiniling, maminamahal, na gift, regalo sa araw na ito, which is ating pinag-usapan ngayon, regalo na maibibigay mo bilang Kristiyano. Yung ating mga minamahal na mga kaparian, ating minamahal na mga pastor sa iba't ibang klase ng denominasyon. Ano ba ang inyong regalo na maibigay sa ating hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon? Ito ang ating pinag-usapan ngayon. Palakpakan po natin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi rito, maminamahal, something we know about the wise man. Ang sabi rito, maminamahal, ang wise man, ang tawag sa Babylon, ito po ay magi. Word magi. Ito po ay Babylonian word na ibig sabihin wise men. Amen. At nabanggit dito na ang mga wise men, ang mga matatalinong taong ito ay nanggagaling po sa Est. Sa Est po, mga 500 miles away from Babylon. 500 miles.
Magkano ba o ilan ba ang miles? Ang alam ko po, almost doubled sa kilometer. So, kung 500 miles yan, so mga around 1,000 kilometer. Doon sa kinalalagyan ni Herodes. Amen. Praise the Lord. At ang sabi rito, they were seeking for a king. Kanilang hinahanap yung isinilang na hari. Amen. Amen. Andiyan pa po ba kayo, mga minamahal? Nasundan po ba ninyo ako? At ang pang-apat, ang sabi rito, they brought gift. Nagdala sila ng regalo. Itong wise men, hallelujah, na galing sa east, hallelujah, hinahanap ang hari, may dalang regalo. Ano kaya ang mga regalong ito? Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Pakibasa uli ang versikulo 11 at basahin ko muna, basahin ko rin sa English. Paki-plus ang English. Basahin muna natin sa Tagalog. Pakiulit po ang versikulo 11, kindly. Aklat po ng Mateo sa Kabanatay 2, talatay 11. At naghipasok sila sa bahay, at nangakita nila ang sanggol na kasama ng kanyang inang si Maria. At nangagpatira pa sila at nangagsisamba sa kanya. At pagkabukas nila ng kanilang mga kayamanan, ay inihandog nila sa kanya ang mga alay na ginto at kamangyan at mira. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Grabe talagang mag-deceive ang kaaway, di po ba? Dahil tatlo lang ang binabanggit na regalo, sinabi nila 3 hari nagdala. Eh mali na kagad ang Katoliko. I'm not focusing, I'm not centering, hindi ko sinisintro ang turo ng Katoliko, pero yun ang nagturo sa atin. Kaya pati yung pong mga relihiyon ngayon, sinusundan na nila na 3 kings daw. Kaya nga mayroon tayong 3 kings sa January. Mali po yun, wala po sa Biblia. Wise man po ang ating pong babasa. Ating basahin. And when they were come into the house, they saw the young child with Mary his mother, and fell down and worship him. And when they had opened their treasures, they presented unto him gifts, gold and frankincense and myrrh. Ito sa Tagalog, maminamahal, halos itong tatlong ito, alam naman natin ang ginto. Gold is a chemical element. It is a bright and shiny yellow-orange color, soup, sabi rito. And sabi rito, very hard metal, very precious metal, ang sabi rito. Alam naman natin, maminamahal, ang ginto. Talagang pagka sinabing ginto, alam natin, yellowish, amen? Amen? May pagka, ang sabi rito, may pagka-orange, amen? Na ito daw po, minamahal, ay napakalaki at napakamahal, napakahalaga na bagay. At ang pangalawa na sinasabi ay yung frankincense. Ito na po ay an aromatic gum. Ito po ay isang pabango obtained from an African tree and burned as incense, insinso. Pero hindi yung insinso na ginagamit ng Katoliko. Mabaho yata yun. Sorry po mga minamahal kung masasabi ko po ito sa inyo. Hindi po gano'n na insinso. Insinsong napakabango na nung araw talagang tinitingala dahil sa sobrang bango na ito po'y halimuyak sa langit. Dahil nung araw, alam naman natin na kapag ka nagpapadala ka o nagsusunog ka ng mga insinso, nagsusunog ka ng mga haing buhay katulad ng mga baka, katulad ng mga sheep, amen? Ito po ay talagang halimuyak na bango na papasailang lang sa langit na yan ang inaamoy ng ating mahal na Panginoon nung araw. Amen. Amen. Ganun daw po ang frankincense. Talagang mabango, napakabango. Walang kasing bango na insinso. Hindi yung insinso yung narinig na masangsang sa ilong. Ang sabi rito at ang pangatlo, ang myrrh. A fragrance gum rising above I obtained from certain trees and used especially in the Near East coast. Sinabi rito, East countries. Ang sabi rito, maminamahal, tatlo na napakahalagang bagay
na masasabi natin, hallelujah, na ang ginto ay nagsisimbolo ng royalty. Nagsisimbolo ng kagalang-galang, kataas-taasan, hallelujah, pagbibigay galang, pagbibigay ng pinakamataas na papuri, pagsamba sa Diyos ng mga Diyos, Hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Nang sabi po ng Daniel 9:25, it expresses about the Messiah as Prince. Kindly, pakibasa. Active kayo mga kapatid. Pakihanda po ang Exodo. Dito po sa aklat po ng Daniel 25, 10 hanggang 40. 9:25, ito po ang nakasulat. At iyong ngang talastasin at bulayin na mula sa paglabas ng utos na isauli at itayo ang Jerusalem sa pinahiran na prinsipe. Magiging 7 sanglinggo at 62 sanglinggo. Ito'y matatayo uli na may lansangan at kuta sa makatuwid bagay sa mga panahong mabagabag. Yan po may namahal yung ipinangako na gagawing tabernacle na yan ay kinakailangan mapalamutian ng purong-purong ginto. Hallelujah! Na ang sabi ng banal na kasulatan, medyo mahaba po yung Exodo 25 talatang 10 hanggang 40. Basahin ninyo sa inyong mga tahanan para hindi tayo gagahuli ng oras. Ang sabi rito, tabernikulo ng Ark of the Covenant, maminamahal na doon ilalagay yung pong mga mahalagang bagay. Ang sabi rito, nang sabi maminamahal, dan daw po mananatili ang Messiah which is called as Prince, Prinsipe. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi rito maminamahal sa Revelation chapter 21 verse 18 up to 21, nang sabi rito, ang ginto na tinutukoy, hallelujah, is like, hallelujah, a heaven. A heaven like, maminamahal. Kaya nga, ginto, yung ating tahanan na ipinangako ng ating Diyos, na lalakaran mo lamang doon, hallelujah, sa kalangitan ay purong ginto. Dito ipipicture out natin gaano kahalaga ang ibinibigay ng mga wise men doon sa pasabsaban nung makita nila ang ating mahal na Panginoon. Kindly, basa po ang Revelation chapter 21 verse 18 up to 21. Praise the Lord. Aklat po ng Revelation sa kabanatay 21 sa talatay 18 hanggang 21. At ang malaking bahagi ng kuta niya ay haspe, at ang bayan ay dalisay na ginto, na katulad ng malinis na bubog. Ang mga pinagsasaligan ng kuta ng bayan ay may pamuting sari-saring mahalagang bato. Ang unay pinagsasaligan ng saligan ay haspe, ang ikalawa ay sapiro, ang ikatlo ay kalsidonia, ang ikaapat ay esmeralda, ang ikalima ay sardonika, ang ikaanim ay saryo, ang ikapito ay krisolito, ang ikawalo ay birilo, ang ikasyam ay topasyo, ang ikasampu ay krisupasyo, ang ikalabing isa ay jacinto, ang ikalabing dalawa ay amatista, ang 12 pintuan ay 12 perlas, at bawat pinto ay isang perlas, at ang langsangan ng bayan ay dalisay na ginto, na gaya ng nanganganinag na bubog. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Ganun paglalarawan ang regalo na dala ng wise man. Na ngayon, maminamahal, ang wise man, ulitin ko, pinalitan ni Santa Claus. Pinalitan ni Maria. Pinalitan ng mga ribulto. I'm sorry, maminamahal, because the truth shall reveal. Kinakailangan sa huling panahon, ipangaral na ito para malaman ng ating minamahal na mga kababayan, minamahal na mga kapwa-tao, na ang turo ng mga dambuhalang reliyon ay wala sa Biblia. Gawa, imbento ng tao para tayo ma-deceive. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi rito, maminamahal, ang ginto na tinutukoy na regalo ng mga wise men is just like an authority to forgive and justify. Eh nga ginto, perfecto, purong-puro. Sinabi rito, maminamahal, hallelujah, one of a kind
na kinakailangan makita ng buong mundo, ng buong sangkatauhan, ng buong lahi, na He is the King of Kings, the Lord of Lords, the mighty God, the everlasting Father. Palakpakan po natin ang ating malapayan. Romans chapter 14, verse 11. Kayo na po ang magbasa. Alam natin ang pangalawa, ang sabi ko kanina, ang frankincense, amen. Hallelujah. Na ang sabi po ng Daniel chapter 9, verse 24, ito daw po ay naglalathala. Ito po ay nagpipresent, maminamahal, halo ng kadakilaan ng righteousness ng ating Diyos, ng isang pari, maminamahal, na totoo. Hindi pari-parian, hindi pari ng mga Katoliko, hindi pari ng Aglipay, hindi kung sino mang pari, kundi pari na si Jesus mismo, hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon, Diyos ng mga Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Ang frankincense na ito, maminamahal, which is, ang sabi ng Biblia, a symbol of purity. A king who is pure, na pati si David, maminamahal, ay talagang rumispito. Si Solomon ng kanyang anak, lahat, maminamahal, ng mga patriarka sa lumang tipan, sinasamba, dinadalisay, kinikilala ito. Katunayan, sa Daniel, maminamahal, kung inyo pong naalala, nung sinunog si Shadrach, si Meshach at Abednego, may pang-apat po doon ang sabi ng Biblia, kamukha ng anak ng tao. Walang ibang tinutukoy kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nang sabi rito, maminamahal, He is a grain offering. Sa Leviticus chapter 2, verse 1 and 2, talon sa 15, isulat din niyan, maminamahal. Dahil ang kahalagangan, ang purpose nitong frankincense na ito, maminamahal, ay upang ipakita ang halimuyak, ang mabangong samyo ng Diyos na siya'y kaaya-aya. He is a righteous God. Amen. Siya, maminamahal, ang may akda ng buhay. Walang ibang makapagbibigay ng buhay. Walang ibang makapagbibigay ng sinabi ritong sanctification. Pagpapatawad, paglilinis, paghuhugas sa sangkatauhan sa kanilang mga kasalanan, kundi ang ating mahal na Panginoong Jesucristo lamang. Palakpakan po natin ang ating buhay na Diyos. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi rito, maminamahal, hallelujah. Ang pangatlo, yung pong myrrh na sinasabi, na sa verse 11 ating binasa kanina, ito daw po ay naglalarawan, naglalathala, na ang ating Diyos, He is a sovereign King. Pagdating ng araw, maminamahal, hallelujah, nung siya'y matapos ng isinilang, matapos ng 12 years old na wala daw siyang ibang, hallelujah, business kundi magligtas ng mga tao, mangaral sa mga tao, ano pat ang doktor, ang mga abogado, ang mga inhinyero, ang mga mataas sa katungkulan, during his time, nakikinig sa ebanghelyo ng kaligtasan, siya'y nangangaral. Ang sabi niya, I am in my Father's business. Mangaral ng mabuting balita, na ang mga bulag makakakita, ang mga pilay makalakad, ang mga kitungin ay malinis kapag sila'y sasamba, maniniwala, magtitiwala sa ating mahal na Panginoong Jesucristo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi rito, maminamahal, hallelujah, myrrh is commonly used at the death. Dahil karamihan, maminamahal, ang sabi nga rito, ito'y ginagamit daw na pabango sa pag-iimbalsamo. Kaya, napakabango nga, pero doon sa practice ng mga Jewish tradition, doon sa mga kamusliman, itong myrrh ang kanilang pabango sa kanilang mga patay. Dahil sila'y naniniwala, maminamahal, hallelujah, na lahat ng gumagawa ng mga bagay na ito, hallelujah, ay nagbibigay halaga doon sa suffering King. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Nasabi ng Daniel chapter 9, verse 26, darating ang araw na ang Messiah ay mag-suffer para sa ating mga kasalanan.
para tumubos sa ating mga pagkakamali at mga pagkakasala. Para tayo po'y tubusin sa ating mga nagawa. Hindi na tayo ipako sa krus, siyang magpapako alang-alang sa atin. Ganyan ang kahalagahan nitong mensaheng ito. Hallelujah, na dala ng mga wise men. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ngayon, dala-dala na ng mga mangangaral. Dala-dala na ng mga pinagpala ng ating mahal na Panginoon na mensahero sa pangunguna ng ating dearly beloved and honorable evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeda, the end-time prophet, the end-time prophet of our loving and living God, and our beloved assistant pastor, Lina Kumul Almeda, ang kanilang mga beloved children. Narito pa kami mga ordained preacher. Narito pa ang ating mga beloved elders para ipangaral ang ebanghilyong ito. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Yung naranasan na bitterness, pagsasakripisyo ng ating mahal na Panginoon, speaks sorrow, suffering, and death. Ang sabi rito sa Daniel chapter 9 verse 26, na ang Biblia mismo nagsabi na itong mayor na ito, hallelujah, napakabango, hallelujah, ito po, hallelujah, ay nagsisimbolo during the time of our dearest Jesus, yung Passover ng lamb, bitter herbs, yung sabi rito. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Sa John chapter 19 verse 36, myrrh is a Christ death. Nagsisimbolo ng kamatayan ng ating mahal na Panginoon. Kapag ikaw ay nakaamoy ng myrrh, napakabangong samyo, maalala mo na mayroong namatay tubos sa iyong kasalanan dahil grabe ang kanyang pagmamahal sa iyo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Then, ngayon, ang tanong. Kung ang mga wise men, itong tatlong napakahalaga ang kanilang dala, ang tanong, anong dala mo ngayon para mairegalo mo sa ating mahal na Panginoon? Ayaw niya ng pera mo. Ayaw niya ng gift mo na binabalot mo. Ayaw niya maminamahal ng mga walang halaga na gift, regalo. Ang gusto niyang regalo, maminamahal, yung hindi kanya makalimutan, yung hindi ka patulog-tulog dyan sa iyong kinalalagyan, habang nagpupuri dito, habang nakikinig ng patutuo, habang nagpupuri, kumikilos ng malapay sa ating kalagitnaan. Wala kang pakialam. Ang gustong regalo ng ating mahal na Panginoon, hallelujah, na tuwing Miyerkules at Biyernes, andun ka sa iyong tahanan, sa iyong trabaho, sa iyong negosyo, wala ka sa gawain na mahal na Panginoon. Ang gusto niyang regalo, pahalagan mo ang pagkatawag mo bilang tunay na anak, tagapagmana ng langit at buhay na walang hanggan. Miyerkules at Biyernes, ipagtrabaho mo ang iyong kaligtasan dahil yan ang gusto niyang regalo sa iyo. Pag hindi mo magawa yan, hindi yung katapatan mo, hindi yung galing mo, hindi yung pagpapagamit mo bilang mangawit, manunugtog, bilang ordained preacher, bilang preacher. Ang gusto niya, maminamahal. Simple lang. Ang gusto ng ating mahal na Panginoon, maminamahal, alam niyo po ba? The gospel gift, believe, maniwala ka sa ating mahal na Panginoong Hesus dahil siya ang ginto na tinutukoy ng mga wise men. Maniwala ka na si Jesus ay may magagawa sa buhay mo. Anumang dala-dala mong problema, suliranin, karamdaman, ginto siya na kaya kang pagalingin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Si Jesus, ang sabi rito, maminamahal, na siya'y mas mabangong samyo, na sobra pang bango sa frankincense, ang sabi rito. Sobra pa, hallelujah, sa anumang pinakamabango, hallelujah, na pabango sa mundo. At ang panghuli, para malaman mo na ang regalo na kanyang ibinibigay sa iyo ay gusto niyang maligtas ka, maligtas ako, maligtas ang wala pang Kristo sa puso, ang mga kriminal, hallelujah, ang mga pasaway na sa mundo, mga drug addict, hallelujah, ang mamamatay tao, ang lahat ng mga hindi kumikilala kay Kristo, ang mga atheist,
Gusto ng ating mahal na Panginoon na sila'y makakilala sa ating mahal na Panginoon. Dahil gusto niya ang mairirigalo sa bawat mananampalataya ay hindi yung kanilang kakayahan, hindi yung kanilang kayamanan, hindi yung kanilang, hallelujah, maiahandog, kung hindi yung magagawa mo na mayroon kang isang kaluluwa tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo, madadala sa paanan ng ating mahal na Panginoon para magkaroon ng kaligtasan at magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ito na mga regalo ang gusto ng mahal na Panginoon sa atin. Tapos na ang kanyang regalo sa atin. Laging nababanggit, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believe it in Him should not perish, but have everlasting life. Nagbigay na siya ng regalo. Regalo ng kaligtasan, alam na natin. Alam mo na yan. Alam ko na, alam na nating lahat. Pero hindi natin pinapalagahan. Walang kwenta sa atin. Dahil ang gusto nating regalo, kotse, bahay at lupa. Gusto natin magagarang damit. Lahat ng mga magagandang bagay. Pleasure. Gusto nating umalis, pumuntak, buong daigdig. Gusto nating i-conquer. Dahil gusto natin yan. Pero hindi yan ang gift na gusto ng ating mahal na Panginoon. Ang gift na gusto ng ating mahal na Panginoon, aside from that, I have mentioned before, ang sabi rito, hallelujah, sinsirong paglilingkod sa ating napakabait na Panginoong Jesus at sa pagsunod ng kanyang mga pinag-uutos. Sincero. Kapag sincero ka, kahit ano pang offer diyan, pagdating ng Miyerkules, pati sa sakyan mo, iwanan mo, kahit maglakad ka, makarating ka lang sa gawain ng mahal na Panginoon dahil gusto ng Diyos ang regalo na yan. Palakpakan po natin ng ating mahal na Panginoon. Pagdating ng Biyernes, hindi mo ikinaila na kinabukasan papasok ka sa trabaho dahil buong magdamag, nagpupuri ka sa ating mahal na Panginoon. Hindi mo kinatatakutan na mawalan ka ng mga alagang baka, alagang baboy, alagang mga hayop. Hallelujah! Iyong inuuna palagi ang ating mahal na Panginoon dahil mahal na mahal mo siya. Amen! Iwanan mo yung anak mo na pinakamaganda, yung iyong mga apo na pinakamaganda. Dahil kapag hindi mo maiwanan yan, alang-alang sa paglilingkod sa Diyos, that is idolatry. Mas ibigin mo pa ang anak mo, ang apo mo, ang mga alaga mo, kaysa mahal na Panginoon. Oh, come on. Ang gustong regalo ng ating mahal na Panginoong Hesus sa ating lahat ay yung totoo at sinsirong paglilingkod, pagsunod sa lahat ng mga utos ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Pangalawa, ang gustong regalo ng Diyos sa atin, ibigay natin ang ating oras, ang ating panahon. At ang pangalan ni Jesus maminamahal, hallelujah, ay ating maitataas, atin pong maipamahagi. Amen? Huwag nating ibigin yung ating mga tinatangkilik. Ano po ba yung ating mga tinatangkilik? Mahalaga sa akin ang trabaho ko, ang negosyo ko, ang hanap buhay ko. Kaya sa sobrang kahalagahan, ayan, hindi nila alam yung kanilang pinanggalingan, Katoliko, inalis sila. Sa pagkakatoliko, bumalik din sila ngayon sa pagkakatoliko. Iniba lang yung pangalan. Kunwari lang, akala mo, kapareho na natin. Kaya a little knowledge is a dangerous thing. Basa-basa lang ng kunting Biblia, aliw-aliwin ng pastor, yung pastor pala, pare. Ano nang nangyari? Iwanan. Ang tunay na pananampalataya, babalik doon kasi pwedeng uminom ng alak, pwedeng mag-short, pwedeng magpantalon. Sino may sabi na pupunta ka pa rin ng langit? Alam mo na ang turo? Alisan mo? Pupunta ka, babalik ka? Ikaw ay nagiging katulad ng sinabi ng Biblia. Katulad ng baboy, pagkatapos linisin, babalik doon sa putikan, maligo na naman. Ikaw ay katulad ng isang aso, pagkatapos isuka yung kanyang suka, babalikan niya, kainin na naman. Hindi tayo baboy, hindi tayo sa aso.
Tayo'y mga Kristiyanong tunay, may Kristo sa puso. Alam natin ang kahalagahan ng ating mga kaligtasan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Ang gift na gusto ng ating mahal na Panginoon ay napakalinaw. Amen! Amen! Pangatlo, isuko mo ang iyong sarili sa ating mahal na Panginoon Jesus at sumunod ka sa Kanya. Hindi sunod-sunuran ka sa iyong sarili. Hindi sunod-sunuran ka sa bisyo mo, sa kapritso ng sarili mo. Hindi ka sunod-sunuran sa 1,000, isang buwan. 10,000, isang buwan. Kahit 1,000,000 pa, isang buwan. Hindi ko ipagkanulo ang aking pagiging Kristiyano. Dahil ako'y Kristiyano, tagapagmana ng langit at buhay na walang hanggan. Ang suhol ay para sa mga taga-impyerno lamang yan. Gusto ng ating mahal na Panginoon. 2025 na napaka-critical na panahon ito. Nakakatakot ng panahon ito, maminamahal. Kapag kayo'y magpadaya pa, ang iyong kaligtasan, inyong isasandig sa tao dahil nagbibigay sa iyo, purihin naman ang Panginoon, patungo yung impyerno. Gusto namin kayong masagip sa kamay ng dyablo. Gusto namin kayong magmana ng langit at buhay na walang. Last but not the least, matuto kang makinig sa boses ng Diyos na ginagamit ang kanyang mga mensahero, ang kanyang mga salita sa mga dreams and visions and counselings. Kapag hindi ka matutong magpa-counsel dahil alam mo na lahat, hindi totoo ang iyong napag-alaman na katotohanan. Alalahanin ninyo yung gustong regalo ng Diyos sa iyo. Sa araw na ito, regalo na punong-puno ng pagmamahal sa Kanya. Regalong punong-puno sa pagmamahal sa kanilang mga manggagawa. Regalong punong-puno sa pagmamahal ng mga helps of the church. Ating mga beloved elders, mga awit, mga manunugtog. Hindi mo ipinagkait, hallelujah, anumang mayroon ka, itinutulong mo, ibinibigay mo sa gawain ng mahal na Panginoon dahil alam mo, mapakinabangan ito dahil ngayong huling panahon para sa inyong kaalaman. Now, I am planning now. Masyado nang mainit. Gusto kong maging aircon na ang ating bahay-sambahan. Baka naman kapag aircon na ito, baka tulugan nyo kami. Huwag naman. Kaya sabi ng mga beloved elders dito, gusto nyo maging aircon na yung inyo. Sabi na, ayaw namin kuya, baka tulugan namin ng overnight. Eh kung tulugan mo ang overnight, lalo na ang Sunday. Ang sarap matulog. Ang init sa labas. Pero dito, air condition na. Sino naniniwala na may aircon ito next year? Taas ang kamay. Huh? Purihin ang mahal na Panginoon. Mayroong hindi kumbinsido. Sa mga hindi kumbinsido, doubt your doubts. Dahil kung hindi kayo maniwala, hindi mangyayari yan. Pero kami, 100%. Dahil ang gusto naming regalo sa mahal na Panginoon, malugod siya sa amin. Ang gusto naming regalo sa ating mahal na Panginoon, hindi lang kami tatayo dito na parang naging palamuti. Ang gusto kong regalo sa ating mahal na Panginoon, hindi lamang ako taga-rebuke, hindi lamang ako taga-tuwid. Makaramdam din naman ako ng kaginhawaan. Makaramdam din naman ako katulad ng naramdaman ng ating beloved parents in the Lord, ng mga beloved children, na ngayon maminamahal pinagpala ng lubos. Ayaw ba ninyo na pagpalain ang mga tumatayo sa pulpito? Mabula sa mga workers, beloved ordained preachers, ayaw ba ninyong pagpalain ang inyong mga beloved elders, mga awit, mga manunugtog? Kung ayaw ninyo, ako, gusto ko, pagpalain kaming lahat ng mga tumatayo sa pulpito. Dahil ito'y walang katapusang pagpapala. Aani na tayo. Ang sabi ng propeta ng Diyos, bago tayo i-rapture, atin pong matikman ang masaganang pagpapala na ipinangako ng ating mahal na Panginoon. Sa lahat ng mga naniniwala, pagpalain kayo ng ating mahal na Panginoon. Ang tanong ko sa inyo, anong regalo ang dapat ninyong ibigay sa ating mahal na Panginoon? Pagpalain po tayo ating Diyos na buhay, awitan natin ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, by George. Nung una, ang sabi ko,
sa ngalan mo nung una pangako ko ako ay aawit at sasamba hanggang sa pagbalik mo. Ngunit pag-ibig ko ay nanlamig. Nagtiwala sa sarili at sa iyong mga kamay ako ay nawala. Tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig ko. Ako'y hawakan mo. Huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. I-worship, Lord. Nung una, ang sabi ko, sa'yo lang aasa, tiwala ko'y iyong-iyo. Nung una, ang sabi ko, hindi iniiwan, nilalayo sa tungkulin ko sa iyo. Ngunit pag-ibig ko ay nanlamig. Nagtiwala sa sarili at sa iyong mga kamay ako ay nawala. Tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig ko. Ako'y hawakan mo at huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig. Mami na mahal, simple lang ang minsan ng Diyos. Sa Lucas 7:37, habang na ang isang Pariseo inibita ng mahal na Panginoon, nabalitaan ng isang babaeng makasalanan, pumunta siya, nagdala ng isang regalo. They call it alabaster box. Pagdating niya doon, mga minamahal, hinugasan niya ang luha, mula pa hanggang ulo. Pero sabi ng Pariseo, kung alam lang ng Jesus na ito, na ang babaeng humihipo sa kanya ay makasalanan. Anong sa tanong ng mahal na Panginoon?
Simon, mula nung pumasok ako sa bahay mo, ang babaeng ito, mula paa hanggang ulo, inalayan ako ng bawang regalong pagpupuri. Pero ikaw, Simon, anong ibinigay mo sa akin bilang regalo? Ilang years na kayo, mga kapatid? 3 years? 1 year? 5 years? 10 years? 20 years? 25 years? What have you given unto the Lord? Ang ilan, imbis magpakainit, lumalayo sa Diyos. Ang ilan, nung gustong-gusto pa at mainit na mainit pa, hindi kita iiwan, mahal na Panginoon. Salamat, mahal na Panginoon. Pero nung sila'y pinagpala na, nakalimutan nilang kanilang pangako. God is waiting. Ang Diyos ay naghihintay. Let's make this a prayer. Tulungan mo ako. Muling ibalik ang unang pag-ibig. Ano? Huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Tulungan mo ako. Muling ibalik ang unang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Let us pray. Tayo natin dumalangin, mga minamahal. Heavenly Father, nagtatapos na ang 2024. Talastas mo bawat puso ng iyong mga anak. Alam ko na mag-usap ka sa kanila ngayon. Wala kami nais, kundi ganapin ang iyong banal na kalooban. Subalit mahina kami. Madalas nagkakamali. Minsan pinipili ang sariling kalooban kaysa yung banal na kalooban. Paghawakan mo po kami, mahal na Panginoon. Gusto namin ibanan ng buhay na walang hanggan. Gusto namin makapiling ka dyan sa kalangitan. Turuan mo kami maganap ang iyong banal na kalooban. Huwag mo kaming hahayaang mawala. Sidlan mo ang aming puso't isipan ng kalakasan upang aming mapagtagumpayan lahat ng aming kakaharaping pagsubok sa aming pananampalataya. Nananampalataya kami na ikaw ang Diyos na nagmamahal sa isang makasalanang katulad namin. At hindi ka papayag na kami ay mawala. Salamat, mahal na Panginoon,
sa pagmamahal. Salamat mahal na Panginoon sa pag-unawa. Salamat mahal na Panginoon sa iyong walang hanggang pag-ibig. Ang aming samot panalangin sa iyong pangalan ng Jesus. Amen. Sa ating mga minamahal na mga bisita, lumakad kayo pakbang dito sa harapan. Tanggapin ninyo ang ating mahal na Panginoon. Apat ang reglamento ng kaligtasan. Unang-unay pananampalataya. Kailangan manampalataya ka sa isang Diyos. Walang iba kundi ang ating mahal na Panginoong Jesus. Siya ay Diyos na buhay, hindi nagmamaliw noon, ngayon at magpakailanman. Pangalawa ay pagsisisi. Walang taong walang kasalanan. Lahat ng tayo nagkasala. Kaya kinakailangan humingi ng kapatawaran. Pero hindi sa tao, kundi sa mahal na Panginoong Jesus. Ang Diyos ay nakikinig sa bawat panalangin na inuusal ng kanyang mga anak. Pangatlo'y bautismo sa tubig sa pangalan ng ating mahal na Panginoong Jesus. Acts 2:38, ang sabi ng Biblia, kung gagawin mo ito, tatanggapin mo kaloob ng Espiritu Santo at patatawarin ka sa iyong mga kasalanan. At ang pang-apat ay bautismo sa Espiritu Santo. Namumroblema ka kung paano ka gagaling, Diyos ang nagpapagaling. Namumroblema ka kung paano malutas ang problema mo, Diyos ang naglulutas ng problema. Namumroblema ka, naguguluhan ka sa iyong isipan, wala kang kapayapaan, Diyos ang prinsipe ng kapayapaan. Pag nadama mo ang banal na presensya ng Diyos, lahat ng problemang yan, kayang alisin ng ating mahal na Panginoon. Sa oras na ito, napakasimple ng iyong gagawin. This is not just for compliance. Ito ay dapat totoong pagtanggap sa Diyos. Pag sinabing tiyatanggapin mo mahal na Panginoon, gaganapin mo ng kanyang banal na kalooban at hindi na ang iyong kalooban. Sabihin mo sa lahat ng aking sasabihin, sumunod ka kapatid, maging sa ating mga beloved viewers. Sabihin niyo, mahal na Panginoong Hesus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa hapong ito. Sa ngayon, di ko pa alam kung anong iririgalo ko sa iyo. Turuan mo ko maganap ang iyong banal na kalooban. Humihingi ako ng kapatawaran sa lahat ng aking nagawang pagkakasala. Magito yung aking naisip, nadama, na isagawa na salita. Mula na ako yung magkaisip sa mga oras na ito. Patawarin mo ko. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas. Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo nawa ang aking pangalan diyan sa kalangitan. Sampu ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord. Kami na lamang po mga minamahal. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan, pinakamamalapis na ito yung mga anak, tumugon sa iyong panawagan. Ano man dahilan ng kanyang paglapit sa iyo. Tugunin mo sa mga kaparaanan. Walang mahirap na bagay sa iyo, mahal na Panginoon. Walang bagay na nalilingid sa iyo. Hindi distansya makahadlang sa iyong pagpapala sa iyong mga anak. Saan man sila naroon sa oras na ito, kayang-kaya mong abutin ang kanilang mga pangailangan. Sa pandalangin ng aming gilgamin, Malapangin sa Estrada, Almeda, yung pumaminaman ng mamangagawa. Dalangin po namin, mahal na Panginoon, ikaw ang Diyos na magpala sa aming mga kapatid na ito. Gawin mo silang tunay na Kristiyano sa isip sa katotohanan. Patawarin sila sa kanilang mga pagkasala. Isulat mo kanilang pangalan sa kalatang buhay ng kapunan ng kanilang mama sa buhay. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. In Jesus' mighty name. Amen and amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Tayo po tuloy-tuloy na po sa ating mga pangailangan. Kung tayo po may pangailangan, kaliwang kamay sa parte ng ating mga karamdaman. Kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay itaas. Kung tayo po may mahal sa buhay, nais nating ilapit sa malapin, dalawang kamay taas, walang imposible sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah.
Dakilang Diyos ang bansa yung pangalan natin, pinagkamamalapayin sa salita kapag aming maramdaman sa atong Espiritu. Kami may kapangyarihan pala sila tagawan ng kawis sa oras na ito sa pandalangin. Namin ginagamit naman Bagista Estrada Almeda. Ang pumaminaman naman manggagawa sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo na makaramdaman. TB, diabetes, cancer, leukemia, tuberculosis, high blood, stroke, COVID-19, monkeypox, kasaut, in Jesus' mighty name. Lahat ng gawa ng kaaway, mapangabag sa mga palalaping, kasaut, in Jesus' name. I command to kasaut in Jesus' mighty name. Be healed, be healed, be healed, in Jesus' mighty name. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Amen and amen. Praise the Lord. At tayo po natin tumayo mga minamahal. Amen. At the top of our voices, let us shout. Hallelujah, praise the Lord. 3 times. Huwag magbibiro. Amen. Sapagat ang kinina po natin na yung ating pumapanlayan, atin ang natanggap na. Hindi yung tatanggapin pa lang. Sapagat yan ang tinatawag nating pananampalataya. Lahat po muna ng pinagpala, pumalakpak ng malakas. 3 times. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Thank you so much, this God. Amen and amen. Praise the Lord. Diyan na po tatapos ang ating pagkakasalita ng Diyos. Sa ating mga beloved newcomer, if you gusto po nyo magpabautismo, mamaya po may bautismo sa tubig. Ipaliwanag po sa inyo ang kahalaga ng bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. At tuloy na po tayo mga minamahal sa ating announcement. Narito po